Atin po munang palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Sa kapintulutan naman po natin mong beloved ordained preacher, Kuya Boborne. Amen. Ako pinagpapaabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat, pagsamba. Ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa mapagpalang gabi po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear. Amen. Maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren-in-law, to the whole beloved Almeida family, maging sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling, praise the Lord, sa ating mga beloved choir, beloved instrumentalists, sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po na ating pong beloved ordained preacher, Kuya Boborne, amen. Katuwang po, ating pong beloved sister Ate Vice here, praise the Lord, amen. At sa ating pong mga minamahal na mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, maging sa ating pong YouTube channel, sa ating pong mga minamahal mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangunahan po ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, day and time profitable loving God. Kabalikat po ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear, at mga beloved children. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Tayo pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lubos na pinagpala sapagkat muli tayo po ay narito mga minamahal, amen, sa ating pong pananambahan. Ngayon po ay ating pong Friday overnight worship at ngayon po mga minamahal ay binigyan tayo ng dakilang pagkakataon, privilege ng ating dakilang Diyos na atin pong siyang malayang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan, amen. Sa ating pong mga minamahal na mga taga-subaybay, amen. Dito po inyong mapapanood kung paano pinagpala ang mga totoong Kristiyano magmula nang sila maglingkod sa ating dakilang Diyos. Amen. Kanilang buhay sa pamamagitan ng mga patutuo kung inyong susubaybayan hanggang sa matapos, mula sa umpisa hanggang matapos ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, inyong mapapanood kung paano kumilos ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Sa pamagitan ng mga patutuo, inyong mapapanood, mapapakinggan, amen? Mga pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos, magmula sa kahirapan, inahon ng ating dakilang Diyos, pinagpalang lubos, mga karamdaman, pinagaling ng ating dakilang Diyos, puno ng problema, amen? Nilutas ng ating dakilang Diyos, nakaranas ng mga pagsubok, kadalamhatian, binigyan ng kagalakan ng kapayapaan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kahit sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, aklat po ng Salmo, Kabanata 133:1, masdan ninyo na pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magsitahang magkasama sa pagkakaisa. Aklat muli ng Salmo 92:1, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan. Amen? Isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Sapagkat sa mga pagpapala, amen, na ating pong natanggap mula sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Wala tayong maibabayad sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi kayang tumbasan, hindi kayang bayaran ng anumang bagay, mga minamahal. Ipunin man lahat ng kayamanan sa buong sanlibutan, lahat ng klase ng ginto, mga diamante, mamahaling bato, mga minamahal, hindi pa rin kayang ibayad, hindi pa rin kayang tumbasan ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Amen? Ang buhay na walang hanggan. Amen? Sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kahit sinasabi ng banal ng kasulatan, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa mahal na Panginoon. Amen? Kahit sinasabi ng aklat ng Salmo, mga minamahal, ito'y nakabubuti sa atin, mga minamahal, tayo laging nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen? Na sa tuwing araw ng gawain, mga minamahal, tayo po ay narito sa ating pananambahan. Amen? Na hindi natin pinababayaan. Hebreo 10:20,
25, na wag nating pabayaan ang ating pagkakatipo na gaya ng ugali ng iba, kundi mag-aralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Amen? Lalo na atin na pong namamalas, nakikita na po natin, mga minamahal, lahat ng sinyales, amen, na malapit nang bumalik ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kahit sinasabi po, mga minamahal, masdan ninyo na pagkabuti at pagkaligaya, amen, sa mga magkakapatid, amen, na magkakasama sa pagkakaisa, na hindi pinababayaan, amen, ang pagkakatipon ng mga banal. Bagkos, mga minamahal, amen, talagang ipinagtatrabaho ng may takot at panginginig ang kanilang mga kaligtasan, amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Sa oras na ito, mga minamahal, amen, ang una natin isasagawa, mga minamahal, ay ang magpuri sa ating pong pinakamamahalapang Diyos. Tayo aawit ng mga makalangit na awitin, amen. Tayo po, mga minamahal, ay binigyan ng kumpletong sangkap, bibig, upang umawit, mga kamay upang ipalakpak, ang ating katawan, amen, isayaw, yung makalangit na sayaw, ating mga paa, ipadyak, iindak, tatalon, mga minamahal, amen, sapagkat sinasabi po, mga minamahal, amen, pupurihin natin ang ating pong pinakamamahalapang Diyos ng ating buong lakas, amen, buong puso, ng buong isip at kaluluwa, amen. Lahat po ng mga bagay na may hininga, sinasabi ng banal na kasulatan, ay magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Kahit sinasabi ng banal na kasulatan, huwag po natin bigyan ng limitasyon, amen, ang ating pagpupuri sa ating dakilang Diyos, amen. Sapagkat kapag nakaabot sa trono ng biyaya sa kalangitan ang ating mga pagpupuri, ang ating dakilang Diyos, nalugod, mga minamahal, kanyang ibubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya na siyang ating laging inaasam-asam sa tuwi na tayo po ay nagkakatipon, mga minamahal, amen. At bago po tayo magpuri, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos, ang lahat po ay inihiling na tumayo, tayo po'y tumayo, at ating itaas sa ating dalawang kamay, sama-sama po tayo, mga minamahal, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, ating hingin, amen, ang patnubay na ating dakilang Diyos na tayo po'y samahan sa araw nito. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldis Almeida, marami pong salamat, malapang Jesus, hallelujah, sa pag-iingat po sa bawat isa sa amin kami malwalhating nakarating sa dakong ito, sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Kami po ay sama-sama, o malapang Jesus, dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, humingi po kami ng kahabagan, malapang Jesus, patawarin mo po kami, hugasan, linisin ng banal na dugo mago sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin, aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldis Almeida, patuloy pong palakasin, palusugin, pabayan pa po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan, langisan mo po ang bawat yugto na aming pananambahan sa araw nito, mula sa mapapuring awitin, joyful solemn sa mga buhay na patutuo na ihahayag ng mga pinagpalang mga anak, sa mapapuring awitin, alis yun ang pinagpalang mga awit, hallelujah, sa pagbibigay ng aming kasampung bahagi tandog, susi ng pagpapala, hallelujah, higit sa lahat sa iyong banal na salita na dadalhin na aming pinagpalang mga aral sa araw na ito. At sa amin po mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawa, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, malapang Jesus, para tingin mo po sila maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasay, kanilang sasakyan. Aming hinihiling, malapang Jesus, hallelujah. Laging isinasamo sa iyo. Kumilos ka sa aming kaligitnaan, iyo pong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Pagpalain mo po kaming lahat, malapang Jesus, at samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan. Kamang kapangyarihan, pangalan, pinakamamahal na Panginoon Kristo, hallelujah. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldis Almeida, aming sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. At tayo po'y magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, ating pong binibigay pong pagkakataon sa ating pong beloved brother Joshua Villaruz, upang tayo po'y pangunahan sa ating pong mga joyful songs. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes sa pangunguna, sa ating MC, at bago tayo idarako sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kapinuntutan lamang ng ating beloved elder preacher, aking pinapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, at pagpaparangalay para lamang sa ating pinakamamahal
na panunsus sa ating dakilang Diyos sa buhay na hindi pinapaabot ang aking dobling paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist pastor Valdez Almeida, the prophet of our living and the loving God, at syempre sa mga hindi malilimutang turo at mga ginitong aral na iniwan na ating beloved assistant pastor Linus Almeida, sa beloved children, grandchildren, children ng Subong Almeida family, at sa lahat ng mga beloved pastoral workers, sa mga beloved elders na pinangangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubanyer, sa kanilang beloved daughter, beloved Ate Vi, sa inyong mga minamahal na kapatiran, mga datihan, mga buguhan kayo po, welcome na welcome sa ganit pinakamamahal na Jesus, bagi sa inyo, mga beloved webcast viewers sa Facebook and YouTube live streaming, mapagpalang hapon, mapagpalang gabi sa ating lahat ko na mga oras sa inyo, mga minamahal, saan man kayo naroon sa mga oras na tanunood, at sa oras ito, tayo magpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-awit natin ng joyful songs. Tayo muna imawit ng isang malumanin na awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan, pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay, kadakilan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman, sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, ang aming gabay, sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan, pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay, kadakilan mo'y pasalamatan, pag-ibig mo'y wagas kailanman, sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, ang aming gabay, sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin, sa'yo'y alay aming buhay.
ang aming gabay sa dalangin, aawitin kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan, pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay, kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman, sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, O Diyos, ang aming gabay sa dalangin, aawitin kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, O Diyos, ang aming gabay sa dalangin, aawitin kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, O Diyos, ang aming gabay sa dalangin, aawitin kadakilaan mo sa amin, kadakilaan mo sa amin, kadakilaan mo sa amin. Praise the Lord, hallelujah. Nang ako lumabas, di alam kung saan ang tungo, isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalangkap, hirap ang lungkot ay laging pasan. Tila ba wala ng katapusan? Oh, oh, nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang.
dati binago niya. Tunay, O Kristo, salamat sa'yo, pagmamahal. At ngayon, tiyak ko, ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanong sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging mamalas. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa'yo, pagmamahal. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakad. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala ng katapusan ko? Na si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa'yo, pagmamahal. At ngayon, tiyak ko, ako'y ligtas. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya, tango sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa'yo, pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa'yo, pagmamahal. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord,
He's a faithful friend, such a faithful friend. Can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit magyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, hindi magbabago. Jesus lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the King's highway, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up. Jesus lifted me up to the highest place. He planted my feet along the King's highway, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up. Up, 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 Jesus lifted me up from the miry clay. Oh, He planted my feet along the King's highway, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up. Up, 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 Jesus lifted me up to the highest place. He planted my feet along the King's highway, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, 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 up. Beginning to rain, hear the voice of the Father saying, whosoever will come and drink from this water, I promise to pour my Spirit out for your sons and your daughters. If you're thirsty and dry, look up to the sky. It's beginning to rain. Glory, hallelujah. It's beginning to rain. Hear the voice of the Father saying, whosoever will come and drink from this water,
I promise to pour my spirit out for your sons and your daughters. If you're thirsty and dry, look up to the sky. It's beginning to rain. It's beginning to rain. Hear the voice of the Father. Hallelujah, hallelujah. Say whosoever will come in from this world. Oh, I promise to pour my spirit out for your sons and your daughters. If you're thirsty and dry, look up to the sky. It's beginning to rain. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag at banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Aawitan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Praise the Lord, hallelujah. Itataas ang iyong marilag at banal na pangalan. O ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag at banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Paglilingkuran kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag at banal na pangalan. O ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Sasambahin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag at banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Give it to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. But there is, Lord, in the morning will I direct my prayer to thee, and we'll look up. Glory, give it to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. Oh, my there is, Lord, in the morning will I direct my prayer to thee, and we look up. Praise the Lord, hallelujah. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us
us kneel before the Lord our God, our Maker. For He and we are the people of His pasture and the sheep of His hand, just a sheep of His hand. Come and let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let's worship. Come and let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture and the sheep of His hand, just a sheep of His hand. When He counted all my blessings and they named them one by one, so many things I just can't count them all. How He saved my soul and He made me whole, made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's victorious. Glory, hallelujah. Love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought or think and dare. And with the dawn of each new day, I just gotta say I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, that only He can do. I love Him more today than I did yesterday. I love Him so much more than thought or think and dare. And with the dawn of each new day, I just gotta say I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, that only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought or think and tell. And with the dawn of each new day, I just gotta say I love Him more today than I did yesterday. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought or think and tell. And with the dawn of each new day, I just gotta say I love Him more today than I did yesterday. Don't promise glory, ever living story, my God and Savior King. And there's Jesus is His name, born in a manger, to His Son is a stranger, a man of sorrow, tears, and agony. Dawn from His glory, ever living story,
my God and Savior King. And there is Jesus is His name, born in the manger, a man of sorrow. Love you, praise the Lord, how I adore you. My breath, my sunshine, my all in all, became my Savior, and all God's fullness. Praise the Lord, how I adore you. My breath, my Creator, became my Savior, all God's fullness, dwelleth in Him. Now from His glory, my God and Savior King, and there is Jesus is His name, born in the manger, to His Son is a stranger, a man of sorrow, tears, and agony. My breath, my sunshine, my all, the great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Oh, how I love you, how I adore you. My breath, my sunshine, my all in all, the great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. I've waited so long, but it's always wrong in not loving you. It took me some years of pain, some tears, but you pulled through. I've waited so long, I will say you belong deep down in my heart. Anyone who didn't love you from the start. You were my heaven, all is forgiven, I'm in love with you, Jesus. You put together my love forever, I will live for you. I was in pieces, wrinkled with creases until you came. Now I live only simply to worship your name. I've waited so long, but it's so strong in not loving you. It took me some years of pain, some tears, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder I didn't love you from the start. I was confused then, lost in the orbit I was spinning around. You stopped the spinning and gave me a beginning from a solid ground. No life was a purpose, life not a circus since I found you, Lord. I'm yours forever, take me and never let me leave your word. I've waited so long, but it's so strong in not loving you. It took me some years of pain, some tears, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder if I love you from the start. You were my heaven, all is forgiven, I'm in love with you, Jesus. You put together my love forever, I will live for you. I was in pieces, wrinkled with creases until you came. Now I live only simply to worship your name. Oh, I waited so long, but I saw I was wrong in not loving you. It took me some years of pain, some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I
was confused then, lost in the whirlwind I was spinning around. You stopped the spinning, gave me a beginning from a solid ground. Oh, no love was the purpose, left out a secret since I found you, Lord. I was forever, take me and never let me leave your word. I waited so long, but I so was wrong in not loving you. It's some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And they wonder, did I love you from start? I waited so long, but it's always wrong in not loving you. It took me some years of pain, some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep. Anyone who didn't love you from and would love. You're looking for my glory and the things I treasure most. Then I'll have to tell this story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my dearest Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love my dearest Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. Create in me a clear heart, oh God, and renew your right spirit within me. Create in me a clear heart, oh God, and renew your right spirit within me. Cast me not away from Thy presence, O Lord, and take not Thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of Thy salvation, and renew a right spirit within me. Create in me a clean
Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore to me the joy of thy salvation, and renew your right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa'kin na likhain. Bigyan mo, Diyos, ang bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa'kin na likhain. Bigyan mo, Diyos, ang bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Spiritong Banal paghariin. Ang galak na tulong ng iyong pagliligtas, ibalikan ako'y gawin mong tapat. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Glory, hallelujah! Spiritong Banal paghariin. Ang galak na tulong ng iyong pagliligtas, ibalikan ako'y gawin mong tapat. Do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made the lame to walk again, and the blind eyes to see. Some say he was a good man who walked the earthly shore. Well, try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and the Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way, His fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is sing. Well, try Jesus, my Lord and my God. Do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made the lame to walk again, and the blind eyes to see. Praise the Lord. Some say he was a good man who walked the early shore. Well, try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and the Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way, His fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is in. Well, try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and the Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way, His fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is here. Well, try Jesus, my Lord and my God. Oh, salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinibigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. Kung iisipin ko lahat ito, tunay na kay nakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, at kami iyong kukunin na. Amin ka nang makikita, tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinibigay mo sa kaligtasan
pagbabago ko. At kung iisipin ko lahat ito, tunay na kahit dakila mo, inibig mo ang katulad ko. Ano ang may gaganti ko? Wala at ibinigay mo, maging ang buhay mo. Namatay ka din sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, at kami iyong kukunin na. At amin ka nang makikita, tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka, oh mahal kong Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Binago mong lubos ng buhay ko. Karamdaman pinagaling, kapayapaan at kasiyahan ay nakamdan ko. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Binigyan mo ng kalakasan, bumayag sa pagsubok. Sa atin ay pasasalamatan, kabutihan mo, oh mahal kong Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Habang ako'y nabubuhay, paglilingkuran kita. Habang ako ay may lakas, aawitan kita. Oh mahal kong Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Oh, there is Jesus. You are so good to us. There is Jesus. You are so good to us, Jesus. You've been good. Your praise your name. When you think of where you brought me from, how you led me all the way. And when you think of where it could have been, I just gotta stop and say, oh man, there is Jesus. You are so good to us, Jesus. You are so good to us, there is Jesus. You are so good to us, you've been good. Your praise your name. There's a good lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, it'll be gone. There's a good lot of people going home. Glory, there's a good lot of people going home. Oh, by the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, oh my God, there's a whole lot of people going home. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, won't be very long. Within a twinkling of an eye, it'll be gone. There's a whole lot of people going home. There's a whole lot of people going home.
kaligayahan kay lapit mo sa akin. Glory, hallelujah! Upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. Sa bawat oras na aking buhay pupurihin mo, ikaw. Praise Lord, holy, holy, pag-ibig mo'y aking naramdaman. O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mo minahal, kaya ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras na aking buhay pupurihin ko ikaw. Sabihan kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsamo ko, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras na aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Praise Lord, hallelujah, hallelujah, glory! Ako'y iyong anak na labis mo minahal, kaya naawit ko sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, ikaw sambahin. Sa bawat oras na aking buhay pupurihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras na aking buhay pupurihin ko ikaw. O kasarap pumawi tuwing magkalangit, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa gala, ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati sa langit sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga awit di makalangit, ibang ligaya sa'yo itigil, hindi kaya tubasan. Ano bang awit di makasalibot na buhay namin noon ay nagdurusa? Ngunit kayo masigil at masaya, magmula na si Jesus makilala. La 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 la, puso mo'y umiilag sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga awit di makalangit, ibang ligaya sa'yo itigil, na hindi kaya tumasan. Ano mang awit di makasalibutan, kung ay namin noon ay turos
masiglan at masaya magmula na si Jesus ay makilala. Okay, sarap pumawid, awiting makalangit, puso mo'y umiindat sa tuwa, sa galang ligaya. Mundo mamon sa iyong inaawit, nagbubunyi-patihan sa langit na tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo itin, na hindi kayang tumasan. Ang mga awiting makasalibot na buhay namin noon ay nagdurusan. Ngunit ngayon masiglan at masaya magmula na si Jesus ay makilala. Oh, la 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 la, puso mo'y umiindat sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo itingin, na hindi kayang lumasan. Ano mga awiting makasilibot na buhay namin noon ay nagdurusan. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya magmula na si Jesus ay makilala. La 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 la, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y itin, dahil di kayang tumasan. Ang mga awiting makasalibot na unang noon ay nagdurusan. Ngunit ngayon masiglan at masaya magmula na si Jesus ay makilala. Hindi naman sasayang lahat ng kapaguran. Doon ay di naluluha, babayarin niya ang luha sa ating mga mata. Okay, lapit na mangyari bago maging muli. Kahit siya ayaw tanggapin, at sa araw ngayon sa'yong magkapiling. Sa araw ngayon tingnan mo ang langit na bigyan na. Masdan mo at naroon siya, liwanag niya'y tanglaw sa buhay, kahit sisikat magpakailanman. Araw na yun, tingnan mo ang langit na bigyan na. Masdan mo at naroon siya, liwanag niya'y tanglaw sa buhay, kahit sisikat magpakailanman. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran. Doon ay di naluluha pa, babayarin niya ang luha sa ating mga mata. Okay, lapit na mangyari
mo at naroon siya. Liwanag niya'y talas sa aking buhay. Kahit isikat magpagkailanman sa araw niyon, tingnan mo ang langit na kaganda. Gusto mo naroon siya. Liwanag niya dalaw sa buhay. Kahit sisikat magpagkailanman, we're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Glory, hallelujah. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in His store. We're together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again, one accord. Something good is going to happen. Something good is in His store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisawitan siya. May mabuting mangyayari, maroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisawitan siya. May mabuting mangyayari, meron ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya papabayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay raming man ang kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking may ginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa akin. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinag-usap. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghanap, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay dito lang. Sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus naging kaibigan, siya palang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakatok. Muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Ang langit ng pangarap, Jesus ko natagpuan.
ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Hallelujah, hallelujah! Nagkamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Noong aking iginanti sa aking kaibigan, nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa buhay. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagugsan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay di ko wala. Sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala kailangan. Pinuksan ko ang puso ko, siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakatok. Muli akong isinilang, matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, Jesus ko natagpuan. Nag-uumapaw ang kagalakan, damdaming di mapapuntayan. Ang katotohanan, glory, hallelujah, nagahari sa puso ko'y lumang. Hindi mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon. Hindi mapigil ang ika'y mahalin, O Jesus. Hindi mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon. Hindi mapigil ang ika'y mahalin. Sa bawat oras na iyong ipinamamalas, at tunay mong pag-ibig sa akin, di kayang sukatin, hindi kayang isipin. Buhay mong handog sa akin, hindi mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon. Hindi mapigil ang ika'y mahalin, O Jesus. Hindi mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon. Hindi mapigil ang ika'y mahalin. There was a crowd gathered around from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room, where the Holy Ghost be poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew on Pentecost, praise God, blowing again, glory. The wind is blowing again, the wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord going to the world today, as the prophet Joel said he would do, it'll be the same from the day of Pentecost for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. We'll never and never be the same again. And the wind that blew at Pentecost is blowing, blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. There was a crowd gathered from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room, where the Holy Ghost be poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew up Pentecost, praise God, it's blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again.
Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world, the day as the prophet Joel said it would do. Say from the day of Pentecost, Spirit your children too. So open up your heart to let the wind go in. You'll never miss every bit of saying again. And the wind of the Lord Pentecost keeps blowing, blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. For the Lord is my tower. He gives me power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush down the power and bring the powers of darkness and beneath my feet. For the Lord's my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush down the power and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me a power. Glory, glory, hallelujah. Down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush down the power, bring the powers of darkness underneath my feet. I want to tell you that love lifted me. Glory! Love lifted me when there's nothing else could help. Love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me when there's nothing else could help. Love lifted me. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore, very deeply stayed within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry. From the waters lifted me, now so am I. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me when there's nothing else could help. Love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Glory! Love lifted me when there's nothing else could help. Love lifted me. Oh, my heart to hear my grief, ever to hear my glee. In His blessed presence living, ever His praises sing. Love so mighty and so true, burns my soul, my soul. Faithful, loving service to Him belongs. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me when there's nothing else could help. Love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me when there's nothing else could help. Love lifted me. He said, now tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Glory, glory, hallelujah. He stand up, tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Wake up, tell me if you love my Jesus. Wake up, tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. There's going to be a meeting in the air, in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over the ring that home beyond the sky.
Such singing you will hear never heard by mortal ear. A big glorious sight to declare. For God's own Son will be the leading one, the meeting in the air. There's going to be a meeting in the air, in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there in that home beyond the sky. Such singing you will hear never heard by mortal ear. A big glorious sight to declare. For God's own Son will be the leading one, the meeting in the air. Ako'y nagagalak, pinalayan ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalayan ni Jesus. Ako'y nagagalak, glory, glory, hallelujah. Umawit ng hallelujah, pinalayan ni Jesus. Pinihag ng diablo, pinalayan ni Jesus. Pinihag ng diablo, pinalayan ni Jesus. Pinihag ng diablo, pinalayan ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalayan ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalayan ni Jesus. Ako'y nagagalak, ako'y nagagalak, pinalayan ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalayan ni Jesus. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesucristo. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Glory, hallelujah. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesucristo. May kagalakan sa aking puso. Ang aking puso may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha na iyang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya glory sa kaharian, sa kalangitan, tungo sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, tungo sa buhay na walang hanggan. Oh, praise the Lord, praise His holy name, praise to our good Lord, hallelujah. Oh, praise the Lord, praise His holy name, praise, praise the Lord. Oh, Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Glory, praise the Lord, good Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Praise, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit singing and that's alright. I feel the Spirit singing and that's alright. I feel the Spirit singing and that's alright. Glory, glory, hallelujah. Alright, I feel the Spirit clapping and that's alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit dancing, that's alright. I feel the Spirit dancing and that's alright. I feel the Spirit dancing and that's alright, alright.
I feel the Spirit shouting, glory, hallelujah. Feel the Spirit shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit jumping, that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. That's alright, alright. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Oh, Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, glory, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling out inside, bubbling out inside, bubbling out inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. God, Jesus, keeping me alive. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. It's bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. It's bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise. We offer it to you. Sacrifices of thanksgiving. We offer it to you. Sacrifices of joy. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within. Bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Lord, hallelujah, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at dito natatapos sa ating pag-awitan sa joyful songs para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Tayo na maidarako sa kasunod na pag-upuri natin sa pag-awitan naman natin ng mga malumanin awitin, mga solemn songs sa tabang naghahanda ang ating beloved soul leader. Tayo munang lahat ay muling manalangin upang samahan muli tayo ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos.
na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng mga pinakamamahal na Jesus, ang dalang ng beloved Pastor Wilder Estrada Almeida. Maraming salamat sa pagkapalit pinagkaalam sa amin. Sa gabi ito, sama-sama ka rin papapurihan. Maluhad din ba sa pasalamat ng Espiritu katotohanan kaming lahat ay lumalapit sa paanan. Sumama na sisisa kami na sa pagkasala. Tumisisip salita sa gawa, patawarin kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo siya sa krus ng Kalbaryo at aming idinadalang sa iyong pagpupuri sa pamamagitan naman ng mga solemn songs. Muli mo kaming samahan. Gabayan mo kami, ang dakilang Diyos, kailangan ka namin ng isang mga bawat papuriwitin na aming iali para lamang sa ito, tanggapin mo ito aming kamapalugdan at gamitin mo magsilbing doon espiritual na pagkapala. Malpasus, ibuhos mo sa aming kalagayan na pagpupuri, ang napagtamis at banapasas, pusbusin mo kami lahat. Sa itong Espiritu, siya may kailangan na kailangan sa pagpupuri sa iyo. Pagpalay mo kami, hindi mo wala ng kabuluhan ang pagdalo ng mga nagsagminto at sa undalan, beloved Pastor Wilder Estrada Almeida, amin ang nang kinakatugunin ang may madalangin habang sama-sama na pinapalayas. Tinatalin sinasuwi lahat, madiwan yung gawa na kami at lang. Malahal pagpupuri, di mo ang tuklomes, kasot. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo patuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamal sa mga solemn songs. Tayo pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved brother, Jan Aquino. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless us na ng mga kapatid, ating beloved brother Joshua Villaluz sa mga masayang papuring awit sa ating pinakamalang praise God. At bago pong lahat, sa kapaindulutan po natin Lord and Preacher, ang pinakamataas ang pagpuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalapayang sus, double honor, nagagalang po sa Pastor Wildy Estrada Almeida at sa mga pag-aalala, inuwang turo, tingnan sa Pastor Lina Simbedan Presgad and whole family of Almeida children, maging sa ating mga beloved elders, maging sa ating mga beloved workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Buboy Nier Presgad at katuwang kanyang mahal na anak, Presgad at beloved Sir Divine Nier Presgad, maging sa lahat maminamahal ng ating mga kapatiran, datihan mambaguan in Presgad. Magandang umaga o gabi na po sa mga oras na maminamahal, maging sa lahat maminamahal ng ating na nakantabay po sa ating Facebook maminamahal, sa YouTube maminamahal, sa ating webcast maminamahal. Magandang oras po dyan, Empress God, at magandang gabi sa ating mga kapitbahay. Pero sa mga oras na minamahal, tapoy muling magpuri sa ating pinakagawin po nating panalangin maminamahal. Huwag po natin tulugan, Empress God. Magpuri tayo maminamahal sa ating pinakamahal bilang pasalamat sa ating pinakamamalapay Jesus, Empress God. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y lang salim sa araw-araw. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, kadapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y lang saray sa araw-araw. Hindi ako sasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoon Jesus, purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong naranasan, ang katapatan mo'y walang hanggan,
Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako sasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lord, ang lahing awitin is Lord, ang pag-ibig mo sa akin, Panginoon Jesus. Purihin ka, is Lord, hallelujah. Sa umaga't pag-isip, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may ahit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, kapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako sasawa, purihin ka, Lord, hallelujah. Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking awitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Puri ka, hindi ako sasawang, purihin ka, Lord, buong puso't lakas, minamahal kita. Aking awitin, Lord, ang pag-ibig mo sa akin, Panginoon Jesus. Purihin ka, sadyang kay buti ng aking Panginoon, Lord, nagdarapat sa habang panahon. Maging sa kabila ng aking pagkukulas, biyaya niya patuloy na laan. Katulad ng pagsikat ng gintong araw, patuloy siya nagbibigay ng lahat. Kaya sa puso ko damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay. Magmula ka sa hukad ng aming lahi, mundo'y magunaw man, maaasahan ka lagi. Maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, kita'y aking pupurihin. Sa buong mundo'y aking aawitin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ng tunay. Magmula pa sa hukad ng aming lahi, mundo'y magunaw man, maaasahan ka lagi. Maging hanggang wagas itong buhay.
sadyang kay buti na ating Panginoon, nagtatapat sa habang panahon, maging sa kabila ng aking pagkukulang, biyaya niya patuloy na laan. Katulad ng pagsikat ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay taglaw. Kaya sa puso ko damdamin, patan niya'y aking pupurihin. Slunhan balik, dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ang aming lahi. Mundo'y makunaw man, maasahang dalagi, maging hanggang wagas nitong buhay. Kaya, O Diyos, ita'y aking pupurihin. Sa buong mundo'y aking pupurihin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig ko walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y makunaw man, maaasahan ka lagi, maging hanggang wagas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bigatin, tagumpay man ay naroon, haluin ang pag-asa kung hinahon. Pag-ibig mong alas sa'kin noon hanggang ngayon, nagtila ka, O Diyos. Nagtila ka, O Diyos, tapat kang ng tunay, magmula mo sa ugat ng aming lahi. Mundo'y makunaw man, maaasahan ka langit, maging hanggang wagas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo matibay na sandigan. Sa bawat bigatin, tagumpay man hinaroon, haluin ang pag-asa kung kailan ay hinahon. Pag-ibig mo alas sa akin doon hanggang ngayon, nagtila ka, O Diyos. Sadyang kay
tatapat sa habang panahon. Maging sa kabila ng aking pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na laan. Katulad ng pagsikat ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay ng law. Hiya sa puso ko damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Yes, Lord, halupuri ka, hallelujah. Pagkilang ka, O Diyos, tapat ka ng tunay, magmula pa sa ugat ang aming lahi. Mundo'y matunaw, maasahan lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Nagdila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bigatin na kumpay man ay naroon, haluyan ka mag-asa mo, hinahon. Ibig mong alay sa akin, doon hanggang ngayon. Pagkila ka, O Diyos. Hindi ang tagumpay o yaman sa buhay, hindi ang katanyakan ang aking inaasam, hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, Ikaw ang mahal ko. Hindi ang tagumpay, yes Lord, mayaman sa buhay, hindi ang katanyakan ang aking inaasam, hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, Ikaw ang mahal ko. Mahal kita, Panginoon. Mahal kita sa buhay ko ito. Sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod, sa'yo Panginoon. Hindi ang karunungan o ang kaalaman, hindi ang katanyakan ang aking inaasam, hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, Ikaw ang mahal ko. Mahal kita, Panginoon. Yes, Lord, hallelujah. Mahal kita sa buhay ko ito.
Sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod. Mahal kita, Panginoon, mahal kita sa buhay ko ito. Sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod. Sa'yo, Panginoon, hindi ang tagumpay mayaman sa buhay, Lord, hallelujah. Hindi ang katangian ang aking inaasahan, hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, Ikaw ang mahal ko. Lord, hallelujah, puri ka, hallelujah. Mahal kita, Panginoon, Lord. Mahal kita sa buhay ko ito. Sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod. Mahal kita, Panginoon, mahal kita sa buhay ko ito. Sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod. Sa'yo, Panginoon, alam ko malapit ka sa akin, kahit na malayo ang damdamin, nariyan ka sa akin ay nagbabantay, upang ako'y hindi maakunan na away. At kung dumarating ang aking kahinaan, Ikaw, Jesus, Ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulumo, di mo ako pinibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, Ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't Ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus. At ngayon muli ako nagbabalik, nariyan ka kahit na anong mangyari. Patawad mo sa akin ay laging lahat. Pag-ibig mo sa akin ay walang hangganan. At kung dumarating ang aking kahinaan, Ikaw, Jesus, Ikaw ang aking
kalakasan. Kapag ako'y nalulumo, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y hinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta ikaw ay kasama. Higit sa kanila, kailangan ka. Ikaw, Jesus, alam ko malapit ka sa akin. Kahit na malayo ang namin, nariyan ka sa akin ay nagbabantay, upang ako'y hindi maagaw ng kaaway. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulumo, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y hinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y isa, basta ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus. Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo, na parang nag-aalinlangan ka sa Panginoon. Nag-iisip ka kung ano ang iyong gawin, ngunit nananatili pa rin sa buhay mo. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Yes, Lord, ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo na may handang tutulong sa'yo. Nag-iisa si Jesu Cristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo ba nakita. Oh, oh, oh. Walang imposible sa Panginoon. Bakit minsan kay dali natin lumimot sa Panginoon, sa oras nang tayo'y sagana na? Kapag dumarating na ang mga kagipitan sa buhay mo, saka ka pa lamang tatawag kay Jesus. Yes, Lord, hallelujah. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y
bumaraan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo, nag-iisa si Jesu Cristo. Ang sabi ng Panginoon, humawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo na para bang nag-aalinlangan ka sa Panginoon. Nag-iisip ka kung ano ang iyong gawin, ngunit nananatili pa rin sa buhay mo sa halun. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo, nag-iisa si Jesu Cristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo na hindi pa dinaras ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako pagdating ng pagsubok. Lakas niya'y sa sayo, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo na hindi pa dinaras ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako pagdating ng pagsubok. Lakas niya'y sa siyo, sa iyong paglakad sa landas ng buhay. Lord, kay raming pagsubok ang iyong mararanasan, subalit kay wikatwan ng lungkot na nadarama. Ang iyong mga mata ay puno na ng luha.
pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Na ba ang Diyos, yes Lord, halin sa kanyang pangako pagdating ng pagsubok. Lakas niya'y sa sayo pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako pagdating ng pagsubok. Lakas niya sa Siyon. Huwag mo sanang isipin na hindi mo na kaya, kahit kaibigan pa ng iyong dinadala. Paligid mo man ay likos ng kadiliman, lakas niya'y sa siyo kung tatawagin mo siya. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako pagdating ng pagsubok. Lakas niya'y sa sayo pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako pagdating ng pagsubok. Lakas niya'y sa sayo magpakatatag, huwag mapinan, na laging sumasakana sa gawain ng Diyos. Magpakatatag, huwag mapinan, na laging sumasakana sa gawain ng Diyos. Yamang alam natin ang nasa ng Diyos, na ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Yes, Lord, hallelujah. Yamang alam natin ang nasa ng Diyos, na ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Magpakatatag, huwag mapinan, laging sumasakana sa gawain ng Diyos. Magpakatatag, huwag mapinan, laging sumasakana sa gawain ng Diyos. Laging sumasakana sa gawain ng Diyos, na laging sumasakana sa gawain ng Diyos. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo mo. Isipan ay laging litong-lito, at Diyos, ikaw
Ama ay doon. Isipan Ay sa kadiliman. titiyak ang nilalaganan. Di naman lungkot ay laging basa. Di lamang wala nang katapusan. Nang si Kristo aking nananakuan, lahat ng hirap hinamarang. Buhay ko'y dati binago niya butan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayong sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya sama ko kayong sa Diyos umiibig. Kahit ang pagpasta ng kanyang tanawin, ang isang binugulit harino, ako'y masaya pagkasama ko ang sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin na ang kay Kristo'y manali, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo na Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko sa Diyos umiibig. Kahit napakasta ng kanyang tanawin, ang isang binubulit harino, ako'y masaya pagkasama ko. Ang sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Habig nang makakapit ang nakunang humana, upang di na muli pang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo Diyos umiibig. Kahit ang pagpasta ng kanyang tanawin, ang isang tinupurin harino, ako'y masaya sama ko kayo. Ang isang Diyos ay umiibig. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaling sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay. Ngayon ko lang natagpuan tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus kang matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan
ang tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang anak ibinigay sa ating namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Yes, Lord, hallelujah God. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig nagmumula sa Diyos. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong mahalin. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo Diyos do'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong mahalin. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo Diyos, ito'y nakalapig. Lord God, hallelujah. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako iyong anak na labis mo minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito.
ikaw ay sambahin at saba sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. O kay sarap humawit, kawiling makalangit. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa ligaya. Pagkat pangdama mo sa iyong hinaawit, nagpupunyi pati ang sa langit sa tuwa, sa ligaya. Mga wiling makalangit, oh, ibang ligayan siyo'y hati na hindi kaya lupasan. Anumang wiling magsalimutan, buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso ko'y umiindak sa tuwa, sa ligaya. Mga wiling makalangit, oh, ibang ligayang siyo'y hati na hindi kayang bumasan. Ano mga wiling magsalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayong masilan at masaya, magmula nang si Jesus makilala. O kay sarap humawit, kawiling makalangit. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa ligaya. Pagkat tamang-tama ko sa iyong inaawit, nagpupunyi pati ang sa langit sa tuwa, sa ligaya. Mga wiling makalangit, oh, ibang ligayang siyo'y na hindi kayang lupasan. Ano mga wiling magsalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayong masiglan at masaya, magmula si Jesus makilala. La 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 la. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa ligaya. Mga wiling makalangit, oh, ibang ligayan siyo'y na hindi kayang tumasan. Mga wiling magsalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit sa imang silan at masaya, magmula nang si Jesus makilala. Di ko man makita kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundo na pagkagulo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Nabiguhan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay pawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Lutog at haluyo sa pugon, aking alam na darating ang sangara. Pangarap ko'y matutupad, walang sino mang hadlan. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan, at di sa pangarap lamang. Sabihin man nilang ako'y isang panariko, at pagtawanan ng dahil kay Yesu Cristo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Sapagkat
aking alam na darating ang isang araw. Pangarap ko'y matutupad. Walang sino mang hadlang. Ito'y sadyang ibig ko'y ni Jesus sa atin. Walang kasiyahan doon sa kalangitan, di sa pangarap lamang. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our coming King. Come to praise Him. We come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Oh, Jesus Christ the Lord. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Oh, Jesus Christ, our Lord. We come to praise Him. We come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Oh, Jesus Christ the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, high preachers, give me glory, glory, hallelujah. He's on and for me. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, high preachers, give me victory, glory, glory, hallelujah. He's on and for me. Oh, victory, oh, victory. Hallelujah, high preachers, give me victory, glory, glory, hallelujah. He's on and for me. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught
me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Living for Jesus, that was life at all. Serving, valuing Him, hallelujah. Living a life, a soul life at all. I know it since Jesus came in, hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy heart sing. Walking in Savior's way, having more. Living for Jesus, my King. Oh, living for Jesus, that was life at all. Serving, following Him, hallelujah. Living our life, a soul life at all. I know it's since Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy heart sing. Walking in Savior's way, happy more. Living for Jesus, my King. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. So it's all over me. Oh, bumping up sad, bumping up sad, bumping up sad. He's all over me. Oh, bumping up sad. Jesus, bumping up sad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me. Oh, bumping ever sad, bumping ever sad, bumping ever sad. It's all over me. Oh, bumping ever sad. Jesus, bumping ever sad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, so Lord. Bumping, bumping, bumping in my soul. I'm singing, shouting, Jesus save me home. Some people understanding, Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping in my soul. It's bumping, bumping, bumping in my soul. I'm singing, shouting, Jesus save me home. Some people understanding, Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord. Oh my soul, and know that is sweet and bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, that is sweet and me. Bless His holy. Bless His holy name. Palakpakan po natin ang malakas ang Pinoos lahat. Magsabi ng praise the Lord! Ayan, praise God. Sa mga naman, tapos sa maminamahal, ating mga papuring awit sa ating pinakamalapos, praise God. Pwidadako na sa ating papayag na mabuhayin ba ito, maminamahal? At pwidadalhin po natin beloved elder, ating beloved Kuya Noel, Bragan sa praise God. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. God bless you, our beloved Brother John Aquino sa pangunguna sa ating congregational singing. At tayo po mga minamahal ko, darako sa kasunod na bahagi na ating pong pananambahan, ang paglalahad ng mga buhay at mga pinagpalang mga patotoo. Ngunit tayo po muna ipumalakpak sa ating mga pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsambay na ukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. We always remember the blessed teachings and memories ng ating beloved Mama Dear at ng ating minamahal na Evangelista Weldes Estrada Almeda
ay talagang mga minamahal atin pong pinaparangalan. Amen? At hallelujah, talagang nariyan, mga minamahal ko kanilang kontribusyon, mga minamahal ko sa ating pong pinagpalang ministering. Ito mga minamahal, hanggang sa mga oras na ito, tayo po'y pinapangunahan. At nariyan ang kanilang mga itinalagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, ating beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanila pong mga beloved co-pastoral workers. A blessed evening ay po ipinapaabot. At sa ating mga beloved elders na ating kasama sa ngayon, at sa inyo po, aking po may iniibig na mga kapatid sa mga Panginoon. At kung meron tayong mga visitors, mga bisita na ating pong nakasama ngayon, welcome po sa ating pong banal na gawain. Ito po ay ating pong unang Friday overnight worship sa taong 2023. Talakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon. At talagang tama lamang, mga minamahal ko, marapat lamang na ating umpisan, mga minamahal ko, haleluyang bagong taon, mga minamahal ko. Amen? Sa talagang panibagong pagtahak, mga minamahal ko, haleluya, sa ating mong paglilingkod. At ang sabi nga, mga minamahal ko, ng ating mababasa rito, mga minamahal ko, sa aklat ng Salmo, kabanatay 119, ang talatay 59, mga minamahal ko, hallelujah. Ang sabi rito, ako'y nag-iisip sa aking mga lakad at ibinalik ko ang aking mga paa sa iyong mga patotoo. So mga minamahal ko, pag New Year, mga minamahal ko, talagang ito nga po, mga minamahal ko, talagang pagtatalaga ng ating po mga hangarin, mga minamahal, setting of new goals na tinatawag, kagaya ng ating po na pag-usapan nung last Wednesday. Amen? At mga nag-iisip tayo, mga minamahal ko, hallelujah, kung paano naman natin gugugulin ang buong taon. Pero ang sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, talagang napakabuting payo, mga minamahal ko, ng banal na kasulatan, nang sabi nga, mga minamahal ko, ibalik daw natin ang ating pong mga paa. Amen? Sa mga patotoo na atin pong mga minamahal ko iniingatan at sa mga patotoong atin pong napapakinggan sa pinagpalang ministering ito. At tiyak, mga minamahal ko, hindi po tayo maliligaw. Tama yung lakad po natin, mga minamahal ko. Amen? Papunta sa kaharian natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Akin din pong binabati ang ating mga beloved viewers ng ating pong live webcast sa ating pong Facebook live streaming at maging sa ating pong YouTube channel, sa ating mga subscribers, mga minamahal ko, hallelujah, kailangan po ay manatiling nakaantabay, sumusubaybay, at samahan po ninyo kami, mga minamahal na mga kapatid, hanggang sa pagtatapos ng ating pong banal na gawain at sa mga lugar naroon, sumainyong masaganang pagpapala ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord. At akin na pong pinaghahanda ang mga pinagpalang mga kapatid na magbabahagi ng kanila pong pasasalamat ngayon pong ating pong Friday overnight worship. The first overnight worship, mga minamahal ko, sa taong 2023. At sa ating mga beloved sisters, mga minamahal ko, maganda ating beloved Sister Norma Beluan, ating beloved Sister Lina Perez, ating beloved Sister Jonilyn Milan, ating beloved Sister Mirasol De Vera, at ang ating pong beloved Sister Nida Bakuyag. At sa ating mga beloved brothers, verse 5, maganda ating beloved brother June Sabangan, ating beloved brother Norman Entrada, ating beloved brother Romel Morante, ating beloved brother John Carlo Rosario, at ating beloved brother Daniel Pereras. At sa ating mga beloved sisters, mga minamahal ko na kasunod, mga minamahal ko nung number 5, maganda ating beloved Sister Abilina Rosario, ating beloved Sister Marta, mga minamahal ko, hallelujah, I stand corrected, mga minamahal ko, Tamundong, at ating beloved, wala na, mga minamahal ko, sa ating mga beloved brothers, kasunod ng ating beloved brother Daniel Pereras, maganda ating beloved brother Samuel Villaruz, ating beloved brother Pedro Rosario,
at ating beloved brother Joshua Villaruz. At sa hindi na po pagtatagal mga minamahal ko, kung tayo po'y ready na, amen, ready na para makapakinig ng mga buhay ng mga patotoo at hindi ready para matulog, amen. Atin po lamang ipinapaalala mga minamahal ko na tayo po ay nasa overnight worship at alam naman po natin mga minamahal ko, amen, na talagang may kaakibat ito na sakripisyo. Amen. Kailangan po natin talagang magpigil mga minamahal ko, pigilan ang antok mga minamahal ko at maraming kaparaanan. Sa totoo lang kung paano mapaglabanan ng antok, pwede tayong pumunta dyan sa may likuran, lumundag tayo, lumukso, magunat-unat mga minamahal ko. Amen. Para dumaloy ang dugo mga minamahal ko sa ating buong katawan at hindi po tayo antukin. Amen. Amen. Pwede rin tayo mag-coffee break, early coffee break, mga minamahal ko. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon at iwasan hanggat maaari, mga minamahal ko, na medyo mag-relax yung ating mga likod dyan sa ating mga monoblock chairs, mga minamahal ko. Kasi kapag na-relax yung ating mga likod, isa lamang po patutunguhan yan. Tayo po ay aantukin. Amen? At hindi na natin mapakinggan yung mga pinagpala mga patotoo. So atin na pong formal na buksan atin pong testimony portion. Narito na po ating beloved Sister Norma Binluan. At sundan po sila na ating beloved Brother June Sabangan. Muli nating palakpakan. Bigyan ng masikabong palakpak ang ating mga pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Welde A. Almeida at ganon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa iyong mga kapatiran. Magandang hating gabi na po sa iyong lahat. Hallelujah, praise the Lord. Binabati ko rin po ang ating beloved ordained preachers at kanilang beloved anak, sa ating beloved mga elders. Magandang hating gabi na po. Hallelujah, praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Sa oras na ito, andyan, papasalamat po ako dahil maipahayag ko na naman po ang kabutihan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat po ako dahil year 2022 hanggang sa mga oras na ito, andyan, taglay ko po ang kalakasan na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, andyan, wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking mga bisyo po na ako po nakikibarkada po, uminom po ng gin. Palamura din po ako, hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate ko po noon, naway ko po yan. Ang aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako po nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay po ang aking pag-ugali na yan, ang aking bisyo na yan, inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Ang aking pagmumura din po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking kagalingan po dahil year 1998 po talagang
nagkaroon po ako ng sakit na ang symptom po, ako po yung nag-bleeding po, na akala ko po noon na ako na po ay mamamatay dahil dumating sa punto na talagang wala po akong makita, wala po akong hininga. Ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makahinga, makakita. Pero sa oras na yun, nung ako po'y nagsisi po, humingi po ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan, ang aking pagbe-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Na, alam niyo po, ang aking mga kapatid po, dahil takot po sila, hindi ko po sinabi na ako ipunta po sa doktor. Ipinunta po ako sa doktor na pagdating ko po doon, talagang tiyan po na talagang mahina po. Ako ang ginagawa ko po, nananalangin po, humihingi po ng tawad. Pagalingin po ako, alam niyo po, sa oras na yun, dahil ang doktor po ang sabi po na ang aking sakit daw po ay tumor daw po ito sa matris. Talagang ginawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na ako po ino-obserban po na talagang chine-check up po ako lagi na alam niyo po ang nakita po sa examination po, ang sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris. Kaya andyan po ang takot ko po doon na sabi ko po pag ako'y mamamatay, sabi ko maliliit pa po ang aking mga anak. Ako lamang po ang naghahanap buhay. Ayaw ko pong magkawatak-watak sila pag ako'y nawala. Sabi ko po sa aking bilabad ate, alam niyo po, sabi po na aking bilabad ate, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sabi niya po sa akin. Andun po ako na umiiyak po lagi sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na dugtungan po ang aking buhay. Alam niyo po, sabi po ng doktor, yun nga po dahil marami pong gamot na binibigay po sa akin. Sabi po ng doktor, lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po, nandun nga po ako sa bahay, nagmumukmuk po. Iniisip ko po yung aking sakit na cancer sa matris. Alam niyo po, nung pinasyalan po ako na aking bilabot ate, sabi niya po, sumama ka sa gawain, sabi niya sa akin. Dahil nakahiga lang po ako, takot po akong gulang. Doon lang po ako. Sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po, hindi ko po kaya pagsasama po ako sa iyo. Pagsasama po ako sa iyo, sabi ko, hihiga po ako doon. Yan nga po, sumama po ako sa kanya. Nung pagdating ko po dyan sa barangay po, sa barangay Lugban pa po ang gawain natin. Alam niyo po, nadatnang ko, ang mga kapatiran nagpupuri po. Alam niyo po, hindi po ako humiga, kundi nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, hindi ko po namalayan. Pagkatapos po ng pagpupuri, nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Amen, Lord. hallelujah. Praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa una at panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa. Ang aking sakit na cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Amen, hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil ilang taon na po, year 2023 po, andyan. Hindi na po sinumpong yung aking sakit.
Sa kahabagan po hanggang sa mga oras na ito, taglay ko po ang kalakasan na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na bagamat sa paglilingkod, hallelujah, praise the Lord, hindi puro rosas po rin, andyan din po ang mga pagsubok, kahirapan, dahil noon po, ako lamang pang naghahanap buhay. Ang aming bahay po talagang nandyan po. Dahil inuusig po ako kung saan daw po ako kumukuha po. Dahil lagi po akong dumadalo, sabi nila na saan daw po ako kumukuha ng pamasahe. Sabi, dahil yun lamang po ang hanap buhay ko na nagtitinda lamang po, kumukuha po ako ng paninda sa aking beloved ate. Pag nakabinta po ako, yan lamang po ang ibinibili ko na pagkain po. 5 po ang aking anak. Ako lamang po talagang naghanap buhay. Yung aming bahay, butas-butas po, hindi ko po yan mapagawa. Tumutulo, pati dingding po talagang butas-butas dahil kawayan lang po. Pero andyan po, hindi ko po tinignan. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Praise the Lord. Sumunod po, talaga nandyan sa kahabagan po. Ngayon po, hindi po ako pinabayaan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang aming bahay na po, naayos na po. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang nandyan, wala po kahit gamit po namin sa bahay, wala. Talagang nandyan sa kahabagan din po. Talagang hindi po ako pinabayaan. Pinagkalooban po ako ng motor na brand new. Yun po ang sinasakyan po namin papunta sa banal na gawain po natin. Maraming salamat. Praise the Lord. Hallelujah. Mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Inisip ko po. Hallelujah. Praise the Lord. Napakabait talaga ng ating pinakamamahal na That's right. Hallelujah. Iniisip ko po, nag-isa lamang po ako, pero nandyan po, hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako dahil po natagpuan ko po ang tunay na pag-ibig po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Siya lamang po talaga ang kasama ko po kahit ako lamang pang nag-isa. Hindi po ako pinabayaan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ngayon po talagang nananalangin kahit may siyempre hindi po laging malakas po tayo, minsan nakakasakit, pero mayroon po tayong kasama, Hallelujah. mayroon po tayong matatawagan na hindi po tayo pinapabayaan, pinapagaling po tayo. Hallelujah, praise the Lord. Walang gamot. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging sa pag-iingat din po sa aking anak din po. Talagang dyan, minsan din po, nasadaan po sila dahil nagdra-drive po yung aking anak din po. Talagang nandyan, kung minsan nadidisgrasya rin po sila, pero andyan, pinag-iingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil po ang aking anak na bunso po yan, yung rakar niya po talagang naplat po yan, talagang nahulog po sa kanal. Kasama po ang kanyang mga anak. Talagang nandyan po, tumagilid lang po, pero gas-gas lang po ang sugat po nila. Pinag-ingatan po ang aking mga anak, ang aking mga apo. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat-lahat ng mabiyaya at pagpapalang physical, material, financial, ikit po ang pagpapalang espiritu hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pa sa salamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Lakasan pa natin yung palakpak na yan. Lakasan pa natin, mga minamahal ko. Hallelujah, sapagkat yan ay para sa mahal na Panginoon. God bless you, beloved Sister Norma Binluan, sa pinagpalang patutong yan. At talagang marapat lamang po natin pasalamatan ang grabing biyaya at pagpapala naman ng Panginoon sa atin, mga minamahal ko. Ang ating mga kapatid, talagang nagtataka yung kanyang mga loved ones, yung kanyang mga relatives, mga kapitbahay, saan daw siya kumukuha ng pamasahe
sa tuwing gawain kasi mga minamahal, hindi po siya nagliliban mga minamahal ko. At ang sabi nga nila, nagtitinda lamang mga minamahal ko yung ating pong mga kapatid at hindi nga niya mapagawa yung kanyang bahay. Amen? Pero mga minamahal ko, hallelujah, wag natin mga minamahal ko talagang limitahan mga minamahal ko ang kakayahan ng mga Panginoon. Sapagkat alam po natin mga minamahal ko, amen, na kapag mga minamahal ko, nakasunod po tayo doon sa sinasabing mga minamahal ko, hallelujah, susi ng pagpapala. Amen? Ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal ko, aapaw, sisiksikin, liligligin ang mga pagpapalang mga minamahal ko ating po matatanggap. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang grabe ang pasalamat ng ating po mga kapatid sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, bukod sa naipagawa yung kanyang bahay, mga minamahal ko, amen? Mga minamahal ko, hallelujah, sila pa po biniyayaan ng bagong sasakyan na kanila pong magamit, mga minamahal ko, sa kanila pong pagdalo. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At soft reminder lamang at correction, mga minamahal ko, hallelujah, nasabi ng ating mga kapatid kanina, okay po yung double honor, mga minamahal ko, kasi 2023 na, mga minamahal ko, dapat start po natin yung taon na mga minamahal ko ng tama. Amen? Lalo na sa ating pong pagbati, mga minamahal ko. Okay po yung double honor kasi biblical po yon. Nasa 1 Timothy chapter 5 verse 17. Nang sabi nga, mga minamahal ko, let the elders counted to be worthy of double honor, especially they who labor in the word and doctrine. Ang mga matanda, nagsisipamahalang mabuti ay ariing may karapatan sa ibayong kapurihan, lalo na ang mga nagpapagal sa salita at pagtuturo. Pero kung minsan, mga minamahal ko, kapag nasabi natin yung dobling paggalang, double honor, sinusundan pa natin ng dobling pagbati, hindi po tama yon. Wala pong dobling pagbati. Amen? Wag na po nating ulitin dyan. Sa main church, mga minamahal ko, hallelujah, talagang tinuturuan ng mga kapatiran, lalo na sa testimony portion, mga minamahal ko, na wala po yung dobling pagbati. Amen. Mataas na pagbati, mga minamahal ko. Amen. O kaya, mga minamahal ko, ang talagang paggalang, dobling paggalang at pagbati, wag na nating sasabihin yung dobling pagbati sapagkat hindi po yun mga tama. Amen po ba? Amen? So mga minamahal, let's start the year right, mga minamahal ko, hallelujah, na para talagang mga minamahal ko, hallelujah, mabigyan ng kaluwalhatian, kapurihan ng mga Panginoon. Amen. Na talagang hindi na maulit, mga minamahal, yung mali, sapagkat kapag inuulit-ulit, mga minamahal ko, parang nagiging tama. Amen? Huwag po tayo masaktan, mga minamahal ko, so sa mga sumusunod na patutuo natin, mga minamahal ko, pwede nating sambitin, mga minamahal ko, yung dobling paggalang, double honor, akin pong ipinapaabot sa man of God. Pero yung dobling pagbati, mga minamahal ko, tanggalin na po natin. Pwede rin natin sabihin, nais kong batiin ang ating mga pastor ng magandang gabi, magandang umaga, magandang hapon. Ganun lamang po. Wala pong dobling pagbati. Double greeting, kumbaga. Mali po yun. Amen? Lahat ng nakaunawa, magsabi ng praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Tayo na po ay darako sa kasunod na bahagi, kasunod na magpapatotoo, mga minamahal. Atin naman pong binibigyan ng pagkakataon, ating beloved brother June Sabangan. At sundan po siya mamaya na ating beloved sister Lina Perez. Praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako ay nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Evangelist Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa ating malimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong
beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral worker sa pangangasiwa po ng ating ordained preacher, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan, ako'y bumabati ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang muling bigyan ng papuri at pasasalamat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan lang po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako ng Luneta taong 1992 po, kung saan ako'y nasa nabuhalang relihiyon ng aking nakagisnan. Kaya nung ako'y napapunta rito, talagang hindi rin po ako naniniwala sa mga itong gawain, lalong-lalo na sa mga patutuo nila. Dahil sabi ko noon, lahat ng mga nagpapatutuo dito sa may harapan, sadya po sila'y binabayaran dahil ang kanilang mga sakit na nababanggit ay talagang napakalulubha po na imposible na sila'y gumagaling na hindi sila talaga gumagamit ng gamot. Kaya nung una, sabi ko talagang lahat yan siguro bayad. Biruin mo, sabi ko sa akin sarili na mga bulag, mga pilay, sila ay nakakakita, nakakalakad. Mga cancer ay gumagaling, sabi ko, na hindi sila talaga gumagamit ng gamot. Kaya nung una talagang ganun na lamang po ang aking pagdududa rito sa gawain na to. Hanggang sa ako'y kinabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, magabat itong gawain na to ay nilalait ko. Ngunit hindi ko maintindihan ng sarili ko dahil sa tuwing ako'y niyayaya ng nagdala sa akin na unang Kristiyano, talagang hindi ko sila mapahindihan sa magabat sinasabi ko sa kanila na mauna na lang kayo dahil susunod na lang ako. Bakit kung saan sa isang terminal, doon pa rin kami nagtatagpo. Kaya hanggang sa ako'y tumagal sa gawain na to, pinakinggan ko yung mga nagpapatuto, pagdadala ng mga salita ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng ating beloved pastor. Talagang dyan na nakinig na akong nakinig, talagang nandyan na isinapuso ko yung bawat na preaching na dinadala niya. Talagang nandyan na parang sabi ko, ito yung totoong gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagtanong sa ating pinakamamahal na Panginoon, sabi ko, mahal na Panginoon, kung talagang totoo ka sa gawain na ito, sabi ko, na ikaw ay nagbabago ng tao. Sabi ko, talagang nandyan na ako isang makasalanan din ako, napakadami kong bisyo, baguhin mo rin ako. Sabi ko sa kanya, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nung na talagang nandyan na, hindi ako tumigil sa pagbunta ng bagamat nag-overnight. Talagang sumasama ako, nagwi-Wednesday sila, basta parang hangin lang ako na sumasama sa kanila hanggang sa talagang nandyan na ako'y kinahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon at ako'y tuluyan na nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. At ngayon napatunayan ko na talagang nagbago dahil unti-unting inaalis ng ating pinakamamahal na Panginoon ang aking bisyo. Talagang nandyan na, lalong-lalo na yung pagtaya ko ng loto noon, talagang nandyan na halos yung 1/4 na aking sweldo talagang napupunta lang doon sa pagtaya ng loto. Yan po ay bigla na lang na nawawalan ako ng gana sa tuwing nakakatapat ako doon sa loto. Talagang hindi na ako pumipila. Sabi ko, sayang yung pera, sabi ko sa aking sarili. Yung mga pag-inom ng mga nakakalasing na alak, talagang nandyan na. Sa tuwing ako'y niyayaya, talagang hindi ko sila mapahindihan. Nandyan na, walang siyang salita, talagang nandyan na ako sa harapan nila. Kaya nung talagang nandyan na, yun po ay inalis din ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa ako'y nagtagal na sa gawain na to, nagkaroon ako ng pamilya. Talagang nandyan na, hindi ako bimitaw sa ating pinakamamahal na magamat nandyan yung mga pagsubok. Minsan talagang nandyan na ang aking paglilingkod ay hindi ganun kainit noon talagang, ngunit hindi ako bumibitaw sa
sa aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa ako'y dumating sa akin ng kahinaan, talagang nandyan na aking panghihina, talagang ako'y nagbawas ng aking pagdalo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang nandyan na binawasan ko ang pagdalo sa banal na gawain, ang kabalimbilinan ng ating beloved pastor na tayo dumalo ng 3 beses sa linggo. Yun po ay ginawang kung isa lang, nag-Sunday Christian na lang po ako. Talagang nandyan na tinigil ko muna yung Wednesday at saka Friday sa ang katwiran ko noon na ako'y nagtatrabaho. Sabi ko kaya nung sa tagal ko nang ginagawa ng ganun, ako'y pinalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Taong 2011 na talagang ako'y na-diagnose ng napakataas po ng aking BP noon. Ako po'y na mild stroke hanggang sa naka 1 linggo ako sa hospital, hanggang sa gusto ko nang lumabas. Sabi ko dahil parang wala na nangyayari, sabi ko doon na lang po ako magpapagaling sa bahay. Sabi ko doon sa attending physician, hanggang sa pinayuhan niya na ako na sabi niya, o sige, palalabasin kita, ngunit kailangan mo na kasing mag-maintenance, sabi niya sa akin, kasi napakataas ng iyong BP pa, magabat, naka 1 linggo ka rito sa ospital, nandyan na hindi stable pa yung BP mo, sabi niya sa akin. Kaya nung nasa bahay na ako, hanggang sa takot ko din na sa stroke, sabi niya, kasi pag napabayaan mo yan, sabi niya, hindi ka talaga nag-maintenance, baka sa pangalawang stroke mo, baka yan ba ay kakitilan ng buhay mo dahil sa ulo yung una, sabi niya, baka sa pangalawa sa puso na yung tama, sabi niya sa akin. Kaya kailangan mo na talagang mag-maintenance, sabi niya sa akin. Ngunit sa pagtikwa ng gamot na yun, yun po ay hindi kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kasi sa bawat tikwa ng gamot ay ako po ay nahihirapan ng huminga. Nandyan na yung dibdib ko parang pinipisil. Sa tuwing inom ko ng tubig, talagang nandyan na kusa ko yung binubuga. Kaya bumalik ako sa doktor na nagbigay sa akin. Sabi ko, Dok, parang hindi akma po yung gamot na binigay mo sa akin. Sabi ko, sa tuwing ako'y nagtitik nitong gamot na to, sabi ko, ako po ay nahihirapang huminga. Sabi ko sa kanya, pinaliwanag ko sa kanya kung ano yung nararamdaman ko, hanggang sa pinalitan niya na lang ng ibang brand ng aking ititik. Ngunit napaisip sa akin ang aking nagawang pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, pinakamamahal na Panginoon, sabi ko, patawarin mo ko sa mga nagawa kong pagkukulang, sa aking nagawang kasalanan. Sabi ko, sa una dalangin ng ating beloved pastor, sabi ko, pagalingin muli ang aking pisikal na katawan. Muli akong magbabalik sa iyo, gagawin ko muli yung dati kong ginagawa. Dadalo muli ako ng 3 beses sa linggo. Pagalingin mo lamang ako, sabi ko, na ako'y nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Total, sabi ko noon, talagang Wednesday service, dadalo ako. Sabi ko, hindi ko muna to iinumin yung gamot na to, hindi ko to bibilin. Talagang nandyan na inumpisahan ko sa Wednesday service hanggang sa nag-Friday overnight na naalala ko uli yung payon ng doktor na wag kang magpuyat dahil imbis na yung BP mo ay bumaba, yan ay lalong tataas. Sabi niya, baka dyan ka atakihin. Sabi niya, ngayon sa ganang akin, sa tao, talagang nandyan na nagkaroon ako ng takot. Ngunit pinanindigan ko yung pangako ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, ilalagak ko muli ang aking kabalisahan sa iyo. Sabi ko, talagang nandyan na, nag-overnight din ako. Amen. Kasi Hallelujah. pinakinggan, nandyan na pagdating ng umaga, parang wala lang. Sabi ko, parang okay lang naman. Sabi ko, hanggang sa patuloy akong nagpatuloy ako sa 3 beses na pagdalo sa ating pinakamamahal na sa ating gawain. Talagang nandyan na
sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, hindi naglaon. Yun po ay pinagaling ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya ako'y Hallelujah. nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mula noon hanggang nung 2022 talagang nandyan na ang aking kalakasan. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngayon nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa paalala niya muli sa akin itong pagpasok ng taon, nandyan na ang paalala sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa aking mga nagawang pagkukulang muli. Nung last Wednesday, muli akong inatake ng high blood. Umabot muli sa napakataas po yung BP ko. Talagang nandyan na pagdating ng alas 4 ng hapon, nandyan na umuwi ako ng bahay dahil napakasakit na yung ulo ko. Talagang nandyan, hindi ko na kaya. Sabi ko, uwi na ako nagpaalam ako na sabi ko sa trabaho na uwi muna ako dahil napakasakit ng ulo ko. Sabi ko, hanggang sa ako'y nasusuka, sabi ko sa aking mga kasama hanggang sa ako'y umuwi na ng bahay. Hindi pa ako uwi na ng bahay, nandyan na talagang sobrang sakit ng aking batok. Nandyan na nagsuka na ako, sabi ko. Tapos nanginginig na ako, nandilim na yung aking paningin. Nandyan na pumunta agad ako sa sabi ko wala pa akong kasama sa bahay. Sabi ko, talagang nandyan na yung kapitbahay namin, susang ko na pumunta kami ng mga BHW, nandyan na binipim mo uli ako, talagang napakatas yung dugo mo. Sabi niya, kailangan mag-take ka ng gamot, sabi niya sa akin. Kailangan kang madalasang magpatingin ka pumunta ka ng doktor, magpa-check up ka o kaya pumunta ka dahil napakatas talagang BP mo ba? Dahil ramdam mo rin yan, sabi niya sa akin, talagang nandyan na ramdam ko talaga dahil nandidilim yung paningin ko, tapos nahihilo talaga ako. Ngunit pumasok ako sa bahay, talagang nandyan na sa lang, sabi ko sa kinabukasan na lang, sabi ko talagang nandyan na pumasok ako sa bahay, nagsara ako ng kwarto, nandun lang ko lang mag-isa, talagang nandyan na nanood ako ng ating banal na gawain, sabi ko sasabayan ko ang banal na gawain, talagang nandyan na nanood ako ng banal na gawain. Sige, nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magabat ako'y nakaupo lang, talagang nakapikit ako, ayaw kong ibuka yung mata ko dahil nahihilo ko. Sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, humihingi ako muli ng tawad sa aking mga nagawang kasalanan. Nandyan na, huwag mo akong pababayaan sa oras ng aking kagigibitan, basta nandyan na. Lagi akong sumasamo sa iyo na pagilingin mo ako, iligtas mo ako. Sabi ko sa akin, kung talagang oras ko na, sabi ko, nandyan na, ikaw na ang bahala sa akin, sabi ko sa akin sarili. Ngunit, gusto ko pang maglingkod sa iyo, sabi ko, lang matagal. Amen. Hallelujah. Kaya pagalingin mo ako, mahal na Panginoon, sabi ko, hanggang sa kinatok ako ng BHW, sabi niya, bakit hindi ka po umaalis? Sabi niya, pag inatake ka niya, mag-isa ka lang, sabi, walang tutulong sa iyo. Ngunit nandiyan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, pag magtitik ako ng gamot, sabi ko, mawawala yung aking patutuo. Sabi ko, kaya pagalingin mo ako, mahal na Panginoon. Sabi ko, sa oras na ito, ikaw ang aking kailangan. Sabi ko, hindi ako tumigil na magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang ako'y inabagan muli ng ating pinakamamahal na Panginoon pagdating ng umaga. Nandyan na. Magaling na ako. Sabi ko pagdating ko Praise na. the Lord. Hallelujah. Wala na. Sabi niya, okay ka na. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nung ako'y medyo naalmasmasan na pumunta ako sa doktor, nandyan na, hindi talaga kabagan na ating pinakamamahal na Panginoon na nandyan na.
Pagdating ko doon sa pag-check upan, talagang sabi niya, close na po kami kasi 9 to 12 lang. Sabi niya, bukas na lang po kayo bumalik. Sabi ko talagang hindi talaga ko kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon na ako'y mag-take talaga ng gamot. Sabi ko hanggang sa hindi na ako bumalik dahil wala na talaga akong nararamdaman nung nagpa-BPO. Ako okay na, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang Amen. kapurihan, Hallelujah. pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Sus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless our beloved brother June Sabangan sa inyo pong patutuong yan. At tunay nga po mga minamahal ko, hallelujah. Ang sabi ng banal na kasulatan, the Lord chasteneth whom He loveth. Ang mahal na Panginoon ay nagpapaalala doon sa kanyang mga iniibig. Amen. Kapag tayo po nagkakaroon ng kakulangan, ng talagang nakakagawa ng labag sa kanyang banal na kalooban, mga minamahal ko, nandyan ang paalala naman ng Panginoon. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang pasalamat pa rin tayo mga minamahal ko dahil talagang mahabagi natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ayaw niya mga minamahal ko na talagang tayo po mga minamahal ko ay manatili doon. Mga minamahal ko sa paggawa ng hindi kaaya-aya sa Kanya. Mga minamahal ko. Kaya nga mga minamahal ko kapag talagang tayo po'y nagkukulang mga minamahal ko, nariyan ang mga paalala na magre-remind sa atin mga minamahal ko na talagang baguhin yung maling landas. Amen? To take the right path, ika nga, mga minamahal ko, hallelujah. Para mga minamahal, tuloy-tuloy po, mga minamahal ko yung ating pong paglilingkod, mga minamahal ko hanggang sa ating pong talagang makamtan, mga minamahal ko, hallelujah. At talagang makarating doon, mga minamahal ko sa ating talagang destinasyon, mga minamahal ko, ang kaligtasan at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ang sabi nga mga minamahal ko, talagang ating mga kapatid, talagang nang humawak pa rin sa kanyang pananampalataya na imbis na mga minamahal ko mag-take ng gamot at talagang magpa-check up sa doktor, mga minamahal, wala siyang ginawa, mga minamahal ko. Amen? Kundi pumasok sa kanyang silid, mga minamahal ko, hallelujah, at humingi ng tawad, nagsumamo, at mga minamahal ko, hallelujah, yung pinakamahalaga sa lahat, nagpuri sa mahal na Panginoon dahil madaling mabagbag ang puso ng mahal na Panginoon. Amen? Talagang mga minamahal, ang kanyang galit ay hindi mga minamahal mananatili, mga minamahal. Pag nakita na niya ng mga minamahal ko na talagang repentant, mga minamahal ko, yung ating pong mga puso, lumuhod na mga minamahal ko, umiyak ng di kawasa. Ang sabi nga ng banal na kasulatan dito po sa aklat ng Salmo, Kabanatang 34, ang talatay 17, mga minamahal ko, the righteous cry, and the Lord heareth, and delivereth them out of all their troubles. Ang matuwid ay nagsidaing at dininig ng Panginoon at iniligtas sila sa lahat nilang mga kabagabagan. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Yung masigabong palakpak, mga minamahal ko, praise the Lord. At patuloy tayo, atin naman pong tinatawagan, ating beloved Sister Lina Perez, bago tayo umawit ng mga makalangit na awitin para medyo magising yung ating pong mga inaantok na diwa. At maganda mamaya, ating beloved Brother Norman Entrada. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pasalamat, pagdakila at pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At dobling paggalang ang aking pinapaabot sa ating minamahal at ginagalang ni Evangelista Will Estrada Almeida at sa mga ginituang turo at aral iniwan sa atin na hindi natin makakalimutan na ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida, sa mga beloved workers, sa pangangisiwa po ng ating beloved ordained preacher, Brother Bobinier, sa kanilang beloved anak, sa ating mga beloved elders, sa lahat po ng mga ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kanyang banal na ubasan, at sa lahat po sa inyo pong mga minamahal kong mga kapatiran. Ako po'y bumabati ng isang magandang gabi sa ating pong lahat. Hallelujah. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, sa pagkakatong ito na pinagkalupo niya muli sa akin. Na ako po'y muling makapagpasalamat at may hayag ang mga kabutihan, kadakilaan na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aming pong buhay.
Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kahabagan po niya sa amin, mga minamahal. Dahil po nang di pa po kami nakakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, isa rin po kami, mga minamahal, sa walang kapayapaan, magulo ang pamumuhay, walang kapayapaan sa aming puso't isipan, sa aming tahanan. Andyan po na palamura din po kami, mga minamahal. Subalit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, isa rin po kami sa naabot ng panalangin ng ating pong beloved parents in the Lord. Hallelujah. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil simula po nung kami dumalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nagpabotismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay nga po, mga minamahal, na kami po ay nagkaroon ng pagbabago, binago ng ating pinakamamahal na Praise Panginoong the Hesus. Lord. Hallelujah. Ang kapayapaan na hinahanap namin sa aming puso't isipan, tunay po na pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa amin. Hallelujah. At akin din pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang kagalingan ay pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking pong mga anak. Hallelujah. Sapagkat ang aking pong anak, mga minamahal, hallelujah, ay nagkaroon po ito ng sakit sa kidney, mga minamahal. Tunay nga po na hallelujah, namamaga po yung kanyang kidney, mga minamahal, hallelujah. At hindi po, yun po ang dahilan na madali pong bumagsak yung kanyang katawan, hindi po siya makakain, makatulog. Halos magdamag po niyang binabantay ng gabi, mga minamahal, hallelujah. Subalit, bilang isang ina, mga minamahal, napakasakit, nakikita ko ang aking anak naghihirap. Subalit ako po'y hindi nawalan ng pag-asa, nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Sabi ko sa aking anak na kami magnalangin, hallelujah, magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay nga po, mga minamahal, sa panalangin, pagsusumamo, kami pinagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, humingi ng kahabagan, hallelujah, na pagalingin ng aking anak at patawarin kami sa anumang nagawa namin mga pagkakasala at pagkukulang sa Kanya. Tunay nga po na ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang kagalingan sa aking anak. Praise the Lord. Hallelujah. Sa pangungunat panalangin na ating beloved pastor, tunay nga po, mga minamahal, na hanggang sa mga oras na ito, taglay po niya ang kalakasan, kagalingan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At akin din pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang dakilang pag-iingat niya sa aking anak, mga minamahal, hallelujah. Nasa gitna ng kapahamakan, mga minamahal, na tunay nga po na disgrasya po siya, mga minamahal, dahil pauwi po siya dito sa dako po ng San Carlos, mga minamahal. Galing po siya ng Pampanga. Madaling araw po siya bumiyahe, mga minamahal, at sa bandang Bayangbang po, doon po sa may madilim na lugar po, mga minamahal, hindi po niya inaasahan at hindi po niya napansin na mayroon pa pala siyang sinusundan na kuliglig, dahil po yung kuliglig, mga minamahal, wala pong ilaw at nagkataon po na medyo madilim po yung highway na yun, mga minamahal. At sa hindi po inaasahan, tunay po na bumangga po siya doon sa likuran ng kuliglig, mga minamahal, hallelujah. Yung pong kanyang motor, mga minamahal, nagkawasak-wasak po yung mga harapan, mga minamahal, hallelujah. At sa himalang kapamaraanan ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay nga po yung bag po niya, mga minamahal, pumulupot po doon sa manubela ng kanyang motor upang hindi po tumalsik yung aking anak sa lakas po ng pagkakabangga po ng Amen. mga Hallelujah. minamahal doon po sa kuligling, mga minamahal, hallelujah. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus hanggang siya ay bumangon, mga minamahal, hallelujah. At sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, binigyan po siya ng kalakasan at nakuwi po siya, mga minamahal, nakapag-drive pa po siya, mga minamahal, hallelujah. At nung dumating po siya, mga minamahal, sa aming pong bahay, hawak-hawak po niya kanyang dibdib dahil po tumama po yung kanyang dibdib po sa head ng motor, hallelujah. At ako pinag-aalala, mga minamahal, baka kung ano pong nangyari sa kanya sa kanyang katawan dahil po sa pagkakalakas ng bangga po niya. Tunay nga po nung dinala po namin siya sa ospital at ipa-x-ray, mga minamahal, hallelujah. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa unat panalangin na ating minamahal na Evangelista Wilde Estrada Almeida. Tunay po na walang nangyaring anuman sa aking anak. Kaya ako'y po'y lubos na nagpupuri. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, glory to God. Hallelujah. At akin din pong pinapasalamatan, mga minamahal, na sa kagalingan ng aking karamdaman, nagkaroon po ako, mga minamahal, ng face palsy, mga minamahal.
mild stroke po, mga minamahal dito po sa aking ulo, mga minamahal, hallelujah. Na nagsimula po na palagi po akong nahihilo, nasusuka, mga minamahal, hanggang sa isang araw, ako po'y nakatulog ng hapon, hanggang sa magising po ako, tunay na hilong-hilo po ako, mga minamahal, hallelujah. Ako po'y natatakot dahil mag-isa lamang po ako sa aking bahay, mga minamahal, hanggang sa gumapang na lamang po ako at inisip ko, baka pagod lang ito, sabi ko, sa gawaing bahay, hanggang sa sabi ko sa sarili ko na ako'y magkakape, hanggang sa nakahigo po ako at nung magsusubo po ako, mga minamahal, ng tinamay, hindi ko na po maibuka yung aking bibig, naglag po yung aking pisngi, mga minamahal, hallelujah. Napakasakit ng aking ulo na hindi ko po maintindihan, hallelujah. Subalit, ako pinanalangin, nagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, nagsisi sa aking mga pagkakamali, pagkukulang sa Kanya, hallelujah. Araw-gabi ako'y nananalangin, nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Tunay nga po, mga minamahal, na pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang kagalingan ko, mga minamahal, hallelujah. Maraming Praise God, salamat hallelujah. sa pangungunat panalangin na ating beloved pastor. Tunay nga po na hindi po ako minom ng anumang klaseng gamot. At nung magpa-check up po ako, mga minamahal, hallelujah, dahil akala ko po mataas na po yung aking BP, mga minamahal. Hindi naman po, mga minamahal, maaaring ito isang paalala sa akin, subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hindi po niya ako pinabayaan, mga minamahal. Maraming salamat, hallelujah. At akin din po pinapasalamatan, mga minamahal, ang kagalingan ng aking kapatid sa dako po ng Pampanga, mga minamahal, dahil isa rin po ako sa nag-alaga sa kanya. Mga minamahal, ito po ay may sakit sa puso, mga minamahal, nung nandun po kami, akala namin, mga minamahal, hallelujah, may sakit na po siya sa baga, mga minamahal, at dahil po naglabas po siya ng dugo, hanggang sa ito'y dinakbo sa hospital, mga minamahal, hanggang sa ito po, mga minamahal, ay nakoma, tapos mga minamahal, sapagkat nagkaroon po itong mga minamahal ng buong dugo sa kanyang utak. At kami po, mga minamahal, ay nag-alala, sabi ng doktor, mga minamahal, na uupirahan daw po sa ulo ang aking kapatid. At nagtanong yung aking kuya na kung uoperahan po siya ay may pag-asa pa ba siyang mabuhay o gumaling. Subalit sabi ng doktor, hindi po daw niya alam, mga minamahal, manalangin na lamang po. At sa pangungunat panalangin ng ating minamahal na Evangelista Will Estrada Almeida at kami po, mga minamahal, ay nagpumunta doon sa humingi po ng prayer request, mga minamahal, sa dako po ng Pampanga. Tunay po na nung pinuntahan po siya na ating mga minamahal na mga manggagawa doon at inilehan binalangin ang aking mahal na kapatid. Tunay nga po na nagkaroon po ito ng malay, mga minamahal, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus hanggang sa mga oras na ito. Tunay nga po na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At akin din pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang lahat ng mga biyaya, pagpapalan, ipinagkakalupo niya sa amin, pag-iingat niya sa aking mga mahal sa buhay. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa lahat po ng mabiyaya at pagpapalang pinansyal, material, pisikal, at higit sa lahat sa spiritual. At ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, pagluwalhati at pagdakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Pumalakpak po tayo sa ating mga pinakamamahal na Panginoon. God bless you, our beloved Sister Lina Perez. Sa inyo pong pinagpalang patotoong yan. At tunay nga po, mga Panginoon, hindi po natin pwedeng tawaran ang pag-iingat ng mga Panginoon. At doon sa kanyang anak, mga minamahal ko, na talagang nakamit ng accident, motorcycle accident, mga minamahal ko. Men, talagang, ang sabi nga, mga minamahal ko, nabunggo niya yung kuliglig, mga minamahal ko, na talagang walang ilaw. Alam na po natin yung improvised kuliglig na yan, mga minamahal ko, yari sa bakal. So talagang sira-sira yung harapan ng motor ng kanyang anak. At talagang maigi po, mga minamahal ko, talagang pinagpala yung kanya pong mahal na anak at pinag-ingatang lubos ng ating pinakamalapin, yung kanyang knapsack, mga minamahal ko, na talagang medyo mahigpit, mga minamahal ko, di ba? Ang knapsack, mga minamahal ko, nasa likod, mga minamahal ko, yung karga, at yung strap na sa harapan, mga minamahal ko, pero yung mga minamahal ko, yung impact, mga minamahal ko, sabay pumulupot doon sa manibela, kaya hindi po tumilapon yung kanyang anak at talagang naiwasan, mga minamahal ko, yung talagang napakadelikadong impact. Yung mga pagtilapon, mga minamahal ko, doon po talagang
namamatay, yung mga na-aksidente, mga minamahal ko. Sa katunayan, bagong taon, mga minamahal ko, kung inyo pong nakita sa television kanina, sa balita, sa dako na yata ng, if I'm not mistaken, mga minamahal ko, sa dako ng Nueva Ecija, meron pong tatlong mga minamahal ko magkakaangkas, yung edad 18 at edad 17, mga minamahal ko na magkasintahan, at kasama pa yung kanyang kapatid na babae na 8 years old, mga minamahal ko. At talagang bumangga po sila doon sa isang SUV, mga minamahal. Amen? Na puti. At talagang sa kasabiang palad, mga minamahal ko, talagang namatay po silang tatlo. So grabing trahedya, mga minamahal kong inaabot, mga minamahal ko ng talagang ating po minamahal na mga kababayan na talagang mga minamahal ko, nagmumotor, mga minamahal ko na talagang siguro wala pang tulog. Amen? Pagod, mga minamahal ko. At alam po natin, mga minamahal ko, sa mga drivers na talagang walang tulog, mga minamahal ko, inaantok, mga minamahal ko, o kung minsan, mga minamahal ko, nakainom. Amen? O kaya nagsi-cellphone. Talamak po yan, mga minamahal, yung nagmumotor, mga minamahal ko, hallelujah. Sabay nag-cellphone, mga minamahal ko, it's a no-no, mga minamahal ko, na gawin ng isang motorista. Dahil talagang bukod sa nadidistract po siya, mga minamahal ko, talagang atakaw, disgrasya. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Unang lahat ay tumayo at unang ipagpag ating po inaantok na diwa. At tayo po muna magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, and to us. But God commanded His love toward us. While we were sinners, Christ died for us. Because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, and to us. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Oh, napakaligaya at kahanga sa ating pagmasid, ang nagkakaisa at laging sama-sama na magkakapatid. O kahit may problema, ang say wala ng pera, hindi ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay pag na kay Jesus, o laging may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabatian. Hindi nag-iinggitan, walang tampuhan, kundi nagmamahalan. O kay sarap magpuri, kay sarap umawit sa Diyos nating Ama. Tinipon niya tayo na magkalapit upang magkasama-sama. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabatian. Hindi nag-iinggitan at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. O kay sarap magpuri, kay sarap umawit sa Diyos nating Ama. Tinipon niya tayo na magkalapit upang magkasama-sama. Kay sarap talagang magpuri sa'yo, Panginoon.
di na kayang pigilan pa, pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Ikaw lang ang buhay ko. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At nagising ba tayo, mga minamahal? Pero mga minamahal ko, nagising tayo mga minamahal para makapakinig. Amen. At wag nang bumalik ulit mga minamahal ko doon sa medyo nakalaylay na yung ating po mga ulo, mga minamahal. Amen. Amen. At talagang sakripisyong matatawag, mga minamahal ko, dahil nasa overnight na po tayo. Pagkamat talagang gustong-gusto ng matulog yung ating pong physical na mga pangangatawan, pagod sa trabaho, meron tayong mga ginawang medyo mabigat na trabaho kanina. Tayo po'y galing sa medyo malayong paglalakbay. Talagang medyo patang-patang ating mga katawan, pero sakripisyo, mga minamahal ko, hallelujah, na tinatawag. At narito naman po ating beloved Brother Norman Entrada para sa kanya pong patotoo. At sundan po siya mamaya ng ating beloved Sister Johnny Lynn Milan. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako rin po nagpapabot ng dobling paggalang sa ating pong minamahal na mahal na Pastor Evangelista Wides Armeda. At ganoon din po sa hindi malilimot ang aral turo ng ating pong beloved Assistant Pastor Lines Almeida. Sa kanila pong mga mahal na anak. Ako rin po'y bumabati sa ating pong beloved Ordained Preacher, maging sa kanya pong mahal na sa ating pong mga beloved elders. Bumabati rin po ako kasi mga lahat po ng kapatiran, ng isang pong mapagkabalang ating gabi na po. Ako po'y nagpupuli ng pasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil ako na naman po ay binigyan po ng pagkakataon na siya po'y mapasalamatan. Ako po'y nagpapasalamat po sa pinakamamahal na Panginoon Hesus sa patuloy pong nakalakasan na kanya pong pinagkakaloob sa mga pagpapala nung isang buong taon mga namahal na doon po yung pag-iingat at pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pasalamatan ko po yung kagalingan na aking pong nakamtan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Mula nang ako po'y naglingkod sa Kanya mga namahal. Dahil po sa aking pagbibisyo nung araw mga namahal, ako po'y nagkaroon ng karamdaman sa kidney mga namahal. At tunay po na ito po'y kailangan na agapan po mga namahal dahil mauwi po ito sa dialysis mga namahal. Tunay po mga namahal na ng mga panahon na yun, mga panahon na yun mga minamahal ay talagang hindi ko po naipagpatuloy yung gamutan mga namahal dahil po sa kawalan po ng financial mga namahal. Kaya tunay po na talagang andyan po yung aking takot mga namahal, takot sa sarili ko, sa kinabukasan ko mga namahal dahil pati pag-aaral ko mga namahal
ako po'y nahinto, mga inamahal, dahil po sa karamdaman na yun, mga inamahal. Tunay po na talagang mga panahon na yun, mga inamahal, na talagang doon po ako natutong tumawag po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At talagang naging palasimba na ako nung time na yun, mga inamahal. Talagang ang dami ko rin pong napuntahan ng mga simbahan. Talagang parang dali kong maniwala nung mga panahon na yun, mga inamahal. Pagka may nagsabi na mayroong magaling na albularyo doon, mga inamahal, parang gusto kong puntahan agad, mga inamahal. Subalit, hindi naman po ako makapunta rin, mga inamahal, dahil talagang sa kaulan po ng financial, mga inamahal. Subalit, talagang ako po'y nagpapasalamat ako po sa pinakamamahal na Panginoon Hesus na siya po'y aking nasumpungan po, mga inamahal, sa ministeryong ito, mga inamahal. Nakapaginig ng mga patutuo, mga inamahal, at pangaral po, hindi pong inagalang na mahal, pastor, mga inamahal. Ako po'y talagang nagkaroon ng pananampalataya, mga inamahal. At tunay po, nung ako po'y naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, nagpatuloy, mga inamahal, nakamtang ko po yung kagalingan, mga inamahal, na talagang aking hinahanap nung araw, mga inamahal. Maging yung pagbibisyo rin po, mga inamahal, yan po'y inalis din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Maging sa Amen. Praise the Lord. talagang mga pagpapala niya, mga inamahal, talagang akala ko rin po na noon, mga inamahal, Maynila lang ako, mga inamahal. Subalit ako po napadako po dito sa Pangasinan, mga inamahal. Talagang ako po nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil dito na rin po ako nanatili, mga inamahal, hanggang sa mga oras na ito. Talagang andun po yung pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Bagamat nung araw, mga inamahal, talagang doon po yung aming kahirapan, mga inamahal. Lalo na po nung ako po nagkapamilya na po, mga inamahal. Talagang tunay po na talagang halos pre-provide lahat ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Maging tirahan, yung pag dumarating po yung talagang kagipitan. Naalala ko nung araw, mga inamahal, talagang kami ng aking beloved wife, talagang kami po nabiyayaan ng 4 na anak, mga inamahal. At dahil po sa kahirapan ng mga time na yun, mga inamahal, talagang hindi ko rin po ang aking mahal na kabiyak, hindi ko po na pag nagdala ng tao, hindi ko po nadala para magpa-check up, mga inamahal, ni isang beses, mga inamahal. Subalit lahat po yan, mga inamahal, ay pinanganak po na normal, mga inamahal, dahil po sa tulong habag natin pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pag wala rin po ako mga financial na talagang nakahanda, pag ang aking kabiyak, mga inamahal, talagang dyan na maging yung kumaduro na, mga inamahal, talagang ayaw magpabayad, libre po lahat, mga inamahal. Kaya ako po nagpupuri ng pasalamat sa mga pagpapala na yun, mga inamahal. Maging itong panahon ng pandemic, mga inamahal, talagang magamata ako po nawalan ng trabaho, mga inamahal. Nahinto po yung aming pamamasada. Hanggang sa oras na ito, mga inamahal, talaga hindi na rin po ako nakabalik, mga inamahal. Subalit, ating pinakamamahal na Panginoon Hesus ay nag-provide ng ibang pagkakitaan, mga inamahal. Kaya pisalamatan ko sa pinakamamahal na Panginoon Hesus at sa mga loved ones na talagang hinipo natin pinakamamahal na Panginoon Hesus na nagbigay, mga inamahal, ng mga pagpapala. At nitong last lang po, mga inamahal, talagang ako'y nagpupasalamat sa pinakamamahal na Hesus dahil talagang totoo po yung pagbibigay. Dahil alam niyo po, mga inamahal, talagang yung anak ko po na panganay, mga inamahal, talagang ang sabi ko po talagang hindi ko na po talaga, hindi namin kaya na magpaaral sa kolehiyo, mga inamahal. Subalit ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na meron naman pong ginamit, mga inamahal, upang talagang umako po, mga inamahal. At sila na daw po yung bahala na talagang
mag-provide po, Panginoon, sa pag-aaral. Kaya po'y pinasalamatan po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya hanggang dito na po, pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Brother Norman na entrada sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang tunay mga minamahal na ang ating dakilang Diyos na talagang totoo ang kanyang pangako, ang kanyang salita, ang ating beloved kapatid, ating mainam na napakinggan ang kanyang pinagdaanan, ang kanyang karamdaman at kung paano siya pinagaling ng ating dakilang Diyos na talagang tunay na nasumpungan niya ang tunay na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na yung kanyang mga karamdaman ito ay pinagaling ng ating dakilang Diyos. Amen. At yung talagang muntikan na siyang yung karamdaman na dialysis, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, yung karamdaman na dialysis at alam natin na maraming tao ang talagang dinadialysis, mga minamahal. Yung karamdaman na dialysis, ano po ba yung nagiging dahilan ng dialysis na yan? Bakit maraming tao na sila ay nag-undergo sa dialysis? Dahil ang tao sa ating buhay pala, mga minamahal, kaya tayo nagkakaroon ng yung sakit na yan, kaya tayo dinadialysis dahil yung ating yung kidney ay talagang nagmamalfunction na, hindi na ito talagang nakapagbibigay ng maayos sa ating dugong, mga minamahal, na yung trabaho ng ating kidney ay nililinis niya yung mga dugo sa ating ugat. At kung yung ating kidney ay nagkaroon na ito ng malfunction, diyan na tayo idadialysis. Kaya talagang mahirap yung karamdaman na yan. Ngunit sa ating buhay, tayo mga minamahal na naglilingkod sa ating dakilang Diyos, mayroon tayong Diyos na buhay at makapangyarihan na siyang magpapagaling sa lahat ng ating mga karamdaman. Amen. Kaya sa ating buhay, napakahalaga, mga minamahal, na tayo ay talagang patuloy na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At aking pinapaabot ang dobling paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Willis Rada Almeida, at sa buong beloved Almeida family, beloved Almeida children, at sa hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. Isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat, sa ating mga beloved bisita. Welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Boboy Nier, at maging sa kanilang beloved daughter, Sister Vines, at sa inyong lahat, mga minamahal, at maging sa ating mga ginigiliw ng mga live webcast viewers, subscribers sa Facebook and sa ating YouTube channel. Manatili lamang po kayong nakantabay dyan, at marami pa tayong mapapakinggan na buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At talagang gising na gising pa po ba tayo, mga minamahal? Amen. Praise the Lord. At tunay na sa ating buhay ay talagang umpisa ng bagong taon ng 2025
2023 na talagang nasa panibagong yugto na naman tayo ng buhay, isang talagang bagong taon, isang ilang buwan o ilang linggo, 52 weeks muli ang ating gugugulin sa buong taon na ito, mga minamahal. At alam natin na sa isang buong taon, mayroon tayong 365 days at asa is ngayon. So ibig sabihin, mayroon pa tayong natitirang 359 days at mayroon pa 8,616 hours na ating gugugulin. Amen. At sa ating buhay bilang mananampalataya ng ating dakilang Diyos, yung 8,616 na oras, paano ba natin i-spend, paano ba natin gugugulin itong mga minamahal? Amen. Gugugulin natin itong mga minamahal na ang gagamitin natin ito, i-spend natin ito na ang pinakamahalaga, yung wise things to do this year 2023. Ang gagawin nating pinakamahalaga, ang buong puso na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong tinatawagan at ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Junaline Milan. At sundan po siya ng ating beloved brother Romel Morante. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y napapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral worker, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanyang mahal na anak, Sister Vines, at sa ating beloved elders, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, isa mapagpalang madaling araw na po ang pinapabot ko po sa ating lahat. Ako po napupuri, napapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nabigyan mo muli ako ng pagkakataon upang aking maluwalhati at mapasalamatan ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay galing din po sa isang dambuhalang relihiyon mang minamahal, na kung saan mang minamahal, doon po maminamahal ay kami po ay talagang sumasamba sa mga Diyos-Diyosan na hindi ko po alam mang minamahal na ito po pala ay hindi kalugod-lugod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kasi po yan po ang aming kinagisnan mula pagkabata mang minamahal. At noon po maminamahal, ako po ay sa aking pagsimba maminamahal sa dambuhalang relihiyon maminamahal, hindi ko po namamalayan maminamahal na ako po ay unti-unti po nagkakaroon po ng mga karamdaman maminamahal. Bata pa lamang ako noon maminamahal, ako po ay nagkaroon po ng sakit sa baga. Nandyan din po na palaging sumasakit ang aking ulo, ang aking dibdib at ang aking likod. Ganyan din po, nagkaroon din po ako ng sakit na almoranas, tonsillitis. Laging sumasakit ang aking sikmura na kapag sinusumpong po ito ay ako po ay laging nakahiga at ako nanghihina. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus nung ako po ay naimbitahan ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito at ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang lahat po ng aking mga karamdaman na yan ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Salamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan din po ng aking mga beloved na anak maminamahal na noon po ay nagkaroon din po sila ng sakit na asma na mula po sa aking panganay na anak hanggang sa aking mahal na bunso maminamahal ay palagi ko po silang dinadala noon sa doktor, ngunit sa kahabagan po na mahal na Panginoong Hesus nung kami po ay dumalo sa gawain ito at patuloy na nanampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang lahat po ng kanilang mga
karamdaman na yun, maminamahal na asma, ay gradually din po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan din po na aking natamong minamahal dahil nung panahon po ng kasagsagan po ng pandemya maminamahal ay talagang ako po ay nagkaroon din po ng sakit na trangkasong minamahal. Nandyan din po na dumating po sa punto na ako po ay nakaramdam po ng panghihina po ng aking physical na pangatawan. Nawalan po ako ng gana sa pagkain at nawalan din po ako ng pang-amoy maminamahal at sumasakit ang aking likod maminamahal. Ngunit sa kahabagan po na mahal na Panginoong Hesus, tunay po na sa pagpupuri, sa panalangin po, sa paghingi po ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa unat dalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa, yung pong aking karamdaman na yan ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Ngayon din po Lord. maminamahal, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Noong time din po na ako po ay dumalo po ng araw po ng Miyerkules maminamahal. At pag-uwi po sa aming bahay maminamahal, talagang naambunan po ako noon. At nang kinabukasan po maminamahal ng Huwebes ay talagang nakaramdam na po ako ng lagnat maminamahal. At talagang ako po ay nanghihina. At sa kahabagan po na mahal na Panginoong Hesus, talagang pinilit ko pong magpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at humingi po ako ng kapatawaran sa aking mga pagkukulang at pagkakasala sa Kanya maminamahal. At sa kahabagan po na mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay nagsumamo na sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, araw po ng Biyernes bukas, ako po ay iyong pagalingin at gusto ko pong dumalo. At sa kahabagan po na mahal na Panginoong Hesus, ng araw po ng Friday maminamahal, ay binigyan po ako ng kalakasan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nung dumalo po ako ng Biyernes maminamahal, nandyan po maminamahal na talagang hindi ko po nagampanan po yung aking tungkulin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nandyan po ang aking panghihina po ng aking physical na pangatawan maminamahal. At ng araw po ng Sabado maminamahal, at sa kahabagan po na mahal na Panginoong Hesus, sa unat panalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa maminamahal. Ako po ay totally pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Po ang Praise the kalakasan Lord. na ipinagkaloob po sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gayun din po maminamahal, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. That time din po na sa panahon po ng kasagsagan po ng pandemya maminamahal ay nagkaroon din po ng lagnat po ang aking mahal na anak na si Jamil maminamahal. Nung kami po ay dadalo po ng araw po ng Miyerkules maminamahal, talagang napakataas na po ng kanyang lagnat. At nung kami po ay dumalo sa ating banal na gawain, araw po ng Miyerkules yun maminamahal, siya po ay aking ipinalihas maminamahal sa ating beloved manggagawa. At sa kahabagan po na mahal na Panginoong Hesus, ang kanyang lagnat ay talagang instant pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Amen. Amen. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang himala na ginawa niya po sa aking mahal na asawa na noon po maminamahal ay nagkaroon po siya ng sakit na pasma maminamahal. At nung umuwi po siya sa aming tahanan, naligo po siya maminamahal at naligo po ng pagod. At nang kinabukasan po na madaling araw maminamahal, hindi na po siya makalakad maminamahal. At sabi po ng aking mahal na asawa, dalhin ko po siya sa doktor. At nung dinala ko po ang aking beloved husband sa isang doktor maminamahal, ay bagus yung pong kanyang karamdaman ay hindi po gumaling maminamahal. Ito po lalo pong lumala maminamahal. Kaya nung dinala ko po ang aking mahal na asawa dito po sa ating banal na gawain, araw po yun ng Miyerkules maminamahal, nakahiga na lamang siya nung sa isang kama. At ng araw po ng aming na time maminamahal na kami po ay nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bigla siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yan po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At noong mga oras na yun maminamahal, ako po ay taimtim na nalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala. Napalakarin mo po ang aking beloved husband. At doon ko nakita maminamahal na talagang totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain ito maminamahal. Dahil nung binautismuhan po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang aking beloved husband,
Siya po instant po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, bagamat siya po ay kinuha po na po ng ating mahal na Panginoong Jesus, maminamahal. Nandyan po maminamahal na talagang kailanman maminamahal, hindi kami pinapabayaan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Talagang tunay po maminamahal na ang pagbibigay po maminamahal ng may katapatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay po na talagang nandyan po ang kanyang pagpapala maminamahal. Dahil maminamahal ang aking 3 anak maminamahal ay nag-aaral pa maminamahal. Yung isa po kolehiyo, isang high school at isang elementary maminamahal. Ngunit nandyan ang mahal na Panginoong Jesus na patuloy pong pinuprovide po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang aming mga pangangailangan maminamahal, lalo ang kanilang pag-aaral maminamahal. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at hanggang sa mga oras na ito maminamahal, bagamat di man po karapat dapat ay patuloy po kami kinakahabagan po ng mahal na Panginoong Jesus na ginagamit po sa kanyang banal na basan bilang mga awit din po ang aking mga beloved na anak maminamahal. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Jonalyn Milan na talagang ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay talagang nandyan lagi sa ating buhay, mga minamahal, sa buhay ng ating beloved kapatid. Talagang despite sa kanyang buhay, despite sa iba't ibang trials, pagsubok, karamdaman, ang ating beloved kapatid ay talagang nanatili sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung mga trials, sakit, hindi tinignan ng ating beloved kapatid, kundi siya ay talagang sumampalataya sa ating dakilang Diyos. Amen. Talagang sa kanyang pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, sa patuloy na paglilingkod, mga minamahal, yung kanyang mga karamdaman, mga problema, ito ay talagang tinugon at pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi lang tinugon, pinagaling, pati ang kanilang pangangailangan sa buhay, mga minamahal, talagang nandyan ang ating dakilang Diyos ang nag-provide ng kanilang pangangailangan. Amen. Maging sa ating buhay, sa buhay ng bawat isa, alam ng ating dakilang Diyos ang ating pangangailangan. Amen. Sa taong ito, mga minamahal, alam ng Diyos ang mga bagay, lahat ng ating mga pangangailangan sa ating buhay, mga minamahal, talagang nandyan na kasama natin, kaakibat natin ang mga karamdaman, mga problema sa ating buhay. Maaring sa gabing ito o sa mga susunod na mga araw, maaring ang mga panalangin natin sa ating dakilang Diyos na hiling natin na hindi tayo magkasakit, hindi tayo magkaroon ng mga pagsubok, problema sa ating mga buhay. Ngunit yung mga yan, mga minamahal, ay nandyan na. Kasama natin yan sa ating buhay. Kundi ang ating ipanalangin, mga minamahal, na pag dumating ang mga bagay na yan, ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang siyang gagabay at talagang papatnubay sa atin upang lahat ng mga pagsubok na yan ay ating mapagtagumpayan. Amen. Praise the Lord. Lahat ng nakaunawa ay magsabi ng praise the Lord.
Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan at ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Romel Morante at sundan po siya ng ating beloved sister Mirasol De Vera. Amen. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang po sa ating mahal nating Pastor Will D. Estrada Almeida. At ganoon din po sa di po malilimutang turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po sa kanila pong mga mahal po nila sa buhay. Ganoon din po sa ating pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher at sa kanila pong mahal po nilang anak at sa ating beloved elders na kasama po natin ngayon at sa aking mga minamahal na kapatiran. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah! Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus sa pagbabago po niya sa aking buhay. Alam niyo po, minamahal, nung hindi pa po ako nakakilala sa mahal na Panginoon, isa po akong lasinggero at nakakagawa po ako ng mga bagay na hindi kaaya-aya sa ating mahal na Panginoon. Napakadali din po uminit po ang aking ulo. Minsan po, pag nag-away po kami ng aking mahal kong asawa, pag sobra na po ang init ng ulo, nasasaktan ko po siya. Ngunit nung ako po ay kinahabagan ng mahal na Panginoon na makakilala po sa ministeryo pong ito, yung aking mga ginagawa ko pong iyon, yung po inalis po sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At ito po, pinapasalamat ko sa mahal na Panginoon ang pagbabago po niya sa aking buhay. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon nung wala po akong gagastusin po sa panganak po ng aking mahal kong asawa. Na hallelujah, na aking lagi kong naririnig po sa mahal nating mga ngaral na kung tayo po ay may problema ay lumapit po tayo sa ating mahal na Panginoon. Ako po ay nanalangin at nagpuri sa ating mahal na Panginoon. Tunay nga po yung aking hallelujah, pangangailangan ko pong iyon, yung po ay pinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Salamat po sa mahal na Panginoon sa pagpapala pong pinagkaloob po sa akin. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon na ang natapos pong taon sa patnubay po sa akin na hallelujah, minsan po ay may pagsubok, ngunit po ang mahal na Panginoon po ang nag-aayos din po. At salamat sa mahal na Panginoon, hanggang dito lamang po ang pagpapasalamat at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang po. Amen and amen po. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Romel Morante na talagang purihin ang ating dakilang Diyos, talagang ang ating beloved kapatid na talagang ang kanyang pangangailangan mga minamahal ay talagang ipinagkaloob, talagang nandyan ang ating dakilang Diyos na talagang nag-provide ng kanyang pangangailangan. Amen. Dahil ang ating beloved kapatid talagang ang kanyang ginawa mga minamahal, talagang inuna niya ang kalooban ng ating dakilang Diyos at alam natin ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na kung ating inuna ang kanyang kaharian mga minamahal ay talagang lahat ng ating pangangailangan, lahat ng mga needs natin sa ating buhay ay kanyang ipagkakaloob. Amen. Kaya sa ating buhay, talagang napakahalaga na tayo ay manatili mga minamahal dahil sa ating pagsunod, sa ating obedience, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam natin na yung kanyang mga biyaya ay nandyan na mga minamahal na talagang yan ay ating matatanggap kung tayo ay talagang patuloy na talagang susunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na praise the Lord.
Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. At bago po tayo dumako sa susunod na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, tayo muna mga minamahal ay tumayo at tayo umawit at ating gisingin ang ating mga natutulog na diwa. Amen. Praise the Lord. Tayong lahat mga minamahal ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aking buhay. Aawitan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Taas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Sa aking buhay, ang Panginoon ay awitan sa kanyang kadakilaan. Kaming lahat sa iyo'y magpupuri, aming Panginoon. Taas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Sabay ang kamay na iwagayway, buong lakas na umawit sa Diyos na buhay. Kadakilan mo, Jesus, ay tunay. Sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Ang Panginoon ay awitan sa kanyang kadakilaan. Ang lahat sa iyo'y magpupuri, aming Panginoon. Tataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Sabay-sabay ang kamay na iwagayway, buong lakas na umawit sa Diyos na buhay. Kadakilan mo, Jesus, ay tunay. Pagpupuri kami mayroong tagumpay. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo mga minamahal ay manatiling gising upang ating mainam na mapakinggan ang mga buhay at pinagpala patutuo ng ating mga pinagpalang mga kapatid. Amen. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay magpatuloy na sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Mirasol De Vera. At sundan po siya ng ating beloved brother John Carlo Rosario. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang mahal na Pastor Will Estrada Almeda. Ganon din po sa mga di malilimutang turo at aral ng ating ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa lahat po ng beloved elders, sa lahat po ng pastoral workers, at saka sa atin pong lahat, ako po ay nagpapabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil muli akong nabigyan ng pagkakataon para muling sariwain at papurihan at pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga kabutihang nagawa sa aming buhay, mga minamahal. Ma-share ko lang mga minamahal ang inyong abang likod, mga minamahal.
sa hindi inaasahang pangyayari mga minamahal sa araw-araw nating ginagawa sa ating buhay mga minamahal. Dumarating yung hindi inaasahang pangyayari mga minamahal na ang iyong bang lingkod mga minamahal dahil nagbabalat ako mga minamahal ng kamoteng kahoy mga minamahal dahil medyo matigas yung kamoteng kahoy mga minamahal kaya medyo nadiinan ko yung nung kutsilyo mga minamahal sa hindi inaasahang pangyayari mga minamahal. Yung kutsilyo mga minamahal sumagi doon dito sa aking braso mga minamahal. At napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil kahit na yung medyo malaki yung sugat mga minamahal at medyo malapit sa aking pulsuhan mga minamahal, ako'y patuloy na pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Nung nangyari yun mga minamahal, talagang ang inyong lingkod talagang bilang tao mga minamahal, talagang nagulat at natakot din ako mga minamahal dahil halos dire-diretso yung patak ng dugo mga minamahal. Kahit yung aking beloved daughter mga minamahal na inuutusan kong kumuha ng kaperasong tela mga minamahal para ipang takip doon sa aking sugat mga minamahal. Nung nakita niya yung dire-diretsong tulo ng dugo mga minamahal, nakatulala na lang siya sa akin mga minamahal. Pero sabi ko, kasi kung tatayo ako at ako yung kukuha, baka mas ma-stress ako, mas makabahan ako at lalong tumulo or lumakas yung tulo ng dugo mga minamahal. Kaya nung bumalik yung ulirat ng aking beloved daughter mga minamahal, kumuha siya ng tela mga minamahal. Habang dinampi ko yung kaperasong tela mga minamahal sa aking sugat ay panay ang review ko ng Hallelujah in Jesus name. Sabi ko gano'n mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil habang binabanggit ko yung Hallelujah in Jesus name mga minamahal, hindi ko alam mga minamahal, pero hindi na siya unti-unti siyang humina yung patak ng dugo mga minamahal. Kaya labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya labis-labis din ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ang paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon na hindi talaga daan ng rosas mga minamahal. Halos may mga pagsubok na medyo bilang tao mahirap lagpasan, pero napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil kailanman lagi tayong binibigyan ng kalakasan at katugunan sa ating mga panalangin. Kaya labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lahat ng kapurihan, pasasalamat para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Mirasola De Vera na talagang sa kanyang buhay mga minamahal, talagang nandyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat minsan sa ating buhay talagang hindi natin pag may ginagawa tayo, hindi natin masyadong naiingatan ang ating katawan, mga minamahal, ngunit nandyan ang ating dakilang Diyos na talagang patuloy na siya ang mag-iingat sa ating sarili, sa ating buhay. Amen. Kaya sa ating buhay, mga minamahal, talagang hindi tayo pinapabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother John Carlo Rosario at sundan po siya ng ating beloved Sister Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Pinangamataas na papuri, pagluwati, pagdakil sa ating minamahal
sa ating pinakamamahal pang Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapapo ng dobleng paggalang, pagbati sa ating minamahal ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida. Ganyan din po sa mga di malimutang at aral turo sa ating ginagalang na Lina Almeida. Beloved children family, Almeida family. Pangisuan ng ating brother ordained preacher, brother Benbini, kanilang pong minamahal na anak, Sister Vines Near, beloved pastoral workers, beloved pastoral elders, sa inyo rin po minamahal na kapatiran, ako po ay nagpapabuti ng isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako'y napupuri na po sa ating pinakamamahal pang Isus. Ako'y napagyan ng muli ng pagkakataon po upang ibahayag ang ginawang kabutihan sa akin po. Ako'y napupuri na po sa ating pinakamamahal pang Isus. Way back year, March 2021, ako pinakaras ng trangkaso. Nandiyan po na 10 days po niya minamahal. Nandiyan po na nangihina po na minamahal. Hindi po makakain dahil wala pong panlasa. Nandiyan po na nagdesisyon po ako na magpapilot po sa Pangilot minamahal. Nandiyan po na pati yung likod ko minamahal. Kung may pila ba, nandiyan po na pagkatapos po ng Pangilot minamahal, nandiyan po na may pilay po ang aking likod, nandiyan po na wala pa rin pong kagalingan, nandiyan pa rin po yung minamahal. Sabi ko sa sarili ko, bakit ko ito naranasan ko ito dahil gusto ng pinakamamahal na pong Isus na bumalik pa ako sa pagdadalo minamahal. Nandiyan po na bumalik po ako ng April 4, 2021, nandiyan po na ulit sa po yan. Ako'y nagsisin, napupuri sa ating pinakamamahal pang Isus, yung aking trangkaso na tindi sa minamahal, nandiyan po na pong pinagaling na pinakamamahal pang Isus. Diyan po na kaagdim po ay napapusti mo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal pang Isus. Yung aking pilay po sa aking likod, diyan po na pinagaling ng pinakamamahal pang Isus. Lubos-lubos ko yung pinapasalamatan ng pinakamamahal pang Isus dahil sa ginawang kagalingan po sa akin po. Ako'y napupuri na pasalamat sa ating pinakamamahal pang Isus. Way back year June 17, 2022, minamahal niya po na before po mag-overnight, pero niya po na hindi ko nangihina ng ilaw po yung minamahal. Niya po na hindi ko pumatis na dumalo. Niya po na tinis ko pa rin pong dumalo sa ating pinakamamahal pang Isus. Nandiyan po na pagkapasok ko po dito sa banal na gawain, nandiyan po na pinagaling na pinakamamahal pang Isus. Hindi lang po niya minamahal. Pagkatapos po ng practice ng Sabado, pagkasabado na minamahal, diretso po sa bahay, nandiyan po na nagluluto kami kasama ang aking kaklase minamahal para po sa performance start sa isang major subject minamahal. Nandiyan po na pagkatapos po ng pagluluto minamahal, nandiyan po na tinulog ko dyan sa bahay minamahal. Nandiyan po na pinil ko pa rin pong dumalo ng Sunday service. Nandiyan po na yung papupuri sa ating pinakamamahal pang Isus. Nandiyan po na pinapalakas ako ng pinakamamahal pang Isus. Nandiyan po rin po na nakapag-awit sa ating pinakamamahal pang Isus. Tunay na napapagaling ang ating pinakamamahal pang Isus sa Jesus Miracle Crusade International Ministry sa St. Carl's Outreach na minamahal. Lubos-lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal pang Isus dahil sa pagkabay pangiyak po sa akin. Lubos-lubos ko yung pinapasalamat sa ating pinakamamahal pang Isus dahil sa pag-provide ng aming pangailang araw-araw at pag-provide ng aking knowledge, wisdom and understanding sa aking pag-aaral. Nandiyan po na lubos-lubos ko yung pinapasalamat sa ating pinakamamahal pang Isus dahil sa hindi kami pinababayaan, ganun po sa aking pag-aaral. Nandiyan po, hindi po karapat-dapat, ngunit ako'y patuloy na kinakabagan bilang isang mga kaya ganito lang po ng kupurihan pasasalamat sa ating pinakamamahal pang Isus lamang. Praise the Lord. God bless, beloved brother Giancarlo Rosario, sa pinagpalang buhay na patutuo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal pa rin sa Kristo. Praise the Lord po, mga minamahal. Tumayo po tayo, mga minamahal. Samahan po natin ang ating beloved Adult Square, mga minamahal, sa papuring awit na halay po nila. Tumayo po tayo, mga minamahal. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name.
Sons of God, march forward. For Jesus, our the same, hallelujah. Sons of God, march forward. For we are more than conquerors' name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. I am the O, I be. I am the potter, I am the clay. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the Beloved Adored Square. Praise the Lord.
Praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord, God bless. Beloved, adored square sa papuring awit alay para sa ating napakabait, napakabuti nating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Lubos po tayo nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat kinhabagan niya tayo mga minamahal. Noong panahon noon, mga minamahal ang inaawitan natin, pinupuri natin ang mga tao, mga minamahal. Ngunit ngayon, pinagpala tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang ating pinupuri, niluluwalhati mga minamahal, ang Diyos na may likha ng langit at lupa na may likha sa atin. Natuto tayo mga minamahal na magpasalamat, magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon na hindi po natin nagagawa ito noon, mga minamahal, kung hindi pa tayo nakakilala sa mahal na Panginoon. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay sa papuring awit para lamang sa Kanya. Ang pinakamataas sa pupuri, pagluwalhati at pagsamapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Dubli paggalang po sa ating minamahal ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. We always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida na ikinabubuhay po natin sa pananampalataya. Ganun din po sa kanilang mga anak, manugang po, magandang umaga po sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po na ating beloved Orden Rachel Katuwang po ang kanyang beloved daughter, Sister Bain. Ating mga beloved elders, kasama po natin mga minamahal. Sa inyo po mga minamahal, ang kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa ating mga live webcast viewers po, mga minamahal through Facebook live streaming, sa YouTube channel, mga followers po natin, mga minamahal, magandang umaga po. Kung mayroon po mga bisita, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa panguna po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Nais ko rin po magpatuto mga minamahal sapagkat nung Wednesday po, mga minamahal, hindi po ako nakadalo mga minamahal. Nung matapos po ako magpuri na madaling araw mga minamahal, pag liwanag po mga minamahal, may ginawa-gawa na po ako, naglinis-linis po ako doon sa pananim ko mga minamahal. Hindi ko akalain mga minamahal na bigla po ako nahilo mga minamahal. Umikot-ikot na po yung paningin ko mga minamahal na matutumba po ako mga minamahal. Nagpahinga pa ako mga minamahal, bali nahiga na lang po ako, mag-aapon na po yung mga minamahal sapagkat kung tatayo po ako mga minamahal, talaga pong susuko ako, gigiwang-giwang po ako mga minamahal, kaya nag-decide po ako mga minamahal na mahiga na lang po mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, kinabukasan po nakarecover din po ako sa kabagan ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, ilang beses na po nangyari sa akin nung nasa bundok po ako mga minamahal. Hindi po biro itong nangyayari sa akin ng pagkahilo ko mga minamahal. Nasa bundok po ako mga minamahal. Pag sinumpong po ako nito mga minamahal, talaga pong hindi po ako pwedeng kumilos mga minamahal. Nakahiga lang po ako mga minamahal, hindi po ako pwedeng kumilos sa kaliwat kanan mga minamahal. Talaga pong magsusuka po ako mga minamahal. Hindi po ako pwedeng imulat yung mata ko mga minamahal sa pagkatantingin ko po para talaga pong umiikot, parang ilis yung mga minamahal. Maghapon po yan hanggang kinabukasan, steady po ako niyan mga minamahal. At kinabukasan ng madaling araw, papakiramdaman ko na lang po yung sarili ko mga minamahal kung okay na po. At habang nakapikit po ako mga minamahal, andun na yung panalangin, mga minamahal sa kabagan na malapan sa ng panalangin natin, beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Grabe po yung pagkahilo ko. Kaso hindi ko po alam mga minamahal ko anong klase yung nararamdaman ko yan, mga yung pagkahilo ko, mga minamahal, kung saan galing mga minamahal. Sapagkat sa akin mga minamahal, kabagan lang po talaga. Hindi po ako nagpapacheck up mga minamahal. Talaga po ayaw kong pumunta na doktor hanggat kaya ko, sige lang mga hanggat may hininga ako mga minamahal. Maliban lang kung talagang pagkakataon mga minamahal na hindi makayanan mga minamahal. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Ngayon po medyo sa kabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang papuri, pagluwalhati at pagsamapasalamat tayong sa ating dakilang Diyos na buhay.
mga minamahal. Siguro po sa mga minamahal, siguro po nagkukulang na rin po sa pangangalaga ng pangangatawan natin kasi kung dumarating po yung Bible study, dumarating po yung Wednesday, overnight po natin, linggo, halos mas masarap kasi dumalo mga minamahal na walang lamay yun tiyan, mga minamahal, mag-i-slide ka, breakfast ka lang, kapit tinapay, tanghali, wala na halaga. Para ba sa atin mga minamahal ang pinapagkain natin kung dumadalo tayo mga minamahal? Yung spiritual mga pagkain natin, salita na mahal na Panginoon. Parang ganun na po yung buhay talaga natin mga minamahal. Mahirap kasi po dumalo mga minamahal kung busog ka sa Bible study, busog ka sa Wednesday, ganun din sa Biyernes, lalo na po kung linggo mga minamahal. Talaga pong yun na po yung pinakabuhay natin mga minamahal. Kaya tayo po mga minamahal ay kinakailangan mabuhay sa Espiritu, hindi sa laman natin mga minamahal. Medyo may edad na rin po tayo mga minamahal. Siguro po dumarating yung pagkahilo natin mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Nida Bakuyag. Sundan po siya ng ating beloved Brother Daniel Pereiras. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang po sa ating beloved Pastor Welday Estrada Almeda at atin din pong inaalala mga turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at bumabati rin po ako sa ating mga beloved workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preachers, sa kanilang anak, sa ating mga elders, sa inyong mga kapatiran, magandang madaling araw na po. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko po ang makabutihan ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Alam niyo mga minamahal, grabing pasalamat ko rin po sa mahal ng Panginoong Yesus dahil po isa rin po ako mga minamahal na kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na ako po'y mapabilang po sa gawain ito po mga minamahal sapagkat ako po mga minamahal ay dati po na hindi rin po ako basta-basta pumakay po sa mga ganitong gawain. Napakahirap ko po mga minamahal na akayin po mga minamahal. Ngunit tunay nga po, napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus sapagkat ginamit po yung aking beloved kong anak na sa kanyang karamdamang galis sa kanyang buong katawan, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, dinala ko po ito sa doktor po mga minamahal. Nandiyan, pabalik-balik po kami dyan. Marami pong gamot na ginagamot ko po sa kanya. Maging yung ipinapahid ko po sa kanya, sa kanyang balat po mga minamaling ointment po mga minamahal na napakamahal po mga minamahal. Wala pong kagalingan po mga minamahal hanggang sa ginawa ko na po lahat ang kaparaanan na itinuro po sa akin upang gumaling lamang po ang aking beloved kong anak. Ngunit bigo po ako mga minamahal hanggang sa yung kapatiran natin na talagang nandyan yung walang sawa po siyang mag-share sa akin. Na dito po sa gawang ito po, anumang klaseng karamdaman ay kayang pagalingin ng mahal na Panginoong Yesus. Sinubukan ko po, sumama po ako mga minamahal. Araw po ng linggo po yan mga minamahal. Sa dako po ng Marikina po mga minamahal. Tunay nga na napakabait ng mahal na Panginoong Yesus. Pagkat nandyan po yung mga pakikinig ko po ng mga patutuo po na katulad ng ganito. Tunay nga po mga minamahal na talagang nandyan na sabi ko na kamanghamanghang gawa ng mahal na Panginoong Yesus sapagkat maging ang cancer po mga minamahal na tinanggihan na ng doktor po mga minamahal ay dito po, dinadala po nila dito. Sila po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus. Sila po ay pinagaling ng mahal na Panginoon. Hallelujah, praise God. Praise the Lord. Tunay nga po mga minamahal sa pagkatapos ng gawain po mga minamahal, ako po ay tumanggap po ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus. Nandiyan na nagpatuloy po akong dumalo po ng 3 beses sa isang linggo po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na napakabuti ng mahal na Panginoon sapagkat wala pa pong isang buwan po sa aking pagdalo po nung napansin ko na lamang po yung balat ng aking mahal kong anak na ito po mga minamahal, unti-unti pong yung galis po mga minamahal, unti-unti po itong natutuyo po mga minamahal hanggang sa
hindi ko na lang namalayan na ito po ay pinagaling na pala ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya't napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat Praise the Lord. ako po mga minamahal na bata pa po ako mga minamahal, mahina na po yung aking baga po mga minamahal. Hanggang nung nakilala ko po ang mahal na Panginoong Yesus at nabautismuan po ako mga minamahal. Alam niyo, sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus sa panalangin po ng ating Pastor Weldistradal Almeda, alam niyo po mga minamahal, ako rin po ipinagaling din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise God. Praise the Lord. Papasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Yesus pagka nandiyan din po mga minamahal, mga himala na ipinakita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking buhay. Sapagkat ako po mga minamahal, dati po mga minamahal, nung nakunan po ako mga minamahal, talagang nandiyan na nag-bleeding po ako ng 1 linggo po, alas po mga minamahal, na talagang nandiyan po mga minamahal na napakalakas po mga minamahal. Hanggang nandiyan na nakaramdam na po ako ng panghihina po mga minamahal. Ngunit nandiyan na ako po'y nagtiwala po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi po ako nagpapunta sa doktor po, nagpa-hospital po. Talagang nandiyan na nampalataya lang po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nandiyan na nagpupuri po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagtiwala lang po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat yung pitos po mga minamahal, ito po'y bulok na po sa aking sinapupunan. Ngunit talagang tunay at mapagpala ang Diyos, mapaghimala po mga minamahal sapagkat po mga minamahal, sana yung pitos na yan po mga minamahal sa aking pagpupuri, pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise God. Hallelujah. Dahil kung maalala ko po mga minamahal, tunay nga po mga minamahal sapagkat doon po sa amin, tunay nga na meron din katulad po sa akin po mga minamahal na siya po'y nakunan po mga minamahal. Hindi niya po ito sinabi sa kanyang loved ones po mga minamahal hanggang sa nung ang sanhi ng kinamatay niya po mga minamahal, nabulok po mga minamahal yung apitos po mga minamahal, hindi po nakalabas po ito mga minamahal. Hallelujah. Kaya napakapalat ko po mga minamahal. Kapag nakilala ko po ang mahal na Panginoon, natunay po mga minamahal na ang Diyos natin ay buhay, makapangyarihan. Hallelujah, praise God. Alam niyo rin po mga minamahal, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil nandiyan na bagamat nandiyan na nung isang nakaraang taon po mga minamahal, 2022 po mga minamahal, talaga nandiyan na marami rin kami pinagdaanan din po mga minamahal. Nandiyan din po yung talagang sinusubok ka talaga nandiyan na sinusubok ka po mga minamahal. Ngunit nandiyan na binibigyan ka ng mahal na Panginoon ng kalakasan lagi. Hallelujah, praise God. Upang makapagpatuloy po mga minamahal. Alam niyo po, bago po magpasko po mga minamahal, tunay nga po na talagang grabe pong pasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bago po magbagong taon po mga minamahal na yung hinihiling ko po mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sabi ko po nitong itong 2023 sabi ko mahal na Panginoon itong darating na 2023 sabi ko nais namin magkaroon ng isang sidecar mahal na Panginoon dahil para mayroon kaming pang service sabi ko po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Alam niyo po mga minamahal, hindi pa po umano po ng 2023 po mga minamahal. No? Bagong taon po mga minamahal. Katapusan po mga minamahal. Ito na po ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya grabe po talaga, totoo po talaga ang pagbibigay. Ay, susi po talaga ng pagpapala. Praise God. Magtapat ka lang sa maliit man o malaki. Talagang nandiyan na sa tamang panahon, ipagkakaloob ng mahal na Panginoon sa atin. Praise God. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dati po mga minamahal noon. Baguhan lang po kami. Talagang nandiyan na talagang pinagtatawan nila ako sapagkat ako po mga minamahal nauna talagang nandiyan na bago po ako dumating dito po mga minamahal dahil galing po kami ng Maynila talagang pinag-uusig po ako ng mga
mga mahal ko sa buhay, mga kapatid ko po, mga minamahal, sapagkat dyan po mga minamahal na kapag kapag wala po akong pamasahe po mga minamahal, kami po ay naglalakad po mga minamahal. Talagang minsan naririnig mo po mga minamahal ang pangungutya ng mga tao. Hallelujah, praise God. Ngunit di namin yan tinignan. Kami po ay nagpatuloy na dumalo po sa banal na gawain. Sabi ko po mga minamahal, darating ang panahon. Ipagkakaloob ng mahal na Panginoon din ang kahilingan namin. Sabi Amen. ko po, Praise the Lord. Thank you so much. tunay na napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus. Kaya papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At akin din pong pasalamatan din pong mahal na Panginoon. Bagamat ito po ay matagal na po mga minamahal. Talagang grabe talagang pasalamat ko rin po sa mahal na Panginoon Yesus sapagkat noon po mga minamahal, wala rin po kaming tirahan po mga minamahal. Nakikitira lang po kami mga minamahal sa isang sa ate ko po mga minamahal. Nandiyan na talagang grabe po ang aming mga pinagdaanan noon, mga minamahal. Ngunit salamat sa mahal na Panginoong Yesus sapagkat pinagkaluban din po kami ng sarili namin tahanan. Hallelujah, praise God. Kaya grabe po talaga ang pasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na talagang ang mahal na Panginoong Yesus ay hindi po siya nagpapabaya. Hallelujah, praise God. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na sa kanyang kahabagan din po, patuloy din po akong kinakahabagan na ako po'y patuloy na magamit po mga minamahal bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na si Kristo. God bless mga lang kapatid. Beloved Sister Nida Bukoy sa pinapalang buhay na patutuo. Praise the Lord. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Daniel Pereira. Sundan po siya ng ating beloved sister Abelina Rosario. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakil at pagsamba ay tanging sa ating pinaka-precious po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po yung nagpapaabot dobling paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda at hindi natin malimut aral at turo na ating minamahal, ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeda at ako rin po ay bumabati sa buong beloved Alpida family. Hallelujah. Sa ating beloved workers. Hallelujah. Sa pangasiwa ng ating beloved ordained preachers at ganoon din po sa minamahal na anak, sa ating beloved elders na kapiling natin sa ngayon at sa inyong mga minamahal na kapatiran, magandang umaga po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Jesus. Hallelujah. Sa pagkataon ito na pinagkaloob sa inyong abang lingkod, hallelujah, upang aking mapasalamatan ang mga ginawang kabutihan ng ating pinakamahal na Jesus sa aking buhay. Hallelujah. At pinapasalamatan ko ating pinakamahal na Jesus, hallelujah, sa paggabay niya sa amin, sa aking pamilya, hallelujah, sa araw-araw na paggabay niya sa loob ng isang taon. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Jesus, hallelujah. Andyan po mga minamahal na may mga pagsubok na dumarating sa aming buhay. Subalit andyan ang ating pinakamahal na Jesus, hallelujah, na gumagabay sa amin. At pinapasalamatan ko ating pinakamahal na Jesus sa araw-araw na pag-provide niya ng aming mga pangailangan. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Jesus, hallelujah. Akin lang pong balikan mga minamahal ang mga himalang ginawa ng ating pinakamahal na Jesus sa aking buhay, mga minamahal, bilang isang retired na sundalo. Hallelujah, nung ako pinadistin ng mga minamahal sa Mindanao, sa may Pikit North, Cotabato, patungo po kami mga minamahal noon sa aking destinasyon. Kami po ay nakakumboy mga minamahal, hallelujah, habang binabagtas po namin kahabaan ng kalsada. Hallelujah, may mga escort po kami na tangke mga minamahal. At sa hindi inaasang pangyayari, yung sinusundan po namin mga minamahal na tangke, yun po ay nakaapak ng isang landmine sa mga minamahal. Yun po ay sumabog mga minamahal, hallelujah. Sa
lakas po ng pagsabog mga minamahal, hallelujah, yung isang gulong ng tangke mga minamahal ay naubos mga minamahal. Bakal lang po ang naiwan mga minamahal, hallelujah, at sa hindi inaasahang pangyayari, isa pong shrapnel mga minamahal, ang tumama sa aking dibdib mga minamahal, hallelujah, sa lakas ng kanyang impact mga minamahal, ako po ay natumba mga minamahal. Kaya sabi ng aking kasama, dahil dalawa kami nakatayo sa may taas ng 6x mga minamahal, sabi niya, Dan, may tama ka, sabi niya sa akin mga minamahal, hallelujah. Kaya hindi ako makaimik-imik mga minamahal dahil pinapakiramdaman ko mga minamahal ang aking sarili ko, ako'y mahilo o yung agos na dugo sa aking dibdib mga minamahal dahil pagka sariwa pa mga minamahal, yung po ay mainit pa mga minamahal, hallelujah. Kaya hallelujah, sabi ko parang wala man yata, hallelujah. Kaya dahan-dahan kong hinawakan ang aking dibdib, purihin ang ating pinakawal pa Jesus sa panandalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Hindi tumagos mga minamahal yung shrapnel na yun. Hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakawal pa Jesus. Hallelujah. Lord, at isa pa pong himala mga minamahal, nung muli nagkagulo sa may hulusulo mga minamahal, at kami pinadala doon mga minamahal, at napasama po ako mga minamahal sa pinaka-assaulting team na platoon mga minamahal. Hallelujah. Ako po ay nasa pangatlo sa unahan, mga minamahal. Habang pinapasok namin yung kampo ng Abu Sayyaf na yun, mga minamahal, ay napansin ko mga minamahal na kami ay nakapasok sa isang killing zone, mga minamahal. Hallelujah. Kaya pinahinto ko yung pinaka-point, mga minamahal. Binalikan ko aking official. Kaya sabi ko, sir, nakapasok na kami sa killing zone. Hallelujah. Kung magpapatuloy tayo at makukulong tayo lahat, maraming mamamatay sa atin. Sabi ko sa aking official. Kaya sabi niya, magpatuloy tayo, dahan-dahan lang. Kaya ganun mga minamahal aking ginawa, bumalik ako sa harap, sabi ko sa pinaka-point, dahan-dahan lang, sabi ko, kaya nung naglalakad kami mga minamahal, nung nakakalahati na kami mga minamahal, muli kong pinahinto yung pinaka-point mga minamahal, sabi ko, Sarge, hinto ka lang muna, babalikan ko aking opisyal. Kaya nung binalikan ko siya mga minamahal, sabi ko, sir, kalahati nang nakapasok sa atin, pag makapasok pa kayo, at makapasok tayo lahat, ikukulong tayo ng mga rebelde. Hallelujah. Ito ay isang killing zone. Maraming mamamatay sa atin, sabi ko sa aking opisyal. Kaya sabi ko mga minamahal, isang putok lang sir, request ko lang. Sabi ko sa kanya, putukan namin isang beses yung pinakaharap. Kaya pumayag naman siya mga minamahal. Kaya nung bumalik ako, sabi ko, Sard, putukan mo isang beses. Nung pinutukan niya mga minamahal, sinagot kami ng libu-libong putok mga minamahal. Nakahanda na pala yung mga busep, mga minamahal, hallelujah. Kaya, hallelujah, nagkaroon ng grabing labanan mga minamahal sa hindi inaasang pangyayari. Isa pong bala mga minamahal ng M203 graded lancer, mga minamahal, ang bumagsak sa aking harapan. 2 dipang layo, mga minamahal. Yung po ay sumabog, mga minamahal, hallelujah. Hallelujah, purihin ang ating pinakawal pa Jesus, sa manandalangin natin minamahal. Ginagalang Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, ni isang shrapnel mga minamahal, walang tumama sa akin. Hallelujah. Praise hallelujah. the Lord. Hallelujah. Hallelujah. At pinapasalamat ako ating pinakawal pa Jesus. Hallelujah. Dahil ng year 2010 mga minamahal, ako po ay nadistino mga minamahal sa Malacanang mga minamahal. Naka-10 taon po ako doon mga minamahal. At nung kasagsagan po ng COVID-19 mga minamahal, ay nagkaroon ng unang suna ang ating Presidente Rodrigo Duterte mga minamahal. Kasama ako sa event na yon dahil sa kalakasan ng yung laganap ang COVID-19 mga minamahal. Kami po lahat ng kasama sa event na yun ay dumaan sa swab test mga minamahal. 4 na beses po kami sinwab test mga minamahal. Sa unang swab test mga minamahal ay napakarami kaagad ang nag-positive sa amin mga minamahal, sa mga empleyado at ganoon din sa aming mga PSG mga minamahal ay napakaraming nag-positive mga minamahal. Hallelujah. Kaya muling tumawag ang Task Force COVID na iswab test kami ng pangalawa mga minamahal dahil sa dami ng nag-positive. Kaya ako po humingi ng backup prayer mga minamahal dito sa ating pastoral house, sa ating beloved ordained preachers. Hallelujah. Ang sabi ng ating beloved ordained preachers, magtiwala ka lang sa ating pinakawal pa Jesus at babalutin ka ng kanyang kapangyarihan. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya ako'y nagtiwala sa ating pinakawal pa Jesus. Kaya nung dumating yung time na iswab test kami mga minamahal, hallelujah, pagkatapos ng aming swab test mga minamahal ay nung bandang hapon, talagang naramdaman ko mga minamahal, tumaas ang aking lagnat mga minamahal, nawalan ako ng pangamoy at panglasa mga minamahal, pati ubo mga minamahal, sumabay na rin, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon,
hallelujah, ang aking nararamdaman ay mga sintomas ng COVID, hallelujah, saan ako nagkamali, sabi ko sa ating pinakamahalang Panginoon, saan ako nagkulang, hallelujah, ako'y nagpupuri sa iyo 2 beses, gagawin kong 3 umaga, hapon, gabi, wag mo lamang akong pabayaan, sabi ko sa ating pinakamahalang Panginoon, hallelujah, kaya ganon na aking ginawa mga minamahal, lagi ako nagpupuri sa ating pinakamahalang Panginoon, hallelujah, kaya dahil sa dami na nag-positive mga minamahal na mga kasamahan ko, hallelujah, bagamat wala pa akong result, hallelujah, tumawag muli ang Task Force COVID. Na-isoptis kami ng 3 beses mga minamahal, hallelujah, kaya sabi ko ng Panginoon, may isoptis kami 3, sana po tuluyan mo na akong pagalingin. Sabi ko sa ating pinakamahalang Panginoon, kaya 2 days before mga minamahal, bago kami isoptis, ay tinanggal ng ating pinakamahalang Panginoon ang aking lagnat, hallelujah. At sabi ko, Panginoon, maraming salamat at tinanggal mo aking lagnat, subalit may mga naiwan pa na mga sintomas ng COVID sa aking katawan at malapit na kami isoptis, hallelujah. Kaya nung dumating yung time na isoptis na kami mga minamahal, wala pa akong pangamoy, panglasa, hallelujah. Kaya sabi ko, Panginoon, ikaw ang nang bala sa akin, hallelujah. Kaya nung sinoptis kami mga minamahal, hallelujah, habang hinihintay namin ang result mga ilang araw mga minamahal dahil may mga lumabas na result, hallelujah, hindi kami sabay-sabay na nilabas ang result mga minamahal, hallelujah, kaya sa dami ng may mga nag-positive pa mga minamahal, kaya muling tumawag ang Red Cross na isoptis kami ng pang-4 mga minamahal, kaya sabi ko, mahal na Panginoon, may pang-4 na swab test kami, hallelujah, wala pa akong result, hallelujah, sana po itong pang-4 na swab test na ito, tuluyan mo na akong pagalingin. Sabi ko sa ating pinakamahalang Panginoon, hallelujah, kaya 2 days before muli mga minamahal, ay tinanggal ng ating pinakamahalang Panginoon ang aking ubo, pinalik ng ating pinakamahalang Panginoon ang aking pang-amoy at panglasa, hallelujah, tinanggal lahat. Mga sintomas ko ng COVID, mga minamahal. Hallelujah, kaya sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat, tinanggal mo lahat. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Yung mga sintomas na aking COVID, binalik mo aking pang-amoy, panglasa. Hallelujah, itong pang-4 na swab test na ito. Hallelujah, magaling na ako, hindi na ako natatakot dito. Hallelujah. Kaya nung dumating yung time, mga minamahal, na iswab test kami ng pang-4, grabing tuwa ko mga minamahal dahil sabi ko, handang-handa na ako, mahal Panginoon, wala na akong sakit, magaling na ako. Hallelujah, kaya nung pagkatapos ng swab test namin, mga minamahal, mga ilang araw habang hinihintay namin ang result, mga minamahal, may pinunta na ako na aking kasama, sabi niya, Sarge, lumabas na yung pangatlong swab test natin, sabi niya. Kaya naalala ko nung sinab test kami ng pangatlong mga minamahal, may mga sintomas pa ako ng COVID noon, wala pa ako pangamoy, panglasa. Kaya sabi ko, tingnan natin, sabi ko. Kaya nung tinignan namin mga minamahal yung result, nakita ko ang aking pangalan, mga minamahal, nag-positive ako sa pangatlong swab test, mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, mahal Panginoon, nag-positive ako dito sa pangatlong swab test, hallelujah. Pero yung pang-4, magaling na ako doon, magni-negative na ako doon. Sabi ko sa ating pinakamahalang Panginoon, hallelujah, kaya sabi ng aming opisyal, lahat kayo na nag-positive dito, separate kayo, i-quarantine kayo sa Tarlac, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, ayaw kong ma-quarantine doon. Sana bukas lumabas na yung pang-4 na result, hallelujah. Hallelujah, negative na ako doon. Sabi ko, hallelujah, kaya nung kinabukasan mga minamahal, hallelujah, pinunta na ako ng aking kasama, sabi niya, Sard, lumabas na yung pang-4 na swab test natin. Sabi niya, sabi ko, kumusta naman yung swab test mo? Sabi niya, positive pa rin ako. Sabi niya, classmate pa rin tayo, kasama pa rin tayo. Sabi niya sa akin, sabi ko, hindi na. Sabi ko, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Kaya ako'y pumasok sa aking kwarto, ako'y nagpuri sa ating pinakamahalang Panginoon. Hallelujah. Ako'y nanalangin sa panandalangin na minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, bago matapos ang aking pagpupuri, lalabas na rin ang aking result, magni-negative na ako sa pangalang Isus, hallelujah. Kaya habang ako'y nagpupuri sa ating pinakamahalang Panginoon, hallelujah, sa kalagitnaan ng aking pagpupuri, nag-text yung Red Cross, mga minamahal, hallelujah, negative na ako, mga minamahal, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahalang Panginoon, walang gamot-gamot, walang ospital, ako'y pinagaling ng ating pinakamahalang Panginoon sa aking COVID-19, hallelujah. At pinapasalamatan ko ating pinakamahalang Panginoon, hallelujah, sa araw-araw na paggabay niya sa amin, hallelujah, sa mga pagpapalang pinansyal, physical, higit sa lahat sa espiritual. Hanggang dito lang po lahat ng kapuritan. Salamat ay tanging sa ating pinakamahalang Panginoon lamang, hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Daniel Pereira sa pinagpalang buhay na patutongin. Hallelujah. Tunay na talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Grabe magprotekta ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay nga sabi ng banal na kasulatan dito sa may aklat ng Isaiah Kapitulo 54, talata po 17. Ganito po yung sinasabi na walang almas na ginawa laban sa iyo na pakikinabangan at bawat dila
nagagalaw laban sa iyo, sa kahatulan, iyong hahatulan. Ito naman ang ito ang mana ng mga lingkod ng Panginoon at ang katuwiran nila ay sa akin, sabi ng Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon na kung saan talaga minamahal. Grabe ang pag-iingat natin pinakamamahal. Imagine yung shrapnel talagang pumutok sa harapan, minamahal. Yung grenade lancer, minamahal. Grabe yung sumabog yan, minamahal. Grabe ang impact yan. Ngunit nandiyan ang grabe pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoon at maging sa mga karamdaman, lalo na po yung COVID, minamahal talagang alam naman natin talagang kumitil ng maraming buhay, lalo ng mga kaunang-unahang panahon ng COVID, talagang deadly siya talaga, manimahal. Talagang pumapatay talaga ng marami talagang pinatay na tao, manimahal. Ngunit sa grabing proteksyon ng ating pinakamamahal na Panginoon, lalo pag-iingat, yan nga po yung haling grabing pribilehiyo natin, minamahal, na talagang nandiyan ang minamahal ang binigay ng pinakamamahal na Panginoon ng kanyang mga anghel upang magbantay sa atin. Imagine kung tayo magbabayad ng mga security guard natin, minamahal, grabing kamahal yan. Ngunit sa ating pinakamamahal Panginoon, grabing pagpapala yan sa ating pinakamamahal Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At sa kapahintulutan po natin, beloved ordained preacher, ako po bumati ng pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila, ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako po bumabati po ng dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Weldestrada Almeda. At ganoon din ako bumabati din po sa pag-alaala sa mga turo't aral na iniwan sa atin ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ganoon din sa kanilang beloved children, sa buong angka ng ating beloved Honorable Pastor. At ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. At ganoon din po minamahal sa kanilang mahal na anak, Sister Vines Nier. At ganoon din na pagbati minamahal sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na mga awit, mga nalugtog, sa ating mga minamahal na kapatiran, maging sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers. Hallelujah. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon at patuloy po tayo manamahal sa pakikinig ng mga buhay na patuto. Manatili po tayong gising manamahal. Talagang medyo minsan naabot tayo ng paiglip-iglip dahil talagang sa sobrang pagod. Ngunit huwag po natin tulugan talaga manamahal. Dahil ito yung mga grabe mga pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Siyang nagbibigay at nagsisilbing katatagan sa ating pananampalataya at pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At akin na po nga binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Abelina Rosario. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Pedro Rosario. Amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal na ginagalang Pastor Weldestrada Almeda at ganun din po sa mga nalilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, pinangunahan ating beloved ordained preacher. Ganon din po sa Hallelujah, kapatiran, datihan, baguhan. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil mahipahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Dati-rati rin talagang may sakitin po ako sa pananakit ng aking ulo. Halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Ngunit nung na-sweet ko po yung television namin, talagang ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. 6 na buwan ko po yan sinusubaybayan. Hallelujah, praise the Lord. Kumikilos na po ang mahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po,
hinanap po namin, natagpan po namin ang gawain ito sa Hallelujah, praise the Lord, dyan po sa Lukban. At pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung Praise the Lord. ng aking ulo. Istan pong pinagaling ng pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Jesus, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hallelujah, praise the Lord, sa aking mahal na mga anak. Yung pangalawang aking mahal na anak talagang nag-encounter po siya sa disgrasya, hallelujah. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus talagang hallelujah, pinag-ingatan po siya ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya maraming salamat. Praise the Lord. Hallelujah. Sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi nagpapabaya sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang hallelujah, dahil yung isang aking mahal na anak talagang nag-encounter po siya sa disgrasya. Hallelujah, praise the Lord, talagang nagbungguan po yung motor niya, yung motor na sinasakyan nila. Hallelujah, yung aking mahal na anak talagang tumilapon lamang po sa gilid ni bukol gasgas ay wala po siyang natapmo. Kaya maraming salamat. Praise the Lord. Hallelujah. Pag-iingat niya sa aking mahal na anak. Hallelujah, praise the Lord. Ganun. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya buong isang taon. Hallelujah, sa aming buong sambahayan. Kaya maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po ang nagpro-provide ng aming pangangailangan sa araw-araw. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yung karamdaman kong sakit sa ulo ay mula noong hanggang sa mga oras na ito ay talagang sa patuloy ng pagdalo ay nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Abilina Rosario sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Ganyang kabuti mag-ingat ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpoprotect tayo. Imagine mo na mahal. Nagmotor tumilapon mo na mahal. Kung tutusin bali o kaya basag ulo ang magiging mangyayari, minamahal. Ngunit sa grabing pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon, minamahal, imagine kahit galos wala. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Yan ay dahil sa mga tuhod na nanalangin, minamahal, na talagang araw at gabi, minamahal. Lalo na po ating sa unang dalangin ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida na talagang walang sawang nanalangin para sa atin, minamahal, para tayo protektahan ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kabalikat ng mga manggagawa, minamahal, na talagang patuloy sa araw-araw, gabi sila nanalangin para sa atin, minamahal. Ang maging ating mga pangalan nandyan sa may poste, minamahal, talagang dinadalangin upang tayo patuloy protektahan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan tayo kapalad sa lahat ng mapalad, minamahal. Hindi kagaya sa mga iba, minamahal, na talagang na hindi yan nangyayari, minamahal. Ngunit dito nandyan ang grabing pag-ibig sa kanila man nasasakupan, minamahal. Kaya patuloy ang pananalangin, pagmamakaawa sa pinakamamahal Panginoon upang tayo pag-ingatan araw at gabi. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At bago ko po tawagin ng sunod na magbabahagi ng buhay na patutuo, medyo 4 na lamang po ang natitira na magpapatutuo, minamahal. Mangyari po lamang na yung mga iba na nais po magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po ay grabe pong pagpapala sa ating pinakamamahal na Panginoon na tayo makapagpasalamat, minamahal. Talagang wala tayong maiganti sa kabutihan ng Diyos sa dami ng mga pagpapala na ginawa sa atin ng pinakamamahal na Panginoon. Imagine buong taon na grabing pag-iingat. Maraming nangamatay, maraming nagkagutom, minamahal. Ngunit tayo, minamahal, andyan pa rin ang kalakasan na grabing pagpapala ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Kaya kayo magpalista na po, minamahal, upang makapagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon.
At akin na po binibigyan mo pagkakataon sa ating beloved Brother Pedro Rosario. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Marta Tamundong. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati at pagdadakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord, hallelujah. Ako po yung nagpapabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wilty Estrada Almeida. Ganoon din po sa di malilimutan aral at turo ng ating pong inahal at si Almeida. Ganoon din po sa mga buong beloved Almeida family, sa ating pong pastoral worker, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Brother Bobonir, at sa kanyang beloved na anak, hallelujah. Ang sa mga elders, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, baguhan datihan, magandang madaling araw na po sa ating pong lahat, hallelujah. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon Jesus, na tunay po, nung di ba po ka nakakilala sa mahal na Panginoon Jesus, na marami akong bisyo, maging sa karamdaman, hallelujah. At tunay po, nung amin po makilala ang mga Panginoon Jesus, sa pamagitan po lamang ng panonood po sa TV, hallelujah. Sa amin pong panonood ng TV, ang aking may bahay, siya pong unang nakasampung sa panonood ng TV, hallelujah. Tama-tama po noon, hallelujah. Ang aral po ang ating minamahal at Evangelista Waldi Estrada Almeida sa kanya pong pangangaral ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, tunay po. Sabi ko sa aking loob, hallelujah, ang mahal na pastor talaga pong ibang-iba, hallelujah. Dahil po ang pagbigkas ng mga kapangyarihan sa mahal na Panginoon, nandiyan po ang ebidensya at pruweba at ebidensya, hallelujah. Kaya hindi nagtagal po, kami po'y nagdayap na magsimba sa Dabuharang Relihiyon. Ngunit sa aming pong paglalakad, hallelujah, hindi po namin namalayan na kami po'y napabungad sa ating pong gawain dyan sa may lakban, hallelujah. At pagsapit mo sa pinto, tama-tama po, sinabong ko kami pa ng isang brother, si Brother Andonico Cautani, hallelujah. At kami po'y kinatbayan na pagpasok sa loob, hallelujah. Tunay po, nag-awitan po ng joyful, at pagkatapos ng joyful, solemn, hallelujah. Hindi nagtagal po, hallelujah. Ako po'y napasabay sa ating pong pag-aawitan ng joyful, hallelujah. Maging sa mga pag-intag, pagpalakpak, sabi ko sa aking ibang-iba po ang gawain po natin sa mahal na Panginoon Jesus, dahil po ang mga kababaihan po ay talagang mahaba pong buhok, hallelujah. Kaya hindi nagtagal po pagsapot po pagkatapos po ng gawain, hallelujah. Muli ka namin yung tilapitan na ating brother Andonico Cautani kung kami po'y magpabautismo. Tunay po, wala akong atibili, hallelujah, tinanggap po na ang bautismo sa tubig sa pangalan ng pinakamamahal ng Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Pagkaahon ko sa tubig, hallelujah, talagang andyan po ang aking karamdaman. Kaya tunay po, Praise the Lord. po ako ng isang puso isipan, hallelujah, hallelujah. At aking mga sa patuloy namin pagdalo ng 3 beses, hallelujah, yung aking mga bisyo, aking karamdaman, hallelujah. Hindi ko na malayan po na ako po'y binago at pinagaling na malapang Jesus, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Maraming salamat po sa malapang Jesus sa lahat ng ginawa sa aming buhay. Tunay po,
ako pinag-iingatan ng mahal pang Jesus. Hallelujah. Bagay sa aking mga anak, nandyan po ang paggabay sa kanila. Hallelujah. Na sa pag-iingat mo lang hindi mabayaran po ang mga pag-iingat na mahal pang Jesus sa akin dahil po sa aking pamamasada yung tricycle. Hallelujah. Gaya po kanina, hallelujah, talagang basang-basa po ako. Hallelujah. Nung hindi ko talaga makayanan, umuwi po ako ng bahay, hallelujah. At nagpalit ng damit, hallelujah. Salamat sa mahal Panginoon Jesus. At nandyan po ang kalakasan na binibigay ng mahal Panginoon sa amin. At maraming salamat sa lahat ng mga biyaya at pagpapala sa amin, maging sa mga pagpo-provide ng aming pangangailangan. Andyan po ang binibigay ng mga Pang-Jesus. Kaya maraming salamat po. Hallelujah. Ang mga Pang-Jesus na hanggang dito na lamang po ang lahat ng papuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pang pinakamamahal na Pang-Jesus. Walamang hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Pedro Rosario, sa pinagpalang buhay na patutong yan, hallelujah. Tunay nga po, minamahal na talagang yan ang mga grabing mga pagpapala natin na ating natanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon, yung grabing kapayapaan, minamahal sa ating mga puso't isipan. Lalo na po, minamahal, lalo na po sa ating mga karamdaman, minamahal talaga nandyan talaga na walang tigil, minamahal. Ngunit kahit sa mga panahon ngayon, minamahal, na nagkakaroon tayo ng karamdaman, bunga ng mga panahon, minamahal. Ang kabutihan man na mahal talagang meron tayong Diyos na matatawagan. Merong Diyos na kapag tayo tumawag man na mahalan dyan, karakarakang kasagutan. So, nadalangin natin, beloved Pastor Will Estrada Almeida, hallelujah. Hindi kagaya noon, mahal talagang grabe, hindi natin malaman kung ano ang ating gagawin, hindi natin malaman kung saan tayo kukuha ng mga pantustos man na mahal, hallelujah. Ngunit manamahal, at itong grabe mga pagpapala manamahal, dumating man yung mga karamdaman na yan, karakaraka manamahal, tayo magtaas ng kamay, humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoon, andyan karakaraka ang katugunan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kahit itong kapayapaan sa ating mga puso't isipan, talagang ito'y hindi mababayaran, hallelujah. At tunay po manamahal, talagang marami sa panahon ngayon manamahal, sa grabe mga problema nila. Marami na talagang nagbibigtima na mahal. Hindi nila malaman kung saan sila pupunta para bang, kumbaga, parang wala na sila mapuntahan. Hallelujah. Hindi nila na sana minamahal na kagaya din natin minamahal na dati rin minamahal talagang ganon din ang ating pakiramdam. Ngunit nung tayo makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon at minamahal, andun ang talagang grabing kaginhawaan sa atin, no, ating kapayapaan sa ating mga puso't isipan. Hallelujah. Dahil alam natin may Diyos na tutugon sa ating mga panalangin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy po tayo na mahal sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. Medyo inaantok na po yung iba sa atin. Minsan po tayong... Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ito po yung mga karagdagan, mga patotoo. Ngunit minsan pa po tayong tumayo at magpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I am free to be the servant of the Lord. I'm free to be the servant of the Lord. He told me how to
me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. For the joy of the Lord is my strength. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. For the joy of the Lord is my strength. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. For the joy of the Lord is my strength. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Let's begin and praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo na mahal sa pagbabahagi ng buhay na patutot. Akin mo nang basahin upang maghanda mga bago pong naitalapon na magbabahagi ng buhay na patutot. Akin mo pinaghahanda rin po ang ating beloved sister Risa Briones, ating beloved brother ano po to? Gary Fernandez. Lord, ating beloved Sister Abigail Villaros, ating beloved brother J.K. Rosuelio, ating beloved Sister Elisa Mondacruz, ating beloved Sister Ashley May Colquera, ating beloved Sister Irene Servan, ating beloved Sister Kirsten Bigaong, ating beloved Sister Jamil Milan, ating beloved Marian Reyes. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Sila po yung mga nakatalap, panibago po nakatalam na mahal. Mangyari po lamang na kayo po yung maganda upang makapagbahagi ng buhay na patuto. Amen. Praise the Lord. At akin na pong tinatawagan ng ating mahal na kapatid na magbabahagi po ng buhay na patuto. Akin na pong tinatawagan ng beloved Sister Martha Tamundong. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Samuel Villaros. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pupupuri, pagdadakila, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. At Hallelujah. ako nagpapaabot paggalang sa ating beloved Pastor Wilde Estrada Almeida, maging kanilang buong pamilya, Almeida children. At lagi nating inaalala ang magagandang turo ng ating mahal na pastora, Lina C. Almeida. Maging din po sa inyong mga minamahal na makapatiran. Ako'y nagbibigay galang sa inyo at maging sa ating ordained preacher, sa kanyang beloved daughter, at sa lahat ng mga elder. Magandang umaga na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon. At muli ko pong mapasalamatan ang ginawang kabutihan sa aking buhay. Dahil dati-rati mga minamahal, ako po ay ina ng tahanan na talagang wala pong kapayapaan sa puso't isipan. Dahil adik po ako ng sugal, sigarilyo noon mga minamahal. Na dyan po mga minamahal dahilan na inabot-abot aking problema na napakaraming problema, mga minamahal. Na noon, bagamat nakarating po aking mahal na asawa sa dako ng Saudi Arabia, subalit wala po mga minamahal akong naipon dahil buwan-buwan po siyang nagpapadala mga minamahal. Subalit sa aking pong mga bisyo, hindi ko pa natanggap ang pera, mga minamahal. Napakarami ko na pong utang. Dahilan po sa aking bisyo noon. At kahit hindi na po ako mag-almusal, basta may sigarilyo po sa aking bulsa.
Ganon po ako katalamak sa bisyo, mga minamahal. Maging aking mga anak, kawawa po sila dahil imbis na ako ang magsabi na mag-aral, baliktad, mga minamahal. Inuupahan ko pa po sila na hindi pumasok ng school para po hindi po ako magambala sa aking bisyo noon. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Pinisus. Right, amen. Yung 1994, mga minamahal, noong hindi ko na po kaya aking problema dahil ang dami kong utang, maging ang titulo ng lupa na isang lako po yan sa bangko na hindi po alam ng aking mahal na asawa. At dumating po yung punto na nagkaroon na po ako ng takot dahil malapit na pong bumalik aking asawa. Subalit, wala po akong naipundar, wala po akong naipon. Maging mga alahas na kanyang padala, ito po'y naibinta, mga minamahal dahil lang sa aking bisyo. Napakarami, baon-baon po ako sa utang, mga minamahal. Subalit, nung time, mga minamahal, na malapit na umuwi aking mahal na asawa, gulong-gulo po aking isipan. At alam niyo po, mga minamahal, ginamit po yung pamangkin na aking mahal na asawa na nasave po sa dako ng bagyo. Nakita po niya ako, sabi niya, Auntie, bakit para kang ang bigat ng problema mo? Sabi niya sa akin. Sabi ko, malapit nang bumalik ang uncle mo. Subalit, ang laki-laki ng problema ko. Sabi niya, Tita, sumama ka sa akin sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang iyong problema, lulutasin ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, hindi po ako nagdalawang isip. Ako po'y sumama sa kanya, mga minamahal, dyan pa po sa dako ng Bonifacio noon. Totoo, mga minamahal, nung tinanggap ko ang mahal na Panginoon Jesus sa gawaing ito, sabi ko, kung totoo ka, mahal na Panginoon, hindi ko pa po alam yung mahal na Panginoon, kung totoo ka, sabi ko, Diyos ko, sa gawaing ito, tulungan mo ako. Ang laki ng problema ko, sabi ko po, mga minamahal. Alam niyo po, nung tinanggap ko ang mahal na Panginoon Jesus, bilang sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay, tinanggap ko ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Totoo po, mga minamahal, sa tulong at habag na mahal na Panginoon Jesus, sa unat dalangin ng ating mahal na pastor, kabalikat ating mga minamahal na mga manggagawa, aking mga problema na aking nabanggit, ito po'y nilutas ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus. Maraming salamat sa mahal na Panginoon. Dito ko rin, mga minamahal na saksihan, ang kapangyarihan ng mahal na Panginoon Jesus. Dahil po, mga minamahal, aking mahal na anak noon, talaga po sa paggawa po niyang baril-barilan, mga minamahal na kawayan, nasugat po sa kanyang daliri. At ito po'y araw ng linggo, wala po kami sa bahay, nasa gawain po ko. Alam niyo po, mga minamahal, iningatan po ng mahal na Jesus yung aking mahal na anak. Pagdating po ng gabi sa aming pagtulog, mga minamahal, alam niyo po, nung magising po ako ng siguro alas 11 po ng gabi, nakita ko po, mga minamahal, sa tabi ng aking anak na natulog, yung isang duster ko po na puno ng dugo, isang palda ko, isang t-shirt. Napakaraming dugo, mga minamahal. At nung bumangon po ako, yung lababo po namin, marami pong dugo, mga minamahal. Ako po yung nagkaroon ng takot. Akala ko po napasukan po kami ng masasamang loob. Alam niyo po, mga minamahal, makita ko po yung daliri ng anak ko, binalot pa po ng kumot. Ito po'y punong-puno ng dugo, mga minamahal. Alam niyo po, pagkatanggal ko po, mga minamahal, ang dami pa pong lumalabas na dugo, diretso pa po, mga minamahal. Subalit, ako po, mga minamahal, ay lumuhod. Nagsumamo sa mahal na Panginoon. Humingi ng tawad sa aking pong mga pagkukulang.
At naalala ko po yung mga nagpapatutuo na grabing himala mga minamahal. Sinubukan ko rin. Sabi ko po, mahal na Panginoon, tulungan mo po, sabi ko, dahil hindi ko po alam aking gagawin sa aking anak. Alam niyo po mga minamahal, dahil mga ilang taon lang po kami, baguhan pa po ko noon. Alam niyo po mga minamahal, ako po'y lumuhod, nagsubamo sa mahal na Panginoon, nagpuri. Inilihan ko po mga minamahal, sabi ko po, ikaw na dugong dumadali sa daliri ng anak ko, huminto ka sa pangalan ni Jesus. 3 bisis mga minamahal, ito po, sa kahabagan na malapa Jesus. Ito po instant na pinahinto ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Maraming salamat sa mahal na Panginoon Jesus. At ako rin po mga minamahal, ako po'y nanganak mga minamahal sa 12 baby ko, mga minamahal, na talaga po na kahabagan naman na pa Jesus. Ako po'y pinagpala, binigyan ng maraming anak. Subalit yung 12 mga minamahal, ito po'y ipinanganak ko po mga minamahal na patay po yung bata sa loob ng aking sinapupunan. Alam niyo po mga minamahal, kahabagan naman na po Jesus, dahil dumating po yung punto na naubusan na po ako ng dugo, hindi na po ako makahinga. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, paghimalaan mo ako dahil marami kang binigay na anak sa akin. Wala pa pong may asawa pa noon. Alam niyo po mga minamahal, ako po inanampalataya sa mahal na Panginoon dahil hindi na po ako makapagsalita. Ang hina ko po mga minamahal, hindi na po ako makahinga. Dugtungan mo aking buhay, sabi ko sa mahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, lumabas po yung bata na normal, yung batang namatay mga minamahal. Nandyan na po, napatuloy po pong pagbe-bleeding ko po mga minamahal. Napakaraming dugong nawala sa akin. Ito isang ng aking pagkamatay mga minamahal. Namatay po ko ng 9:00 ng gabi. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Panginoon. Right, amen. Praise the Lord. Na humingi po aking mga mahal kong anak ng baka prayer dito po sa church, sa mga minamahal, sa ating mga minamahal na mga manggagawa. Sa tulong at hawag ng malapay sa unat dalangin ng ating mga magulang sa Panginoon. 5:00 ng umaga, mga minamahal, muli akong binuhay ng ating Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sabi ng doktor, hindi ka na pwede na magbuntis. Sabi po nila sa akin, sabi ko kung saganang akin, ayoko na. Subalit takot po ako magpatanggal o gumamit ng mga kahit gamot, mga minamahal. Alam niyo po, lumipas po ang year 2000 nangyari yun, mga minamahal. 2003, muli po akong nabuntis, mga minamahal, sa aking bunso. Yung 13, yun ang 12 dahil patay po yung 12 mga minamahal. Nandoon na sabi ng doktor sa akin, hindi ka nang pwedeng mag-normal, magpa-CS ka na lang. Alam niyo po mga minamahal, sabi nila, expected date ko December 22, subalit November 16, nag-labor na po ko mga minamahal. Dinala po ako sa hospital. Alam niyo po mga minamahal, nandyan uli na aking takot. Mga minamahal, talaga na ako po'y kumapit sa bahala pa Panginoon Jesus muli na ako'y paghimalaan, buhayin pa na mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, sa tulong at habag na mahal na Jesus, ang 12 baby ko, mga minamahal,
lumabas po ng normal, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Hallelujah. Lord. Maraming salamat sa mahal na Panginoon. Subalit nandyan na mga minamahal na muli na nag-bleeding po ko, napakaraming dugo, mga minamahal, dahil hindi po lumabas yung bahay bata, mga minamahal, dahil kasama pala ng napakalaking mayuma, mga minamahal. Kaya hindi po mailabas yung bahay bata. Kaya po mga minamahal, maraming dugo, puro dugo po aking naririnig, subalit ang hina ng aking katawan. Alam niyo po mga minamahal, sa mahal na Panginoon lamang po ako umasa, mga minamahal. Nabigyan po ako ng lakas at buhay, mga minamahal. Alam niyo po, nasaksakan uli ako ng 7 bag na dugo, mga minamahal. Nandyan na agaw buhay muli, Nandiyan na, hindi na naman po ako makahinga, mga minamahal. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Jesus na bagaman dumaan po ako ng 2 bisis kamatayan. Subalit, napakabuti ng mahal na Panginoon Jesus sa tulong at habag ng mahal na Panginoon. Sa una't dalangin ng ating mahal na pastor, nandito po ko, buhay na buhay. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus at akin din pong pasalamatan sa riwain ang kabutihan na mahal na Panginoon na ang aking mahal na pinsan na baril po yan, mga minamahal. Ang bala po nasa kanyang utak, mga minamahal, sa ibabaw ng kanyang utak. Ito po hindi po siya makalakad. Nandyan, mga minamahal, na kinalbo po yan dyan po sa VMU at naubos po kanilang pera. Nakagastos po sila kulang-kulang 100,000. Subalit wala pong kagalingan. Inilipat po siya sa Villaflor, mga minamahal. Talaga po ang finding po ng doktor, wala na talagang pag-asang mabuhay, mga minamahal. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Jesus. Man, praise the Dahil Lord. po mga minamahal, sabi po ng doktor, ilabas nyo na ang pasyente nyo, pakainin nyo na ng masasarap, talagang wala ng pag-asang mabuhay. Nung inilabas po nila, mga minamahal, dyan po sa Villaflor, alam niyo po, mga minamahal, pag-uwi po ng bahay, tamang-tama po na may krusada po tayo dito sa San Carlos, dyan po sa plaza, mga minamahal. At akin pong pinuntahan, sabi ko, dahil anak po ng aking uncle, ninang ko po, alam niyo po, sabi ko, dalhin niyo ang aking kapatid sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na bagaman kamatayan na lang ang kanilang hinihintay. Nung dinala po dito sa ating banal na gawain, mga minamahal, sa ating krusada, 3 araw nilang idinalo, mga minamahal. Pagkatapos ng gawain, siya po'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus dyan po sa ilog ng San Juan. Alam niyo po, mga minamahal, grabe pong himala. Sa 3 araw, mga minamahal, dahil yan po hindi po makatayo, hindi po makalakad. Alam niyo po, mga minamahal, grabing himala dahil ito po pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa mahal na Panginoon sa una't dalangin ng ating mahal na pastor. Alam niyo po, mga minamahal, grabe po, mga minamahal, talagang totoo ating pinakamamahal na Jesus sa gawain ito. Kumikilos po, mga minamahal. Right, Kaya amen. Praise maraming salamat sa mahal na Jesus, maging sa pagbabago ng aking buhay. Ang noon, mga minamahal, grabing kahirapan. Subalit, nandyan, mahal na Jesus. Totoo, mga minamahal, ang pagbibigay, susi ng pagpapala. Alam niyo po, mga minamahal, sa tulong at habag ng mahal na Jesus. Hallelujah, praise God. Na bagamat nawala po, mga minamahal, yung hanap buhay ng aking mahal na asawa nung nag-pandemic, mga minamahal, dahil ang mga photographer talagang wala pong kita totally. Nandyan, mga minamahal, sa kahabagan na mahal na Jesus.
Binigyan po aking buong pamilya ng kanilang negosyo. Aking pinapasalamatan po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kalwalhatian sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. God bless po sa ating beloved Sister Martha Tamundong sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay po ng ating Diyos ay Diyos ng himala. Hallelujah. Na tila ba sa mga tao, hallelujah, kung sa tao lamang manamahal, talagang napaka-imposible manamahal. Ang mga bagay na ganyan manamahal. Ngunit sa ating Diyos ay walang imposible manamahal. Imagine manamahal, yung pinsan at tinamaan ng bala manamahal. At akin din po nga po rin pong nakita po yun at that time nung nagkursada po dyan manamahal. Talagang yung bala noon manamahal talagang nasa pagitan daw ng utak manamahal. Dito sa bungo at sa utak manamahal. Sabi nga raw po kung tatanggalin o operahan yun, wala din pakinabang madidisgrasya din. Kaya nga yung sabi ng ating mga kapatid na talagang ibigay na lang daw yung gustong kainin, pakain na masarap. Ngunit pinamahal sa grabing himala ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Hanggang sa ngayon, nagkaroon pa ng pamilya, grabe. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa ating mahal na kapatid, minamahal, grabing himala, minamahal, nandun minamahal talagang namatay ng ating mahal na kapatid, hallelujah. Dahil sa sa panganganak minamahal, nandun ang grabing nanlupay-pay na minamahal, talagang hanggang sa namatay na minamahal. Ngunit ganyang kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang mga anak na talagang hinding-hindi nagpapabaya. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon dahil sabi nga po ng banal na kasulatan dito po sa aklat ng ikalawang kronika, Kapitulo 7, versikulo 14, kung ang aking bayan na tinawag sa pamamagitan ng aking pangalan ay magpakumbaba at dumalangin at hanapin ang aking muka at talikuran ng kanyang masamang lakad, aking ang didinggin sa langit at ipapatawad ko ang kanilang kasalanan at pagagalingin ko ang kanilang lupain. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At tunay talagang nandun ang natamo nila talaga ang grabing kagalingan sa kanilang mga karamdaman at grabing pag-iingat, proteksyon ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At tuloy-tuloy na po tayo naman sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. Akin na pong tinatawagan ng ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Samuel Villaruz. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother Joseph Villaruz. Amen, praise the Lord. Praise the Lord po mga mahal, ang pinakamataas na papuri, paglalahati at pagdakila at pagsambahay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Double honor po sa ating beloved evangelist pastor, Wildy Estrada Almeida. At atin rin pong patuloy na inaalalang mga pinagpalang mga turo at aral po nating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. Praise God. Akin rin pong pagbati sa lahat po na ating minamahal na manggagawa, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanya pong beloved daughter, at sa lahat po nating minamahal ng preacher, praise God, beloved elders. At ako po ilubos na nagpupuri na salamat sa malapit namin sa ng pangaking maluluhati ang dakilang pangalan na ating pinakamalapit Jesus, praise God. Ako po lubos na nagpupuri nagpasalamat sa malapit noon dahil andyan po yung nagkakaroon kami ng trangkaso sa aming tahanan, ngunit ang Diyos ang nagbibigay ng kalakasan sa amin, ng kagalingan, praise God. Andiyan na talagang pag-iingat na malapit noon. Diyan ako rin po nakasubok na magkaroon po ng trangkaso na grabe po mga minamahal yung aking panghihina dahil halos hindi ko na maiangat yung isang baso ng tubig. Pag ako'y inom talagang ako'y sobra sa panghihina ng aking katawan na kahit halos kahit pati yung sa kumain mga minamahal talagang halos hindi ko magawa dahil hirap akong pumangon. Talaga andyan po yung nandun na lang po ako na sa higaan mga minamahal. Mas gusto nga ako yung nasa higaan na lang dahil talagang pagbabangon ako talagang ang hina ng katawan. Hirap ko pong kahit na sumandal ng mga minamahal talagang hirap ko pong gawin. Ngunit
ako'y patuloy na nanampalataya sa ating pinakamamalaping Diyos. Andyan po na andyan mo na kahit na hirap mga minamahal sa aking pinagdadaanan, talagang ako'y nanatiling nagtiwala sa ating pinakamamalaping Diyos. Ako'y nanalangin, nagsisi. Praise God, at talagang tiwala sa kabutihan ng ating pinakamamalaping Diyos. Andyan po yung gradual na healing. Andyan po yung unti-unting kalakasan na pinagkalob ng ating pinakamamalaping Diyos. Praise the Lord, hallelujah. Tunay na bagaman andyan yung mahabang pinagdaanan ko sa trangkasong yan, ngunit ako'y hindi pinabayaan ang ating pinakamamalaping Diyos. Praise God. At ako'y lubos na nagpupuri at pasalamat sa Malapinon dahil maging sa aming mga pangailangan, tunay na ang ating Malapinon, ating great provider. Andyan po na naghihipo ang ating pinakamamalaping Diyos ng mga iba-ibang tao upang i-provide ang aming mga pangailangan. Ginagamit ng Malapinon, mga iba-ibang tao para pagpalain kami financially, materially. Praise God. Kahit ang pinakamataas na papuri, pasalamat, pagdakila sa ating pong pinakamamalaping Diyos. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Let's make it praise the Lord. Amen, praise the Lord. At God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Samuel Villaros. Hallelujah. Sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tuwin na mga ating pinakamamahal Panginoon ay sagana sa kagandaan loob. Talagang patuloy na hindi nagpapabaya sa kanyang mga anak. Dahil sabi nga po ng awit 103, Kapitulo 8, ganito po sinasabi, ang Panginoon ay puspos ng kahabagan at mapagbiyaya, banayad sa pagkagalit at sagana sa kagandahan loob. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tunay na mahal talagang ating pinakamamahal na Panginoon, talagang parating mapagbigay ang ating Diyos na patuloy nagpo-provide sa kanyang mga anak at hindi talaga nagpapabaya manamahal. Minsan manamahal talagang ang nagbibigay ating pinakamamahal na Panginoon talagang yung ating ikabubuti lamang minamahal. Na talagang sa takdang oras, hindi man tayo pinayayaman, ngunit ang ating pangailangan ay kanyang ibinibigay sa takdang oras, sa takdang ating pangangailangan. Talagang nandyan karaka-raka, nagkakalob ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At bago po tayo manimahal, bago po tayo magpatuloy sa ating sunod na magbabahagi ng buhay na patotoo, tayo muna manalangin po manimahal para po sa ating coffee break. Amen, praise the Lord. Papagpala po namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Mahal na Panginoon, sa unang dalangin ng beloved Pastor Will Estrada Almeida, kami po nagpapasalamat, mahal na Panginoon, sa aming coffee break, mahal na Panginoon, at aming samot dalangin, nawa ito'y magsilbing kalakasan at mag-alis sa aming inaantok na diwa, mahal na Panginoon. Saan pa nga pinagmula ng mga biyat pagpapalang ito, mahal na Panginoon, ibalik mo sa kanila na million times, mahal na Panginoon, at patuloy silang pagpalain sa unang dalangin ng beloved Pastor Will Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He delights his chosen people come and He is mighty their feet and supplies our every need. All of this sweet song with Jesus on his head. Praise
Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin yung pinakamamahal na Panginoon. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo manamahal sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. Manatili po tayong gising manamahal. At akin na pong binibigyan pong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Joseph Villaros, upang makapagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sundan po siya ng ating beloved sister Risa Briones. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na panusus at aking ipinapabot ng aking dobleng paggalang sa ating minamahal ginagaling banglista, Weldis Almeida, at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral nating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanilang beloved children, sa buong Almeida family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa inyong mga minamahal na kapatiran, maging sa inyong mga beloved Facebook and the YouTube live stream viewers sa patuloy na nanonood sa gawain ng ating pinakamamahal na panusus mapagpalang umaga, madaling araw sa ating lahat ko ng oras sa inyo at ako'y nagpapasalamat. Ako nagpupuri papasalamat sa ating pinakamamahal na panusus sa pag-ingat sa amin sa araw-araw sa po ng aking mga mahal sa buhay, lalo na sa aking beloved mother na nagtrabaho sa ibayong dagat, bagaman hindi namin siya kasama, ay hindi malayo ang mapagpalang kamay ng ating dakilang Diyos. Nariyan ang palagi pag-ingat ng ating pinakamamahal, lalo sa pag-provide sa kanyang pangailangan at sa pag-comfort. At pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na panusus sa muling nagdaan na taon ay napakaraming pagpapala ang nanggaling sa ating dakilang Diyos. At sa bawat araw na nagdaan na yan, mga minamahal, ay hindi namin naranasan na ni isang beses ay nagkulang ang ating dakilang Diyos sa pag-provide sa pangangailangan namin. Pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal na panusus sa lahat ng pagpapalang nanggagaling sa Kanya mula sa physical, financial, material, lalo sa spiritual. At ganun din pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na panusus bagaman hindi man karapat-dapat ay sa kanyang dakilang kahabagan lamang patuloy ginagamit sa kanyang banalbasan. Kaya ang lahat ng kapuriang pagdakila, pagsamba, para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak, mga minamahal, para sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuo na yan. At tunay nga po mga minamahal na talagang sa Diyos natin ay ating pong nakikita kung paano i-provide yung pangailangan ng kanyang mga anak. Amen. Both, even our physical needs, ating pong yung ating pangailangan, pang-araw-araw, yung pag-provide na. Maging sa, even in our mga plans, talagang nakikita natin kung paano kumikilos ang Diyos. Amen? Amen. Kaya nga mga minamahal, napakapalad na mga anak ng Diyos na tayo po ay nakakilala. At siyempre, tinawag na mahal na Panginoon, should we say. Sapagkat kung hindi tayo tinawag, mga minamahal, hindi natin makakilala. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At sa pagtulutan ng ating pong brother and preacher, bumabati sa magandang umaga sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. May sa ating mga beloved viewers ang ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay amin pong welcome sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. At kayo po ay lubos na amin pong encourage na patapusin ang banal na gawain hanggang sa pakikinig ng salita ng ating mahal na Panginoon, sapagkat napakahalaga na inyong mapakinggan ang mga makapangyarihang gawa ng ating Diyos na buhay. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. And we give you honor and respect sa ating pong beloved evangelist Welda Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Mga sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, pinangasiwang po ng ating pong beloved preacher, Brother Buboy Nir, sa kanyang mga anak, ating beloved Sister Vines, ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo na po ituloy-tuloy na po mga minamahal at atin pong ibigay ang buong pagkaton sa ating pong ating beloved Sister Vines at the beloved daughter po, the next. Okay, so pagkatapos na ating mga kapatid, atin mo na ibigay ang buong pagkaton sa ating pong beloved Sister Risa Briones. Amen.
Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Vines Near sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus po lamang. Ako rin po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeda. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong muli niyang ibinigay upang makapagpasalamat sa lahat ng kabutihang ginawa niya sa aming buhay mula po nang makakilala po kami sa gawain na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sapagkat dati-rati mga minamahal, ang buhay po namin ay puno po ng pangamba at pag-aalala dahil nung hindi pa po kami nakakilala dito, andyan po ng aking beloved husband po ay punong-puno po ng masasamang bisyo at pagbabarkada mga minamahal. Subalit nung kami matawag sa gawain na to sa patuloy na pagdalo po mga minamahal, andyan po na tunay na binigyan po ng kapayapaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus Praise sa the aming Lord. buhay. Nagpapasalamat rin po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa nakaraang taon po na kami po ay kanyang pinag-ingatan at binigyan ng kalakasan at katatagan sa mga pagsubok na aming pinagdaanan. Tunay po na siya rin po ang nag-provide na aming mga pangangailangan nung nakaraang taon. Kaya ako po labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagtuturo niya po sa akin na magsuot po ng may kabanalan sapagkat dati-rati po ito hindi po aking nakasanayan mga minamahal. Napakahirap ko pong magsuot ng mga kasuotang pambabae. Subalit sa patuloy po na pagdalo sa gawain na ito, ako po ay natuto pong magsuot ng may kabanalan. Kaya Praise ako the Lord, nagpapasalamat amen. sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pagamat po hindi karapat-dapat kasama po na aking mga anak, kami po ay ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya ang ganito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patuloy at tunay nga po mga minamahal at talagang napakahalaga na ating pumakita sa ating pong not only internal, hindi lang sa ating puso, mga minamahal, kundi even physical. Sometimes sinasabi natin, ay hindi dapat mahalaga yung nasa loob, yung puso. Amen. Kaysa dun sa mga kabanalan na yan, hindi mahalaga. Ginaganon-ganon natin mga. But tandaan po natin mga minamahal na talagang sabi ng banal na kasulatan na without holiness, it is impossible for us to see God. So ibig sabihin, yung ating pong pamumuhay na may kabanalan, napakahalaga niyan. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At yan po mga minamahal ay tinuturo natin isa sa napakahalagang doktrina ng ating pong banal na gawain mga minamahal o ating kongregasyon mga minamahal. Tinuro ng ating pong beloved pastor, ating beloved son pastor, lahat ng mga workers, ng mga preachers, ordained preachers, ay talagang napakahalaga na tayo po ay magsaganap o magsuot ng may kabanalan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At yan ang dahilan naman mga minamahal sa pagsaganap natin ng mga bagay na yan na ating mga natutunan. Kaya naman tayo pinagpalan lubos ng ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Sapagkat tayo po mga minamahal ay gumanap ng kalubong mahal na Panginoon sa kanyang habag mga minamahal. We were able to follow the laws of God. At yan po mga minamahal ang dahilan kung bakit ikaw at ako ngayon pinaghahawakan pa rin ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. God bless you mga kapatid. At sundan po siya mga minamahal. Atin na pong bigay mong pagkado sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Vines, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved brother Gary Fernandez. Amen. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako rin po ay nagpapabot ng aking dobleng paggalang sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved and assistant pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa lahat po ng beloved Almeda family, sa akin pong mga kapwa manggagawa, sa inyo po mga beloved kapatiran, mga baguhan man po o mga datihan. Isang magandang umaga po sa ating lahat. Amen. Hallelujah, Praise the Lord. hallelujah. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nga po
first Friday po ngayon ng taong 2023. Nais ko lamang pong pasalamatan ng mahal na Panginoon sa buong 2022, mga minamahal, na talagang alam ko po, hindi lamang po ako, kundi tayong lahat po ay talagang pinagpala ng mahal na Panginoon. Amen. Alam niyo po, mga minamahal, ang pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon dahil kung ilulook back ko po yung buong 2022 ko, mga minamahal, kung iisipin ko, kung titignan ko, napakaraming pinagdaanan at patuloy na pinagdadaanan. Pero ang pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon, sa buong taon na yan, ni minsan hindi namin naramdaman na pinabayaan kami ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At alam niyo po, mga minamahal, kung bibilangin ko po yung mga pagsubok na pinagdadaanan namin, talagang mas greater pa rin po yung pagpapala ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Dahil Amen. kung iisipin ko po, mga minamahal, ng taong 2022, nandyan po yung maraming pagpapala ng mahal na Panginoon sa akin. Nandiyan na, alam kong narinig nyo na po yung patutuo ko na to, na na-try ko pong, naranasan ko pong manakawan sa sarili ko pong quarters dyan po sa taas. Ang hindi ko po pinapasalamatan na nakawan ako, mga minamahal, pero pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon na pinag-ingatan niya po Amen. ako. Praise the Lord. Gaya nga po ng karamihan sa mga anak niya, talagang kapag mahal tayo ng mahal na Panginoon, nandiyan na pinapaalalahanan tayo. Kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil yun nga po, pinag-ingatan niya ako, inilayo niya ako dun sa masamang loob na yon. And pangalawa, na-realize ko po yung kahalagahan ng aking katawagan dahil po sa palo na yan ng mahal na Panginoon. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa mahal na Praise the Panginoon. Lord. And 2022 din po, mga minamahal, naranasan ko rin po na talagang katulad po ng karamihan sa atin, dahil nga po hindi naman po sa pagmamataas, ang inyong abang lingkod din po ay talagang nurse by profession. So talagang medyo, kapag may profession ka, mga minamahal, medyo may alam ka sa medical terminology, sa mga gagawin sa mga medical. Alam niyo po, na-try ko pong mag-take nung mga supplements na para makatulong dahil nga po, ang inyong abang lingkod din po ay dumaan sa medyo depression ng taong yan. So, nasubukan ko pong mag-take nung melatonin para po sana makatulog ako. Pero mga minamahal, gaya nga po nung sinabi ko, kapag hindi kalooban ng mahal na Panginoon, talagang tatapikin tayo ng mahal na Panginoon. That's right. Amen. Alam niyo po, mga minamahal, nung nag-try po akong mag-rely sa sarili kong kakayahan, sa sarili kong knowledge, talagang pinaalalahanan ako ng mahal na Panginoon dahil the time na tinake ko po yung melatonin na yan, mga minamahal, nakatulog man po ako agad, mga minamahal, pero nagulat po ako, nakita ko yung sarili ko, mga minamahal, parang umalis na po yung kaluluwa ko dun sa aking katawan. At pagkatapos po, mga minamahal, alam niyo po, ang himala na lang ng mahal na Panginoon nung gabi na yan. Talagang narinig ko po yung aking beloved Father nagre-rebuke dun sa labas. Talagang nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil hindi po talaga na late ang mahal na Panginoon, kundi on time po, mga Praise the minamahal. Lord. Na-receive Amen. ako dahil nung time na yan, mga minamahal, pagkatapos ko pong mabanggit yung mga katagang hallelujah in Jesus' name, talagang yung kaluluwa ko, mga minamahal, nakitang-kita ko na yung sarili kong katawan ay muli akong ibinalik ng ating Praise pinakamamahal the na Lord. Panginoon Amen. Jesus. Ganon din po, pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon na yung kasasabi ko nga lang po, mga minamahal, na talagang inyong abang lingkod po ay halos dumaan na din po sa depression dahil po sa aming pinagdaanan ng aking beloved Father. Pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon dahil kung iisipin ko po, kung magbabayad pa po ako ng psychiatrist, kung magpapakonsult po ako, ilang libo po yung gagastusin ko. Pero dahil nga po nakakilala tayo dito sa tunay na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, talagang dumalo lamang po ng 3 times a week at every pananambahan po na nararamdaman ng presensya ng mahal na Panginoon, higit pa po ito sa psychiatrist, mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa mahal na Panginoon. Praise the Lord. Yung Amen. peace of mind na ipinagkakaloob ng mahal na Panginoon, talagang hindi po yan mababayaran. Pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon na bagamat hindi man po kami karapat-dapat, talagang patuloy kaming kinakahabagan ng mahal na Panginoon na magamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya bilang pasasalamat po sa lahat-lahat ng mga pagpapala ng mahal na Panginoon, hindi lamang po ng taong 2022, pero sa buong buhay ko ng existence, mga minamahal, pinapasalamatan ko po yan sa mahal na Panginoon. Kaya bilang karagdagan po ay nais ko po sanang alayan ng ating mahal na Panginoon ng mga papuring awitin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord.
the thunder rolls, I barely hear you whisper through the rain. I'm with you. And as your mercy falls, I raise my hands and praise the God who gives and takes away. I will praise you in the storm, and I will lift my hands. Praise the Lord. You are who you are, no matter where I am. And every tear I cry, you hold in your hand. You never left my side, and though my heart is torn, I will praise you in the storm. I remember when I stumbled in the way. You heard my cry, you raised me up again. My strength is almost gone. How can I carry on if I can't find you? But as the thunder rolls, I barely hear you whisper through the rain. I'm with you. And as your mercy falls, I raise my hands and praise the God who gives and takes away. And I will praise you in the storm, and I will lift my hands. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. You are who you are, no matter where I am. Every tear I cry, you hold me in your arms. You never left my side, and though my heart is torn, and I will praise you in the storm. I lift my eyes into the hills. Praise the Lord. Where does my help comes from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. I lift my eyes into the hills. Where does my help comes from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. I lift my eyes into the hills. Where does my help comes from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. I lift my eyes into the hills. Where does my help comes from? My help comes from the Lord, of heaven and earth.
Praise the Lord. And I will praise you in the storm. Praise the Lord. And I will lift my hands, for you are who you are. Praise the Lord. Praise the No Lord. matter where I am, and every tear I cry, you never left my side. You never left my side. And though my heart is torn, and I will praise you in the storm, and I will lift my head. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagpapasalamat, pagdadakila ay tangi sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng napakalakas ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang pagtutawitin na yan. Tunay nga po mga minamahal na talagang sa ating pong buhay. Sabi nga, expected yan. Amen? May mga storms ang ating pong mga buhay. Pero napakahalaga yung binanggit ng ating mga kapatid. Sabi diyan, hindi sa pinagpapasalamat natin yung storm. Amen? Kung pinagpapasalamat natin, ay ang Diyos hindi tayo pinababayaan sa gitna ng mga storm. Palapakan po natin ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At yan po mga minamahal, napakahalaga. At yan po dapat malaman ng bawat isa na yung mga pagsubok na yan ay talagang nandiyan upang subukin tayo at maging makinang na ginto, pure gold. Amen. At yung ating pumapanampalataya at sabi nga, maging karapat dapat tayo pagbabalik sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya tayo may overnight prayer, kaya tayo may Miyerkules, kaya tayo may Linggo, kaya tayo may daily devotions, meron tayong pagpupuri ang ginagawa araw-araw. Amen? Bakit meron mga bagay na yan, mga minamahal? Also, we attend Bible studies. And of course, meron pa tayong mga videos na mga papuri, mga preachings, mga minamahal, pinapakinggan natin as a part of our growth, mga minamahal, sa paglago ng ating pong pananampalataya, mga minamahal. At yan ang dahilan kung bakit, despite napakaraming mga problema, mga pagsubok sa ating pong mabuhay, still, nandito pa rin tayo. Amen? Amen? Dahil pinagawakan tayo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kita pong binibigay mong pagkataon sa ating pong mahal kapatid, ating beloved brother Gary Fernandez, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Abigail Villaros. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, paglulahati, pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dobleng paggalang po sa ating minamahal, ginagalang Pastor Wilde Estrada Almeida, at sa hindi po manilimutan turo, aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, maging sa kanilang pong beloved children. Ako rin po yung nagpapaabot sa ating pong beloved older preacher, maging sa kanilang mahal sa buhay, sa ating pong mga beloved pastoral workers na sa ating pong mga kapatiran, baguhan mandadihan, isang mapagpalang umaga na po sa ating Praise lahat. the Lord, amen. Ako'y napupuring nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli sa ginintong pagkakataong ito ay aking maipahayag ang kabutihan at kamangha-mangha na ginawa niya po sa aking buhay. Unang-una dyan na ako'y napupuring nagpapasalamat sa pagbabago niya po sa akin na dati-rati po mga minamahal. Ako'y lulong po sa bisyo ng paninigarilyo, pag-inom ng alak at pagsusugal. Nariyan na
nung araw na yun mga minamahal ay lulong po ako sa mga vision yan mga minamahal. Ngunit nung nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ay ako'y binago ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoon Jesus. Lubos-lubos ko pong ipinapasalamat maging sa ako'y nagkaroon ng karamdaman na hindi ko po malaman kung anong karamdaman yung mga minamahal, na bigla na lamang pong tumubo sa aking kanang tenga na bukol mga minamahal. Nais ko pong ipa-check up po yun mga minamahal. Ngunit wala po akong pampacheck up. Kaya naisipan ko po na ako'y dumalo sa ating banal na gawain at sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa unang panalangin na ating minamahal ginagalang Pastor Will Estrada Almeida. Ang kanang bukol ko yung mga minamahal ay ito po'y pinagaling ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoon Jesus. Amen. At akin lang din pong i-share ang pag-retake ko po ng exam ng licensure examination for teacher mga minamahal, na nariyan na sa pag-take ko lamang po ng exam na yun mga minamahal, sa pag-filing pa lamang mga minamahal ay hindi ko po alam kung makakapasok pa po ako nun mga minamahal, dahil marami na pong hadlang na nangyari sa aking mga minamahal. Nariyan na sa pag-file pa lamang mga minamahal ay nahirapan po ako sapagkat nang nag-file po ako mga minamahal ay hinahanapan po ako ng PRC account na nariyan na ginawa na po ako dati mga minamahal. Kaya naisipan ko mga minamahal na alalahanin yun mga minamahal kung saan ko po nilagay yung PRC account ko po mga minamahal, dahil sinulat ko po sa maliit na papel lamang po yun mga minamahal. At nakalimutan ko po mga minamahal kung saan ko po itinago. Nariyan na aburido na lamang po ko mga minamahal sa paghahanap na yun mga minamahal. Kaya ang ginawa ko mga minamahal ay ako nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na kapag kung kalooban niya po na mag-retake po ako ng exam nun mga minamahal. At sa pagtatapos ko ng panalangin na yun mga minamahal, ay bigla na lang pong sumagi sa isip ko kung saan ko po nilagay yung Praise the Lord, minamahal. amen. Lubos-lubos ko pong pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Doon mga minamahal ay nakapag-file po ako para sa exam na yun mga minamahal. At sa pag-file ko yun mga minamahal, nariyan na inaalala ko po kung ano yung gagawin ko mga minamahal. Naisipan ko po na mag-review center mga minamahal, at nariyan na naisipan ko po na may trabaho po ako ng mga minamahal. Hindi ko po kayang umabsent po ng Sabado dahil sa kadahilan ng yung beloved brother po natin na kasama ko sa pinapasukan ko mga minamahal ay nag-aaral po siya, kaya ako po sasalo ng mga gawain niya mga minamahal. Nariyan na pag nag-review center din po ako mga minamahal, nariyan na absent po ako sa ating banal na gawain. Kaya sinabi ko na po sa sarili ko na bahala na ang mahal Panginoon sa akin kung ano pong mangyari sa akin. Nariyan na sa pagre-review mga minamahal, sinabi ko po sa sarili ko na isisingit ko na lamang po ito sa gabi mga minamahal. Sa pagre-review mga minamahal, hindi ko na po maisiksik yun mga minamahal, sapagkat sa pagre-review pa lamang mga minamahal ay umuwi na lamang po ako ng late sa aming tahanan, kaya hindi ko na po magawang mag-review. Nariyan na ang day off ko po mga minamahal linggo. Ngunit alam po natin na ang linggo ay para sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, kaya inilalaan ko na lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus yung linggong yun mga minamahal, sapagkat napaka-importante po ang pagdalo ng ating banal na gawain. Lubos-lubos ko pong pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang mga pagpapalang ito mga minamahal. Nariyan na tinatanong po ako ng mga ka-work ko mga minamahal kung anong plano ko po mga minamahal, kung magre-review ba ako, kung magpa-file po ako ng leave para mag-review mga minamahal. Kaya naisipan ko po mga minamahal na mag-leave ng 2 araw. Ngunit hindi para po mag-review mga minamahal, ngunit ang naisipan ko mga minamahal ay mag-ayuno po, mag-fasting dito po sa ating pastor. Amen. Nariyan na
Sa pagfasting ko yan mga minamahal, lubos akong pinagpala mga minamahal, na riyan na yung week na po yung September mga minamahal, yung week na pinakalas po mga minamahal, ay nagpaalam po ako sa ating beloved Ate Divine po na ako po ay hindi makakadalo next week po mga minamahal sapagkat ako ay magre-retake ng exam po mga minamahal. Nariyan na sinabi ko po sa kanila na isama po kami sa mga prayer po nila na gabayan po kami ng ating pinakamamahal na Pinisus. At sa pagtitik namin ng exam mga minamahal, nariyan na naglaan pa po ako ng isang 1 meal po mga minamahal. Nariyan na sa pagtitik ko po ng mga minamahal ay nararamdaman ko po yung mga gutom niya. Ngunit tinitis ko yan mga minamahal. Nariyan na yung mga kasama ko po doon mga minamahal ay habang sila nag-exam mga minamahal, ako po mga minamahal ay gutom nariyan na nagpupuri sa ating pinakamamahal na Pinisus. Praise the Lord, amen. At sa pagtitik ko yung mga minamahal, unang-unang test question pa lamang mga minamahal ay hindi ko na po alam kung ano yung sasagot ko mga minamahal sapagkat wala po akong ka-review nung mga minamahal. Nariyan na sa mga test question na hindi po ako sigurado sa mga sasagot ko mga minamahal ay nilalaktawan ko na lamang po yun mga minamahal. At sa pagbabalik ko po yun mga minamahal ng mga test question na yun mga minamahal ay ako po ay nagpupuri sa ating pinakamamahal na Pinisus na pabulong po mga minamahal na riyan na alam po natin pag-exam mga minamahal ay tahimik po mga minamahal na riyan na binubulong ko na lamang po sa ating pinakamamahal na Pinisus na nagre-review mga minamahal at nariyan na sa pagtatapos ng exam po namin mga minamahal ay lubos ko pong pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Pinisus na matagumpay ko pong nasagutan lahat ng mga test question mga minamahal. Praise the Lord, amen. Lubos ko pong pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Pinisus nung araw na mga minamahal na ilalabas na lamang po yung result ng exam mga minamahal. At sa unang panalangin na ating minamahal ginagalang pastor, kasama po ang ating mga manggagawa po mga minamahal. Isa po ako sa kinabagan na ating pinakamamahal na Pinisus. Praise the Para Lord, ipasa, lubos-lubos ko pong pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Pinisus dahil wala po akong ka-review noon mga minamulit. Salamat sa ating pinakamamahal na Pinisus dahil pinasa niya po ako sa exam na yun mga minamahal. Praise the Lord, amen. Lubos-lubos ko po yung pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Pinisus sa bagaman na hindi po ako karapat-dapat, ginawang karapat-dapat ng ating pinakamamahal na Pinisus gamitin sa kanyang banal na bosan bilang isang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila, paglulahati, pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Pinisus po lamang. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sabi nga, blessed are they who give their trust unto the Lord. Amen. Sa sino man tao nagtitiwala sa ating mahal na Panginoon, talagang nandoon ang may plano ang mahal na Panginoon sa bawat sa ating mga minamahal. At kaya lang mga minamahal, kapag natanggap mo na yung prayers na binigyan natin mga minamahal, hanapin mo yung plano ng mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hindi po we are not only after whatever blessings we wanted to have, ay hindi lang po yun mga minamahal. Kung makuha lang natin yung ating mga panalangin, hindi lang yun ang patapos noon. Kaya tayo pinagpala dahil may plano, mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At yan po mga minamahal ang challenge. Dahil sometimes mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay pinagpala na, nakalimutan natin yung Diyos na nagpala. Amen? So, wag nating kalilimutan yan. Just always a reminder for all of us na talagang kapag tayo po pinagpala ng Panginoon, dahil meron siyang gustong ipagawa sa atin o anong gustong plano niya sa atin, mga minamahal. At yan po, wag nating kalilimutan. Amen? Amen. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay mo pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Abigail Villarus, sa kanyang pasasalamat sa ating mga kapatid. Sundan po siya ng ating pong beloved brother J.K. Rusuelio. Amen. Amen.
Amen. Praise Lord po. Ang pinakamataas pagpuri, pagsamba at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal, Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating ginagalang minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeda at patuloy po nating inaalala mga banal na turut aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po'y bumabati sa kanila pong buong beloved Almeda family. At sa atin din pong beloved ordinary preachers, beloved elders, beloved pastor workers, at sa inyo pong mga minamahal, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Pisos sa lahat po ng kanyang kabutihan sa aming buhay. Maalala ko lamang po mga minamahal, yung paalala ng ating pinakamamahal Pisos sa akin dahil isang Wednesday service yun mga minamahal. Andyan po na bigla pong sumaki in tiyan ko mga minamahal. Sa akin, ang akala ko lamang ay mawawala din po yun kaagad. Ngunit hindi ko ina-expect mga minamahal dahil tapos na ang choir singing, andyan na po yung preaching, ngunit nandun pa rin po yung sakit ng tiyan ko mga minamahal. Kaya pumunta po ako sa CR at doon na laman ko na nagkaroon na rin po pala ako ng UTI mga minamahal. Noong mga time na yun mga minamahal, dahil pagkatapos po ng preaching mga minamahal, mass healing, ang tanging ginawa ko sa ating pinakamamahal Pisos, andyan na nanalangin, humingi ng kapatawaran sa lahat po na aking mga nagawang pagkakasala. Andyan po na kinas out ko po yung mga yung karamdaman na yan sa unang pagluhod at dalangin nating dearly beloved Pastor Willie Estrada Almeda, yung karamdamang UTI mga minamahal. Pagkatapos ng masiling mga minamahal, naramdaman ko nawala na po yung sakit ng tiyan. Dyan po yung Praise the Lord. Amen. Pinagkaloob nating pinakamamahal Pisos, kaya pinagpapasalamat ko po yan sa kabutihan niya po sa akin at sa kanyang kahabagan. Ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Pisos sa kanyang patuloy na pag-iingat sa aming beloved mother na nasa ibang bansa. Diyan po yung kalakasan at patuloy niya pong pag-iingat sa aming beloved mother. Andyan din po pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal Pisos sa paggabay niya po sa aming pag-aaral, sa wisdom, knowledge and understanding na patuloy niya pong pinagkakalob sa amin, maging sa aking mga kapatid. Andiyan din po yung pag-iingat niya po sa amin, sa aming pagpasok, maging sa aming pag-uwi sa aming tahanan. Diyan po na nilalayo kami sa mga kapahamakan. Ayan na pinagpapasalamat ko po yan at nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal Pisos sa kalakasan, sa kaisasang buhay na naggagaling sa Kanya, sa patuloy na pagpuprovide na po sa aming pangangailangan at sa Kanyang kahabagan. Hindi man karapat-dapat ay Kanyang kinahabagan na magamit sa Kanyang banal ubasan bilang mga awit. Hanggang dito na lamang po ang pinakamataas pagpuri, pangsabat, pagdakila, itangi sa ating pinakamamahal, Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patuloy at habang tayo muna tumayo mga minamahal, umawi tayo muna sa ating mahal na Panginoon upang tayo tuluyang magising at ating pong mapakinggan lahat yung mga pinayag ng mga patotoo ng mga anak ng Diyos. Praise the Lord. Amen. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Oh, glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify His name. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ibangkit ka sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, ibangkit ka sa iba. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Maglalakad sa aking tugaanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Iniibig natin ang lahat,
Ngunit higit ang langit, may bahay tayo sa langit. Handa sa atin, kung tayo'y naroon na. Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Praise the Lord. Amen. At magandang tayong gising mga minamahal sapagkat mamaya lamang ay konti na lang oras na lang. Konting panahon. I think a few minutes lang ay atin na pong mapapakinggan muli ang salita ng ating mahal na Panginoon. Amen. At yan mga minamahal ay talagang blessing sa bawat banal na gawain. Sasamahan siyempre natin ang may naman ng mga awit na magpuri sa Diyos. Amen. At narito na po ating mga kapatid, ating beloved brother JK sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Elisa Munda Cruz. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Pinoy Jesus. Praise the Lord. Amen. Dobleng paggalang po ang aking pinapabot sa ating beloved honorable pastor, Wildy Estrada Almeda, at sa hindi malilimutang turo at aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda. Hallelujah. At sa kanila pong mga beloved children. Ako rin po yung nagpapabot ng pagbati sa ating beloved workers, preachers po na pinangasiwan po nating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Neer, sa nila pong beloved daughter. Ako rin po at sa inyo po mga beloved kapatiran, bugahan man po, datihan, ako po yung nagpapabot ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah. Ako po yung nagpupuli ng pagpasalamat sa ating pinakamamalaping Diyos sa pagkakataon pong muling ito na pinagkulob po niya sa akin upang pasalamatan ng kanyang mga dakilang gawa na ginawa niya sa aking buhay. Hallelujah. Ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamalaping Diyos. Hallelujah. Sa mga hindi pa po nakakarinig ng aking patotoo. Hallelujah. Dati-dati po na ako'y bata po ay sobrang sakitin ko po mga minamahal. Na halos linggo-linggo po ako nagkakasakit. Ngunit sa kahabagan lang po nating pinakamamahal na Piso sa patuloy po na pagsama sa akin ng aking beloved lola dito sa banal na gawain, ang pagiging masakitin ko po na yan, inalis po nating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. At huli po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Piso sa hallelujah, na andyan po sa aming pagdalo ang aming beloved father po ay ang aming number one na mga usig, hallelujah. Andyan po bago po kayo dumalo, sari-saring mga mura po ang aming natatanggap, hallelujah. At sa pagpigil niyo po sa aming pagdalo, hallelujah. Kami lamang po ay nanampalataya, hallelujah, na walang matigas na puso sa ating pinakamamahal na Piso, hallelujah. That's right. Kaya, hallelujah, sa patuloy po namin pagdalo, hallelujah. Ngayon po mga minamahal, hallelujah, ang aking beloved father pa po, minsan ang mag-offer na ihatid po kami dito sa banal na gawain, hallelujah. Kaya lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Piso po yan, hallelujah. At ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Piso, hallelujah, sa araw-araw po na pag-ingat po niya sa amin sa pag-provide ng mga pangangailangan po namin, hallelujah. At sa kahabagan po niya sa akin na bagamat hindi mo po karapat-dapat, ay patuloy niyang kinakabagan, hallelujah, upang gamitin sa kanyang banal na lobas. Amen. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Piso, hallelujah. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan at tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kina pong binibigay ang pagkaton sa ating mga kapatid, ating beloved sister Elisa Munda Cruz sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Ashley May Cualquiera. Amen. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Ako po ay bumabati po ng magandang umaga na po sa lahat po natin mga beloved brethren, sa lahat po natin mga beloved elders, sa lahat po natin mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Brother Buboy Neer, at sa kanila pong beloved daughter. At dobleng paggalang po sa atin pong beloved evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeda, at sa kanila pong beloved children. And we always remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved assistant, Pastor Lina C. Almeda. At ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord.
Ako po ay muling magpapasalamat sa ating pinakamamalapisus dahil po sa kabutihan ng ating pinakamamalapisus dahil tunay po na sa dinami-dami ng mga tao, mga minamahal, isa kami sa aking buong sambayan na makilala po namin siya dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. At tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapisus dahil nung ako po ay may karamdaman na chronic depression, demon possessed, tunay po na hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamamalapisus. Tunay po nung ako po'y kinabagan ating pinakamamalapisus na mapakinggan ko po ang kanyang banal na gawain sa radyo. Tunay po mga minamahal na ang mga kapatiran doon na nagpapatuto po mga minamahal ay pinagaling po sila na ating Praise the Lord, pinakamamalapisus. amen. At tunay po mga minamahal sa radyo po ay tinanggap ko po ang ating pinakamamalapisus bilang Diyos at tagapagligtas ng aking buhay. At ako po ay nagsisi mga minamahal at ako po ay pumunta po dito po sa may dako po ng San Carlos City, Pangasinan outreach ng December 17, 2008 upang mapabautismo sa tubig sa kanya pong banal na pangalan. At tunay po na pagkatapos po ng bautismo sa tubig, tunay po na sa kabagan po natin pinakamamalapisus ay instant pong pinagaling ng ating pinakamamalapisus. Amen. Ang Praise aking the Lord. karamdaman, mga Hallelujah. minamahal. At tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapisus dahil mula po nung kami kinabagan ng ating pinakamamalapisus, tunay po na may Diyos na po na magpapagaling sa aming karamdaman. Tunay po na kapag nagkakasakit kami ng aking buong sambayan, tunay po na hindi po kami umiinom ng gamot. Tunay po na hindi rin po kami pupunta sa doktor. At tunay po na hindi na rin po kami pupunta sa albularyo, mga minamahal. Tunay po na sa unang panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po natin mga beloved pastoral workers, ang sakit po namin mga minamahal, ito po ay pinapagaling ng ating pinakamamalapisus. Praise the Lord, amen. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamalapisus sa pag-provide po niya ng aming pangangailangan. Pinapasalamatan ko din po ang mga trabaho na pinagkakalob po niya sa aking buong pamilya. At pinapasalamatan ko din po ang karunungan na pinagkakalob po sa kanila sa kanilang pagtatrabaho. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapisus sa karunungan din po na pinagkakalob po niya sa aking beloved daughter sa kanya pong pag-aaral. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapisus sa kanya pong dakilang pag-iingat sa ating beloved Pastor Will Estrada Meda, sa kanya pong beloved family, sa buong iglesia ng Diyos. At ganon din po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapisus sa pag-iingat din po niya sa aking pong mga beloved loved ones. Hanggang dito na lamang po mga minamahal. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamalapisus. Hallelujah, praise Amen. the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan at talagang ang Diyos ay nagpapagaling na Diyos. Amen. Sabi nga, God is our healer. At ayan po mga minamalay na patunayan ng ating mga kapatid. Ang ating mga kapatid ay mababaliw na. Amen. Marami pong ginagawang remedyo ang gobyerno for our yung kababayan natin na katulad niya ay mabigyan ng lunas at maiwasan na sila po matuloy ang mabaliw. Pero yung ating mga kapatid, walang ginawa. Narinig lang niya ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang ginawa lang niya, sumabay siya doon sa banal na gawain sa radyo. Amen? At nung siya po mga minamalay, pinagpala na, nakita niya na unti-unting lumalakas siya. Amen? Natatanggap niya kagalingan. Dumalo siya sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Pagdating dito mga minamahal, nakita niya full recovery. Siya po'y pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya po sa ating po mga minamahal na mga viewers, sa ating po mga minamahal kapatid na talagang tumatanggap na ng mga himala, mga pagpapagaling ng ating mahal na Panginoon, sapagkat may mga nakakausap tayo na talagang sila po ay tumanggap ng himala. Umakbang po tayo. Amen. Punta tayo sa pinakamalapit na banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at ipatutuon ninyo gaano kabuti ang Diyos. Amen? Sapagkat napakahalaga na ating pong ipagsabi ano ang kayang gawin ng mahal na Panginoon. Kaya nga nung siya po'y nasa during His earthly ministry, tawag sa kanya, talk of the town. Amen? Amen? Mula sa pinakamayaman hanggang sa pinakaaba, pinag-uusapan ang mahal na Panginoong Isus. Dapat ganoon din ang mga anak ng Diyos. Amen? Wherever we go, saan mang oras yan, ano man ating ginagawa, pag nakikita natin meron tayong
i-share natin ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Narito ang ating mga kapatid, ating beloved Sister Ashley, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya, kung may oras pa, ang ating beloved Sister Irene Servan. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagdadakila at pagsamba ay tanging sa ating pinakamanal pa Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Doble ang paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at patuloy po nating inaalala ang mga turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po bumabati po sa kanila pong beloved children, ganoon din po sa inyo pong beloved kapatiran, live webcast viewer ng isang mapagpalang madaling araw na po sa inyong lahat. Amen. Ako po ay nagpupulit ng papasalamat sa ating pinakamanal pa Jesus dahil nabigyan po ako ng pagkakataon upang magpasalamat po sa Kanya. Tunay nga po na sariwain ko lamang po muli bago po kami nakakilala sa gawain na ito. Tunay nga po na hindi po sa pagbababa po sa aking beloved Papa. Tunay po sa katulad po ng karamihang mga kalalakihan, dyan po na nasa kanya rin po yung mga bisyo ng mga kalalakihan na hindi niya po maalis-alis na humantong po siya na hindi po siya makakatulog ng walang alak, mga minamahal. Ngunit nung may nag-invite po sa kanya dito, tunay nga po na pinaunlakan din po ng aking beloved Papa noon at nagpabautismo po siya. Tunay nga po na gradually po siyang binago ng ating pinakamanal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamanal na Panginoon. Muli po ipapatuto ko po ang kamanghamanghang ginawa ng mahal na Panginoon sa aming buhay, lalo na po sa buhay ng aking beloved Papa nang mild stroke po siya. Diyan po na almost 1 week po siya sa hospital. Tunay nga po na nung papalabas na po siya, pinaisip ng mahal na Panginoon na dito po siya magstay sa pastoral house upang tulayan po siyang gumaling. Tunay nga po na ang ginagawa niyo po, nakikisama po siya sa mga beloved pastoral workers sa pagpa-fasting, sa pag-aayuno. Tunay nga po na ang sabi ng doktor sa kanya, months or years before siyang gumaling. Ngunit dyan po na makapangyarihan po ang kamay ng ating Praise the Lord. Jesus. Amen. Wala pa pong isang buwan, tunay nga po na pinagaling na po siya ng ating pinakamanal. Praise the Lord. Amen. Napupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamanal Jesus dahil po before mag-end yung taon ng 2022, tunay nga po na dinatnan din po ako ng trangkaso. Tunay nga po na hindi po ako nakadala ng Friday overnight po noon. Sabi po na aking beloved Papa, makinig po ako ng mga papuring awitin. Yan po na sinasabayan ko po habang nandun po ako sa bahay. Tunay nga po naggabi, grabing napakataas ng lagnat ko. Ngunit nung kinabukasan, pinatulog ako ng mahalapang ng tunay nga po na natanggap ko po yung grabing kagalingan sa ating pinakamanal. Amen. Praise the Lord. Pupuri, nagpapasalamat din po ako dahil po start na naman po ng klase po namin. Tunay nga po na nagpapasalamat po sa pag-iingat ng ating pinakamanal na Jesus. Pupuri, nagpapasalamat din po ako dahil patuloy niya po kaming ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya at hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamanal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Magising na po tayo mga minamahal at tayo na po ito ako sa maaring huling magbigay pasasalamat ang ating mga kapatid, ating beloved Sister Irene Servan. Praise the Lord sa kanya pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Ating beloved choir, please prepare. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagdadakilay ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako din po ay nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Almeda at ganoon din po sa mga di malilimutang turo at aral ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating mga beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako bumabati po ng isang mapagpalang madaling araw na po mga minamahal. Ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Andiyan po nung hindi pa po kami nakakakilala sa gawain ito natin pinakamamahal na Panginoon, talaga pong napakagulo po ng aming buhay. Ang aming pong beloved na Ama ay talamak po na manginginom sa aming lugar.
andyan po na wala pong gabi na umuwi po yan mga minamahal na siya po hindi lasing, bagkus lasing po siya lagi mga minamahal na andyan po na kami pong magkakapatid ay nagtatago sa ilalim ng papag o di kaya po sa kapitbahay o kaya po ay nagtutulog-tulugan po kami. Gigising na lamang po kami at para kumain kapag po ang aming pong beloved na ama ay tulog na mga minamahal. Subalit po nung kami po nakakilala sa gawaing ito, andyan po na sa patulit-patulit na pagdalo, bagamat po mga minamahal, hanggang inabot po na kami pong magkakapatid na nagkaroon ng pamilya, sari-sariling pamilya, andyan po na. Ganun pa rin po mga minamahal, bagamat dumadalo po kami dyan, umiinom pa rin po ang aming beloved na subalit kami po hindi nagsawa manalangin at manampalataya sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po isang araw po mga minamahal, sila po ang aming pong beloved na may binigyan po ng matinding paalala natin pinakamamahal na Jesus. Talaga pong sumakit po ang kanila pong dibdib mga minamahal. At dinala po namin po sila sa hospital. Andyan po nasabi po ang findings po ng doktor, may sakit daw po sila po sa puso mga minamahal. At that time lamang po namin nalaman sila po may sakit sa puso. Andyan po na sabi po ng doktor kailangan po nilang i-confine. Subalit ang aming pong beloved na ama ay nag-decide na mag-stay po at mag-stay at magpasting po dito sa pastoral mga minamahal. At pagkatapos po nilang mag-stay dito sa pastoral mga minamahal, sila po instant pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. At hindi lamang po yung mga minamahal, tinanggal din po ng ating pinakamamahal na Jesus sa kanilang bisyo mga minamahal. Ako din po yung nagpupulit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa isang buong taon na pag-iingat ng ating pinakamamahal na Jesus sa amin mga minamahal, sa kalakasan, pinagkakalob sa amin, sa mga pagpapala, sa mga paalala mga minamahal sa amin mga minamahal. Kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil po mga minamahal, nung Webes po mga minamahal, ang aking pong beloved na bunso ay nilagnat po mga minamahal. Andyan po na talaga pong naging on and off po ang kanyang lagnat mga minamahal hanggang inabot na po ng Monday mga minamahal. Talaga pong akala po namin okay na po siya. Subalit pagdating na naman po ng hapon, siya na naman po nilagnat ng mataas mga minamahal. At nag-decide po kami ng aking pong beloved na husband na ipa-check up po siya dahil talaga pong andyan po na bago po namin pa siya ipa-check up mga minamahal, kami po'y dumaan muna dito sa pastoral upang siya po'y palihan sa mga minamahal. Andyan po na, nung pag-uwi po namin mga minamahal, dahil nung nasa hospital, andyan po kami para ipa-check up sa hospital mga minamahal. Andyan po na naging 39.2, 39.5, ganyan po lagi ang init niya mga minamahal, hindi po yan bumababa. Subalit pagkatapos po siyang ilihan sa mga minamahal, pag-uwi po namin sa bahay mga minamahal, andyan po na tagak po ang kanyang pawis hanggang andyan po na hindi na po mabot ng 38 hanggang sinat-sinat na lang po ang kanyang lagnat mga minamahal hanggang sila po tuluyang pinagaling ng ating pinakamamahal na Amen. Praise the Lord. Ako din po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagproprovide niya po ng aming pangangailangan sa araw-araw. At hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan. Pasasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Ibigay ang palakpak na napakalakas sa ating malapay. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patuloy at sa lahat po. Diyan na po nagtatapos ang ating pong pakikinig ng mga buhay na pato. Sa mga nakalista po, hindi na nabigyan ng pagkataon, ay lubi na malapay no, sunod natin pong banal na gawain, kayo rin po'y mabigyang pagkakataon mapagkapagpasalamat sa ating malapay no. Praise the Lord. At habang naghahanda ang ating pong mga minamal na mga awit, tayo muna'y tumayo at umawit sa ating malapay no. Praise the Lord. Amen. When the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. The saints go marching in. We're all going up. We're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east. They'll be coming from the west. They'll be coming from the north. They'll be coming from the south. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory,
hallelujah. Glory, glory, hallelujah. God is marching on. Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. God is marching on. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. At samahan po natin ang ating mga minamahal na mga awit sa kanilang iaalay na papuri sa ating Diyos na buhay. Praise the Lord. And my beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved Youth and Singles Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen.
Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. We worship you, God. We worship you, God. Hallelujah. And we're worthy to be praised. Hallelujah. Glory, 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 glory. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Mga minamahal, sikapin ang bawat isa at imadama ang banal na presensya ng Diyos. Sagana kung magpala, mahal na Panginoon. Ang kailangan na natin mga minamahal lumapit. Humingi ng patawaran. Saliksikin natin ang mga puso. Siguraduhin natin mga minamahal natin mga papuri na karating sa throne biyaya at ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At para sa huling awitin, mga minamahal, dahil muli dumalangin sa mahal na Panginoon. Kabagat tayo mga minamahal sa ating mga minamahal kapatid, di pa nakadama. Sila rin po'y pagpalain ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos sa mapalasip ang pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat. Pagkataon muli binigay mo ko sa amin. Kami makapagpuri sa iyo, mahal na Panginoon, sa mga awiting ito. Sa panalangin na aming giligan ng Bibanglista Waldes Estrada Almeida, ay bumami naman ang mga may kami kapatawaran sa mga kami sa pagkasal. Patawarin mong bawal sa Panginoon. May ito aming naisip na naman, sa nagawa na salita, hindi kaya yung sarang banal na kalawang. Patawarin mo kayo, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, aming madama yung banal na presensya, aming kalakasan sa paglilingkod sa iyo, sa iyong pagbabalik. Pagpalay mo kami lahat, mahal na Panginoon, ito aming samot panalangin. Sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord.
Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. Diyos, salamat po sa mga pagpapala. God bless you, Brother Gar. Biyayang laging natatanggap. Di ko na masukat ang pag-ibig, kaya tamuhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito ay di magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. Diyos, salamat po sa iyong Spirit na umaaliw sa aking laging puto. Cordero, anak dun sa Kalbaryo, ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking mahal. Pag-ibig kong ito ay di magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you for me to say the gratitude in my heart I couldn't express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't express. I know that I must give my only one life to offer you, to love
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Lahat ng pinagpala ng mga anak ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you, mga minamahal, sa ating mga beloved choir. Salamat po sa ating mahal na Panginoon at sa kanyang muling pagkilos sa ating kalagitnaan at talagang napakabait ng Diyos. Amen. At every time we worship Him, ay nandun parati mga minamahal na talagang kanyang binubuhos ang kanyang banal na presensya. At tayo naman mga minamahal, despite all the problems, all the trials na meron tayong pinakaharap, individually, personally, mga minamahal, ay nakikita natin ang kalakasan, natatanggap natin ang kalakasan at encouragement sa mahal na Panginoon upang tayo po'y magpatuloy hanggang sa pagbabalik ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal, yung malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Muli, isang magandang umaga, aking po nga pinaabot sa ating po mga minamahal na mga bisita, sa ating mga beloved viewers. Kayo po ay aming pong welcome sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo nandito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry Overnight Prayer. Kada biyernes po ito, mga minamahal. At ito pinangunahan po natin pong ginagalang ni Evangelista, ating beloved Evangelist Welde Estrada Almeida. We give you honor sa ating pong Evangelist Welde Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya. And we also cherish the blessed memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders, kasama natin yon na pinasiwan natin po beloved preacher, Brother Buboy Nir, sa kanyang mga anak, ating beloved Sister Vines, ating beloved brethren. Magising na po tayo, isa pong napagandang umaga. Higit sa lahat, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at tayo po dadako sa sunod na bahagi ng ating pong banal na gawain sa buong magdamag na ito, ang pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob ng ating ikasampung bahagi at mga handog. Amen. Today is the first Friday of 2023. Amen. Amen. Dapat kasabi nga ng ating mga ibang mga pag-aralan at talagang magsimula ang bawat isa. Amen. Kung 2022 hindi tayo nagtapat, simulan natin magtapat ngayon. Makikita natin mga minamahal kung paano tayo pagpalain ng mahal na Panginoon. Amen. Sabi dito mga minamahal sa banal na kasulatan, dito sa aklat ng Isaiah, ang kabanata ay 55, talatay 8 ang italon sa 11. Sabi dito, sapagkat ang aking mga pag-iisip ay hindi ninyo mga pag-iisip o ang inyumang mga lakad ay aking mga lakad, sabi ng Panginoon. Magiging gayon ang aking salita na lumalabas sa bibig ko. Hindi babalik sa akin na walang bunga, kundi gaganap ng kinalulugdan ko at giginhawa sa bagay na aking pinagsuguan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Yung hindi inaantok na palakpak para sa Diyos na buhay. Praise the Lord. Amen. Ito po'y talata na kung saan, mga minamahal, God is telling us na talagang maaring meron tayong mga sariling mga kaparaanan na ginagawa sa ngayon na talagang akala natin that is the solution to our problem. Amen. Kailangan mag-ipon, kailangan na hindi bitaw ng pera. Amen. Pero tandaan po natin mga minamahal, kung babasahin natin ang salita ng mahal na Panginoon, parati niyang sinasabi sa atin, the ways of the Lord is not the same as our ways. Amen. Ang kaparaanan ng mahal na Panginoon ay hindi katulad ng ating kaparaanan. Amen. Even the thoughts, yung lalim ng kaalaman ng mahal na Panginoon, ay malayo tayo mga minamahal. Amen? So, sinong susundan natin mga minamahal? Ang turo ng sanlibutan, mga tao? Kapag kausap mo ang financial analyst or whoever is banking magnate niyan mga minamahal, sasabihin niya, magtipid ka. Pero sabi na mahal na Panginoon, ibigay mo, ikasampung bahagi tandog mo. Amen? Amen? At ang kaparaanan ng mahal na Panginoon ay sinasabing tunay. Sabi nga dito sa aklat ng ating mabasa mga minamahal, dito sa aklat ng Revelation chapter 15 verse 3, sabi diyan, at inawit nila ang awit ni Moses na alipin ng Diyos
at ang awit ng kordero na sinasabi, mga dakila at kagilagilalas ang iyong mga gawa, o Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat. Matuwid at tunay ang iyong mga daan, ikaw na hari ng mga bansa. So, ang kaparaanan ng Diyos is straight to the point. Amen. Amen. At ito po mga minong sabi niya, matuwid at tunay. Siguradong, ibig sabihin, hindi ito suntok sa hangin kung ang susundin natin ay ang kaparaanan ng mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, magtataka ang ilan mga minamahal, paano pinagpapala ang taong nagbibigay? Kapag i-share mo yan sa taong hindi nakakilala sa mahal na Panginoon, sasabihin sa iyo, bakit ko ibibigay ito? Bigay na nga sa akin ng Diyos ito. Napakayaman ng Diyos, ba't ko siya tutulungan? Hindi po tayo nagbibigay para tulungan ng Diyos. Amen. Kaya tayo nagbibigay para sundin ang kalooban ng mahal na Panginoon. At kapag naganap natin ba ang kalooban ng mahal na Panginoon, ito yung susi upang ibuhos ng Diyos ang pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi nga ng Proverbs, ito sa aklat ng Proverbs, chapter 11, verse 24 to 25. Kung titingnan niyo mga minamahal, sabi niya, mayroong nagsasabog at tumutubo pa. Ibig sabihin, pag nagsasabog, so palabas. Amen? Pero at the end of the day, nag-gain pa. Tapos, at may humahawak naman ng higit sa karampatan. Yung iba, ayaw niyang bitawan. Ngunit nauuwi lamang sa pangangailangan. Yung mga taong ayaw magtapat, ayaw nila magbigay ang para sa mahal na Panginoon, talagang kapit na kapit doon sa pagpapala. Amen? Ang sinasabi ng Biblia, lahat nauuwi sa pangangailangan. Sabi dito sa 25, ang kaluluwang mapagbigay ay tataba at siya'y dumidilig. At siyang dumidilig ay madidilig din. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Totoo po yun mga minamahal, kapag ang isang Kristiyano mga minamahal ay we are, sabi nga, ang ating iniisip ay hindi sa mundong ito, kundi sa yung bagay na makalangit, mga minamahal, pera is nothing to you. Amen? Pag dumating yan, sige, bigay na lang. Hindi ka aburido. Bakit? Alam mo naman, from time to time, binibigay naman ang pangangailangan mo. Amen? Kaya wala kang takot magbigay kapag may nangangailangan. Amen? Pero kapag very aware ka na talagang nising kunduling ayaw mong bitawan, kung maaari, amen, very particular ka sa ginagawa mo araw, and even yung pagbibigay ng iyong kasampung bagit handog, hindi mo binibigay dahil sa pagnanais mong makaipon ka at makabayad ka sa utang mo, lalo kang hindi makakaipon, lalo kang hindi makakabayad ng utang. Amen. Amen. Kaya yan po mga minamahal, sabi niya, paano gagawin ko dyan? Yan ang sinasabi ng talatang nabasa natin. Ang kaparaanan ng Diyos ay hindi katulad ng kaparaanan ng tao. Amen? Pero pag inuna mo ang kaparaanan ng Diyos, ang sinasabi ng talata, ang kaparaanan ng Diyos ay tunay at matuwid. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan ang dahilan kung bakit maraming mga Kristiyanong pinagpala. Nung sila po ay kami ay nagtiwala sa mahal na Panginoon. Kami po ay, nung kami po minamahal, mga talagang nandoon na pinagpala at kinabagan ng mahal na Panginoon, nung ganapin namin ang pagbibigay na ito. Nakita natin kung paano binuksan ang Diyos ang dungawan sa langit. Yung buhay namin nung mas grabe. Amen? Pero hindi namin pinangarap o hindi namin naisip na ganito pala ang pagpapalang aming tatanggapin mula sa mahal na Panginoon. Kung magtitiwala lang tayo sa mahal na Panginoon. Sabi ko nga, lahat tayo ay may Diyos. Amen? Amen. Ang kailangan lang natin mga minamahal, pagtiwalaan yung Diyos na meron tayo. Amen? Ang masama kapag hindi natin pinagtitiwalaan ang salita ng mahal na Panginoon. Ang sabi nga ng talata, bawat salita na lumabas sa aking mga bibig, hindi ito babalik sa akin nang walang kaganapan doon sa kanyang hindi ito mananagal doon sa kanyang pinagsuguan. Grabe. Ibig sabihin, the promises nandiyan na sa atin ngayon. Amen? At hindi yan babalik sa mahal na Panginoon hanggat hindi mo yan nabubuksan ang promise na yan. Lahat ng mga pinangakuan ng mahal na Panginoon, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen?
So kapag pinangakuan ka ng mahal na Panginoon, nandiyan yung pangako. Anong pangako mahal na Panginoon? Magtapat ka at kanyang bubuksan dungawan sa langit. Amen. Amen. Pero ang masama, altubili tayo dun sa pagdududa sa salita na yan ng mahal na Panginoon. Totoo kaya? Hindi ba practical lang na ipunin ko na lang muna ito dahil para sa aking pamilya, dahil sa utang ko, dahil sa babayaran kong kuryente, tubig, kung ano mga babayaran natin, tuition ng anak ko, mga pagbili ng bigas. Kaya nakita natin mga minamahal, lahat lalo tayong nahihirapan. Bakit? Hindi nagiging pagpapalang pumupunta sa atin. Sumpa ang dumarating sa atin mga minamahal. Amen? Until sa time na tayo magising sa katotohanan, maniwala kayo sa akin, hindi niyo mararamdaman kung gaano fully ang pagiging anak ng Diyos. Amen? Sapagkat ang anak ng Diyos, tandaan niyo mga minamahal, ang anak ng Diyos, anak ka, prinsipe, prinsesa tayo. Amen? Isasabihin mo, brother, ako prinsipe ako, bakit wala akong pamasahe? Amen? Yung nana mo, hindi mo pa kinukuha Nandyan lang sa'yo Hindi mo alam kung paano buksan at kunin yung pagpapalang binigay sa isang prinsipe, prinsesa. Bakit? Ayaw mo. Naririnig mo na ang kaparaanan, pero ayaw mo pa rin. Ang sinusunod mo yung turo ng tao, ang turo ng sarili mo. Amen. Tandaan po natin mga minamahal, magtiwala tayo sa Diyos. Ang pagtitiwala na yan sa ating mahal na Panginoon, yun ang magbibigay sa atin ng daan upang matanggap natin ang pagpapalang inilaan ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya dito sa aklat ng Malakias Kabanata 3:37 ng 10, sabi diyan, mula ng kaarawan yung mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunan at hindi nyo tinalima. Hindi natin tinatalima. Manumbalik kayo sa akin, manumbalik sa inyo. Sabi ng Panginoon na maugpo. Ngunit sinabi, saan kami manumbalik? Nanakawan baga ng taon Diyos, kayo may ninanakawan niyo ako. Ngunit sinasabi, saan kami namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo na nagsumpa na masumpa, sapatin niyo kung ninakawan sa mga katuyod bagay nitong buong bansa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung hindi pagbigay ng ikasampung bahagi at handog, tayo po mga minamahal ay kumukuha ng hindi atin. Sapagkat ikasampung bahagi at handog ay yan sa mahal na Panginoon yan. Amen? Ginagamit yan sa pamalakay salita ng mahal na Panginoon. Binigyan tayo ng mga manggagawa, ng mga siwa, ng mga halaga na yan. Huwag natin pakialaman yan. Amen? Diyos ang nagbibigay sa kanila ng wisdom through our beloved pastor, Will Estrada Almeida. Kaya nakita niyo mga minamahal, in order yung ating banal na gawain sa ating pananampalataya. Kung wala tayong mga beloved workers, kung wala tayong mga nangunguna sa atin, tingnan ko lang kung anong mangyari sa atin mga minamahal. Ang gulo-gulo natin. Amen? Pero bakit in order, bakit tayo nagiging pagpapala bawat napapakinggan natin? Bakit tayo natuto ng tamang pagpupuri at paglilingkod sa mahal na Panginoon? It is because we have beloved workers. Amen? Sa pangalan tingin natin ng mga Evangelista, Will Estrada Almeida, naging nagkaroon ng kaayusan. Amen? Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pero paano sila mabubuhay kung hindi natin ibigay ang para sa mahal na Panginoon? Kaya sabi dito sa aklat ng Malakias 3:10, sabi niya, dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. So dadalhin pala natin sa mga taong pinagpala, sa mga taong tumanggap ng mga pagpapala sa mahal na Panginoon. Ang sinasabi ay kasampung bahagi handog, saan dadalhin? Sa kamalig na mahal na Panginoon. Amen. Sa banal na gawain na mahal na Panginoon. Saan bang kamalig na mahal na Panginoon? Ang kamalig, ito yung kung saan nakaimbak ang pagkain. At magsabing amen. Kapag yung pagkain mo, nagutom ka, amen, siyempre mahinang-mahina ka. So kailangan mo ng pagkain, pupunta ka sa kamalig. Amen. At kapag ikaw nakakuha ng pagkain sa kamalig, whether that is literal or spiritual meaning yan mga minamahal, lumalakas ka. Amen? Doon. So kapag nandun ka sa banal na gawain at pagdating mo doon, ay wala, pag-uwi mo pareho pa rin, hindi yun ang kamalig ng Diyos. Amen? Sapagkat ang kamalig ng Diyos ay kung saan ang Kristiyanong lumapit sa Diyos, pag-uwi niya.
Kung na marami tayong pinag-aralan mga minamahal, uuwi ka sa north, papasok ka sa north, uuwi ka sa south. Papasok ka sa west, lalabas ka sa east. Anong ibig sabihin ng mga minamahal? Pumasok kang malungkot, uuwi ka galak na galak sa mahal na Panginoon. Amen. Pumasok kang nung nakakilala ka sa mahal na Panginoon, nandyan, hirap ka, punong-puno ka ng karamdaman, pero paglabas mo, pinagaling ka na ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. That is the blessing. So anong gagawin? Dadalhin daw ang kasampung bagay tandog sa kamalig na yan. And that is yung banal na gawain ng mahal na Panginoon. Kung saan, mga minamahal, kapag ikaw ay may karamdaman, Kuya, panalangin niyo kami. Kuya, ang aming may prayer kami, tulungan niyo kami sama sa panalangin. Kuya, dami natin kuya. Amen? Amen. Pero kapag sinama panalangin natin, mga minamahal, kapag nasagot na, nakalimutan na natin kung sino ang nanalangin. Pero lahat yan, sabi nga, alam natin, through the prayers, lahat ng ating mga pastor. Amen? Amen. Pero ang sabi ng Biblia, mga minamahal, binigyan tayo ng mga ngasiwa. Amen? At throughout the prayers, kita nyo yung mga nagpapanood natin, mga minamahal, grabe mga pagsubok ating tinatanggap, pinananasan. Pero kapag through the prayers ng mga manggagawa natin, gumagaling, pinagpapala tayo, natutugunan tayo. Kung maya may karamdaman anak ko, Kuya, pagkisama sa panalangin, mga beloved elders, nalagan nagpe-prayer brigade lahat. Amen? Sinasama lahat sa panalangin. Amen? Amen? At in one accord na panalangin, mga minamahal, na malalaman na lang pagbalik ng ating mga kapatid, pinagaling na ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Paano nangyayari yun? Dahil nagkakaisa mga anak ng Diyos. Anong gagawin natin? So, kapag binigay sa atin ang pagpapala, ibigay mo para tuloy-tuloy ang galaw ng iglesia ng mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tandaan po natin mga minamahal, ang sinabi ng Biblia, kapag ating dinala ang bagay na yan, sabi niya, kapag upang magkaroon ng pagkain sa amin, subukin niyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na mahukbo. So, sinasabi lang niya, just try me. Pag hindi nangyari, nakita nyo kayo yung mga komersyal, subukan nyo ito. Kapag hindi kayo gumaling, ibalik nyo sa amin, babalik ko yung bayad ninyo. Parang ganoon. Ang sabi naman na Panginoon, subukan mo lang ako dahil sigurado, mahal na Panginoon, na kapag binigay mo kasampung bagay mo, bubuksan niyan tungawan sa langit at ihulog ay sa pagpapala. Nakita niyo yung word na yan, mga minamahal? Gano'n yan makapangyarihan salita, mga minamahal? Ang sabi diyan, subukan niyo lang ako. Amen. Amen. Kung sa oras na ito, mga minamahal, nahirapan ka, kung sa oras na ito, mga minamahal, para bang abang-abang pakiramdam mo sa buhay mo, gusto mo nang magpakainit, hindi mo matanggap, dahil talagang para bang lupay-pay ka. Subukan mo, mahal na Panginoon, sa bagay nito. Kundi niya bubuksan ang dungawan sa langit at iulog ang isang pagpapalang walang sapat na silid na kain. Ang pagpapala na yan, hindi lang parating pera. Amen. Amen. Sabi nga ng 3 John 1:2, pagpapalang pinansyal, physical, spiritual. Pinansyal, dumating pagpapala. Second, physical. Karamdaman mo gumagaling. Spiritual, na lupay-pay ka, lalakas ka. Amen? Bubuksan ng Diyos ang dungawan sa langit, ibubuksan kung matapat ang anak ng Diyos. Lahat na nagtatapat, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. For every 1,000, 20%, 10% ang tithes, another 10% ang tinatawag nating handog, yung offering natin. So, 10 plus 10 is 20%. So, every 1,000 times 0.2, alam na natin mga minama, 200 yan. Amen? For every 100 times 0.2, 20. For every 10 pesos na matanggap mo times 0.2, 2 pesos. Amen? Wala na magsasabing, brother, hindi na ako dadalo. Wala kasi akong 200. Hindi tayo after sa 200. Ang tinuturo natin, pagtatapat. Amen? Kung anong tinanggap mo, itapigay mo ang ikasampung bagay at handog. Amen?
kapag tinanggap mo ay 100,000, huwag mo ka magbigay ng 200 pesos. Times 0.2 uli yun. Amen? So 100,000 times 0.2, that is 20,000. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Lahat ng gustong tumanggap ng malaking pagpapala, sumigaw ng praise the Lord, ay huwag mong ipagkaitan para sa Diyos. Amen? Amen. Kung gusto mo ng maliit, di sige. Gusto mo lang na 100, di 20 pesos ibigay mo. Sige, 100 lang darating sa iyo. Amen? Pero sabi ng Biblia, ang Diyos natin ay Diyos na mapagpala. Hindi siya magbibigay ng 100, kukulangin ka niyan eh. Magkano bigas? Amen? Magkano sibuyas? Pamasahe pa, kuryente pa, sabon. Kulang yan. Hindi ka makakadalo sa banal na gawain. Kaya hindi kanya pagpapalain ng 100 pesos lang. Ang pagpapala ng Diyos ay higit sa sapat na pangailangan ng kanyang mga anak. Amen? Bakit? Dahil kapag ang bibigay niya ay talagang tama lang, ibig sabihin, hindi ka makapagbigay. Amen? Pero bakit ka nakakapagbigay? Dahil ang pagpapala ng Diyos ay higit sa sapat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, sumigaw na, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hawakan na po natin yung ating po mga kasampung bahagi at ang ating po mga handog at ipanalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother Romy, about to po